time, no delay. Gotta get going now, there's no more time to wait.
efficient because these guys just play contact. So Okay, TC Cream. We need you guys on the stage now. Come on, let's go. Okay, let's go. Tara, let's go. Tara, tara. let's go. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Accomplish anything. Global Esports picks up their first win in VCT Stage 1. They've come so far and they've grown so much. And now it's time to watch them shine.
What's up, Valorant Philippines, and welcome back to VCT Pacific Stage 2. At nandito na tayo sa last day of the first Pacific weekend, or the start of the week rather, with some more good Valorant. And syempre, to bring you the action, ako nga pala si Bixo, your panel host for today, and I'm joined by these daxing gentlemen here to steal your hearts, Dax and Rockheart. Remy, ba't ganun ang intro natin, boss? Ba't ganun? Medyo mapapatingin talaga ako sa'yo. Pero, totoo naman. Welcome back, Remy. Welcome to VCT Pacific. Thank you. Siyempre, today, guys, isipin nyo, main event day today kasi may PS na maglalaro. That's right. And it is going to be, ano yung nangyari? Like when you go boxing, ano yung sort of undercard for a lot of our viewers, pero still, very important to watch out. It's also RRQ and DFM. That's right. Really exciting matches today. I think both of these teams, they haven't made the biggest oomph in the Pacific so far, but here they are today to find their footing, hopefully. But before everything, we do want to get this out of the way because you guys actually can score some deals by watching VCT Pacific. Kasi we do have a Grab promo here for you guys. So if you take a look at the bottom of your screens, we have our official super app partner, Grab. And you guys can score their lowest prices ever, up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver and delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery. And of course, they have thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. All you have to do is use our promo code GRABFOOD60 and get up to 60 pesos off your order with a minimum spend of 550 pesos. And this promo runs from 11 a.m. onwards, so you guys want to make sure that you grab that deal and get some food before the games today kasi we have, again, a lot of very exciting matches. Pero bagong lahat, let's talk about what happened yesterday. Kasi we did have a lot of really interesting outcomes. T1 versus Gen G. Gen G won both Riot titles, if you guys have been keeping up with the other Riot game. And of course, PaperX versus Talon. Yun nga sasabihin ko eh. Ito talaga, Rebe, same page tayo doon. Gen G beats T1, not just once but twice. Pero syempre, pagdating naman ng best of 3 nila, 2-1 naman na yung naging standing. It was good to see, syempre, na nakita natin si Stacks nag-debut para sa T1. He built such a good role para sa kanilang roster. Watching, it's so top far, 3 Gen G pa rin teams, talaga and then whoever has... Ang tatalo ng mga competition eh. Uy, shoutout kay Asura eh. Pero you know what? They did lose at the very least. Para naman sa T1, they looked a lot cleaner, a lot better. And there were some moments that they could actually overtake Gen G, so that's saying something. True. I think that T1 definitely nag-step up sila from the last time we saw them. And Gen G, speaking of, coming back from Masters with that extra stride in their step, it's definitely going to be hard to take them down a notch. But I think T1 was definitely up to bat yesterday. But if we look here, they're playing for a pretty hefty prize pool at this stage too. So even imagine, we have, if you look at our standings later on, DRX is at a really, really good spot right now. And I think they're playing it very, very smart. I mean, DRX, syempre, record niya lang nung split 1, di ba? Perfect talaga. Isang panalo pa lang nakapasok na sila ng playoffs. At pagdating talaga ng prize pool natin, Revy, parang yun ba yung talent fee mo pag nag-cosplay ka on stage? Wow! Let's go! I want Special exception yun. Well, hopefully one day. But again, if we look here dito sa standings natin, you can see that DRX is already playoff secured. Since their performance from stage 1, it definitely has paid off. But again, we have our teams, a lot of our teams that are going to be playing today. We have Global Esports, DFM, who are going to be, and RRQ as well, who are still trying to get themselves playoff secured. So they have a few more weeks para, to get some more points here in stage number 2. But again, this first day for their debut here is going to mean a lot for them and their performance moving forward. Diba, naghabol sila yung mga teams natin ngayon. Diba, Rockheart, pinapansin ko syempre, DFM nanalo na sila doon. Yung GE, naghabol ng panalo. Shoutout ulit kay Azuray, nakita na naman siya sa Korean studio. Pero talaga today is a day na mga teams na kailangan talaga manalo ngayon para lang may chance sila mabot ng playoffs eh. Yeah, actually, yung score, it looks really far off. Pero you know what? Some teams really have a good chance at the playoffs. So just keep those wins going. And apparently that round differential, magaling na secure ng DFM dahil just because of that. Yes, definitely nag-add up siya over time. And again, we're still very, very in the very beginning of stage number 2. We have a lot more weeks to go. We have one more month
rather for them to rack up those points. But, are there any teams in particular? I know we're still on day number 3, pero any teams in particular that have exceeded or did not meet expectations? Kasi we did have Paper X versus Talon yesterday as well. I mean, masasagot ka lang dyan talaga, sino pa ba ang kailangan natin patayan kundi Team Secret, diba? Let's be real, ang ganda ng performance nila pagdating sa laban nila yung Bleed, the debut of Wild Oreo sa Pacific Stage, sobra talagang nadala na yung VCT PH experience doon, and Tuge as well. Yung mga natuto nyo ng RRQ, nakatulong talaga. Pero on the other hand, baka mga struggles rin talaga. T1, hindi mo alam kung saan malalagay itong team na to. Natalo sila sa Genji na nanalo nga ng Masters, pero ganun talaga yung record nila, sobrang shaky sa mga nangyayari dito sa Pacific League eh. That's right. Actually, Genji pa yung parang naglo-look for the points to secure that playoffs, no? Imagine that. Nanalo ka ng Master Shanghai, tapos ikaw yung naghahabol pa rin ng puntos. We are in a really, really weird world right now. That's true. The tables have definitely turned for them. And again, imagine that, right? You think na secured na sila after their performance. But again, yung tournament bracket that we have here, the tournament format rather, is not forgiving for anyone. And you really have to work hard for that placement. But, we were talking about teams that we don't know where to place them now. Upcoming, we do have RRQ versus DFM. And I think na DFM, I was a believer for them nung stage 1, but is that gonna translate over here? Kasi I think we did notice na very obvious yung kink in the armor that they have. Yeah, diba? Ang DFM, nanalo na rin sa history nila over T1 last split. Pero nagdating ng mga ibang matchup, medyo loose streak lang eh. So, it was a little bit more difficult para sa DFM. Mas competitive daw yung mga games nila. So, may chance rin sila makasneak ng baka isa, dalawang panalo dito sa split na to. I like that you said medyo loose streak kasi I think they only won once after like a few hundred days. I'm being nice, okay? I like Daxi's so nice, but yes, that means that they really have a lot to catch up on, and maybe again in the next coming weeks the patch is coming in strong. Japanese teams maybe can ride that. That's right. But let's go in again. We do have that match coming up later, but I do want to ask you guys because we did see like a lot of roster changes throughout the wait between stage 1 and stage 2. Now, has there been anything really surprising? Syempre, we did talk about yung bagong players ng Team Secret, Wild Oreo definitely making his mark. But how about any other teams? Is there anyone, aside from Stacks as well, who has shown us a bit of a surprise? Ano mo kami, spoilers talaga, Reby. Pero sige, RRQ talaga yung kailangan natin pag-usapan, diba? They're gonna be the first matchup at pagdating ng roster nila, eto na, si Moniet nakapasok na rin ng isa pang squad. He had a great run sa Paper X, pero syempre, iba pa rin. Hindi mo naman mapapalitan talaga si Jing. Pero pagdating talaga RRQ, especially na Indonesian core ang team na to, baka feeling niya at home, kumahanap nila yung mga tamang roles na para sa team nila. Imagine Moniet being really, really good in Paper X, tapos again, being in a more comfortable position, maybe comms-wise, into the RRQ lineup. Yep. But things can get really spicy. Alam mo. May isa pa akong roster move na iniintay talaga mangyari sa Pacific League. Oh? Sa Team Secret, kailan nila papasok si Vil sa roster? Si diba? Vil! Shoutout kay Vil, by the way. Lahat na lang kinakas kung di yung bago mapa, kahit anong bang pa, diba? Pero sa totoo lang, diba, ang Team Secret ngayon, maganda yung naging roster adjustments nila. T1, kahit natalo, maganda yung nangyari ng roster adjustments. Bleed Red, sa totoo lang, mukhang mas coordinated sila pagdating ng pagpasok ni Crazy Guy. So yun ba ay mag-translate rin para sa team like RRQ pagdating ng araw na ito? That's something that we definitely have to find out. Pero gusto ko yung point na sinabi mo, Dax, because I think that ever since we've moved on to stage 2, parang mas competitive yung level of play that we're seeing. A lot of, especially if we talk about round differentials, DFM has definitely made a big difference, a huge step from their performance last year as well. So I think that we can say that the level of play has definitely upped since the last time we saw these teams, and we definitely have higher expectations for them moving forward. But ikaw, Rockhart, I do want to ask you, who has been the standout player for you so far? It's weird, pero I was watching the TS game. Hindi siya super standout, pero I'm surprised how well he transitioned to get. Like, bagong dating mo lang, pero parang at home ka din. I feel like it was a really good move. And that's why he's forward to the Team Secret game later. I wonder if they can keep that up because they had a really good debut. That's right. And I think if we're talking about that, Dax, do you have my player ka ba that you want to talk about? Pili ka. So, anong team? Bigyan mo ako team. Oh, team. Okay. Today,
Uy, wag yung mga PBA champion magiging ng team. Maybe, isa lang. Okay. How about, let's talk about DRX. Kasi I feel like although they're already playoff secured, I think na medyo quiet, super low-key ang DRX ngayon, honestly. Yeah, no, you're absolutely correct. Talaga inisip natin, gagana ba yung flashback as well as Bane combo, di ba? Ang laki ng nagawa doon ng DRX. Hindi natin expect tong flexibility ito galing kay DRX. Naglabas sila ng clove sa icebox. At ano nangyari? Alam natin, speedrun ng first game ng Pacific 13-0. We've all been wondering, ano kaya yung magiging next step dito ng DRX? Kailangan ba nila ng fresh talent? Sige, nag-integrate sila ng isa. Biglang nawala. Kumuha sila ng bago. Ngayon, yung dalawang young talents na nagsama sa roster. At sige, nawala nga si Stax, yung puso ng team. But it looks like DRX, they're ready again to go for a good run here. Definitely. I think we can definitely expect something from that. I really like the points. I'm glad that you picked up on DRX as well. But we do have our rivalry graphic that we're going to be showing about this matchup in any second now. So stay tuned for that. You remember VCT Pacific. Nice to meet you. They're coming to VALORANT. Yay! Alright, 1 year. How does it feel to join RRQ? Feels great. Feels great to be back. And who is the best Russian duelist? I think Jemkin is the best Russian duelist. Alright. The betrayal! The betrayal! Ano yun? Last not in What were they holding in their hands? Did you see? Nakita nyo? Parang taser ata yun because of his answer. But really good to see yung RRQ boys in very good spirits. And may bagong Pacific talent that we saw today Oo nga may mukhang break ang ating resident interviewer. Tanong natin si Azray kung sino naman yung bago nag-interview dyan. Pero yun, diba, ang RRQ, I think, pagdating pa lang sa interview natin, guys, napansin natin, ano ang magiging frontline ng RRQ? Sino ang magadulis team between Monyet as well as Jemkin, right? Sila ba pareho? Si Jemkin ba mag-stay? Si Monyet pa mag-a-adjust? At talaga yun yung isang pinakamalaking tanong para sa RRQ pagdating sa matchup na ito. Yeah, I really think na, you know what, we've seen Monyet really go ham on Paper X, pero I wonder if it's enough for him to be given sort of a lead role in terms of dueling here in this new team, or relatively new team, right? Pagbabalik na So RQ, it's exciting to watch out for these guys kasi we will have to see who flexes who in terms of roles as well. Definitely. Well, we're gonna have to see how they handle that because, when you're the new guy on the team, Shimper, you can't really expect to have the doors open for you all the way. But here, if we look at the match history between these two teams, what is this? PRX, fury of losing their mascot, Monyet. Ang sad. Okay, Rockhart, kanina may pinapractice ako sa'yo. Ito na, time to shine. Ano ang wingman impression mo? Pag nakaplant. I think, ano yung grade mo, Dax? I'll give that a 700 out of 10. It's maximum cuteness. Diba? Potential niya 421. Pero ito talaga yun. Pwede mo na dalhin si Rockhart sa dubbing studio para sa GMA at para sa ABS, diba? Ang galing! Filipino dub of Gecko. Rockhart. Siya na bahala. Think pwede na. Ang galing. Sige nga. Rockhart, mamaya mag-cast ka ng isang mapa na wingman voice mo. Kaya mo? Baka matanggal ako. Kakastart ko lang dito Sige. So here we I go. think it works though. I would listen to a Rockhart wingman cast. Any day. Maglulup ko ng 24 hours. Rockhart, the wingman voice impression. But we are looking here at the performance of the players of DFM. And again, when we put up these two duelists, Jemkin and May, you do have to question kung, who is going to be the parang yung powerhouse player that pushes the limits for their teams here. Because we did see May, although definitely
carried DFM in terms of firepower. We do need to see the rest of the players kind of pick it up. Yeah, ganda point talaga nun, Reby. Kasi May is just the MVP of DFM right now. Big reason bakit sila nanalo ng T1 dahil kay May. Bakit nanalo sila ng MOAP? Dahil kay May. And sure, DFM is still a team unit. Talaga pinabantayan ko behind him is mga nagagawa ni Anthem to set things up on the initiator. But compared to all the other impactful players talaga in the league, May is above and beyond the rest para sa team niya. Doon sa kabila, Jemkin, alam na natin yung kwento niya. Especially kung nanood tayo ng Ascension from last year. Galing ng Scars, magaling siya talagang in-import ng RRQ. And as soon as that happened, naka-integrate siya ng malupit sa RRQ system. And not only that, he has brought out incredible clutch performances para lang manalo yung RRQ. And looking at the map differentials, man, Breeze is the way. Hopefully DFM can kind of hold on to that. Very least, para naman medyo quits naman yung laban, di ba? I feel like we're talking about May. I feel like they need more of that, more of the firepower that May brings to the table. Kasi hindi parang right now with the DF that we're seeing right now, just not quite there yet. Pero you know what? They've had a few weeks, right? They've had a few weeks of really grind it out, and hopefully we'll see some fruits of that here in their first game. Definitely. And now, if we're gonna go to their map veto very, very soon, we do see na, although that Breeze is definitely in DFM's favor, I think na I do want to build on sa point ni Dax kanina that although we do have May as kind of yung lead ng spear, parang wala na yung rest of the formation there that we don't see with other duelists on other teams like Paper X, even Team Secret and RRQ, where they just have that really great support system to enable that duelist further. We still don't see it for DFM. But here, we're now here at our map veto, so tignan natin kung saan tayo pumunta ngayon. Hopefully, it's Breeze for DFM. Wow, Breeze pahabol mo talaga dito, Reby. Pero, Wait, I mean, we probably can't. I mean, yeah. Iniisip talaga natin, ano mga usual bans dito na nakikita ng mga teams, diba? I've noticed also Icebox hindi pa lalaro ng DFM. Will they be banning that one out first? Kasi ilang beses nila binan nung split number 1, RRQ. Not really surprising, tinanggal na yung bind at mukhang Reby, di natin makukuha yung Breeze na hinahanap mo. Ironically, sila pa yung nag-ban. But again, you do want to save your best cards for last. But it looks like our first map is going to be Icebox from RRQ, just like you said. RRQ, matamang pick to kasi not only have they been familiar on it, ito pa nga yung map na nanalo sila na may 0 kills yung isang teammate nila, yung nawalang flips siya there and it just goes to show na they've done their research. They know DFM hasn't played this. It's a map that they can exploit against DFM at mukhang Ascent pa nga second map natin dito, Rockhart. I like it. It's very classic, and RRQ definitely has a lot of potential coming into Ascent. No surprises whatsoever here, especially in that one. Or we'll have to wait and see. I think in the last map here, ano kayang lalaroin nila? Yun yung isip ko. So far, we've got Bind, Breeze, Icebox, Ascent. I'm trying to remember kung ano yung highest. RRQ has not put, I think, their best map on the board yet. I mean, ang isa sa pinamalasang mapa dito ng RRQ, I think, is Split. Ayun, tinanggal tali ng DFM. Which means, we're gonna go into Lotus. And truth be told, etong map pick na to na last pick, hindi siya surprising kasi parehong teams willing naman maglaro ng Lotus. Ang problema lang, isang beses pa lang sila each na nanalo ng Lotus sa run nila sa buong taon. So let's have a coin toss. Who comes out on top here? I like it. Yeah, but if we look here sa Icebox stats, we do have it is a bit more in favor of RRQ. Pero the Lotus pick got brought up, parang naalala ko si Riku tuloy. If you guys notice, I don't know if you feel the same way, nung stage 1 ng VCT Pacific, it's like almost every single game had Lotus, and it usually was first map. Kung nag-tune in ka any single time in VCT Pacific, it was always Lotus being played. Totoo naman tas parang yung records ng DFM, 1-4? Pagdating ng split 1-5 times nilang linaro yung Lotus. My goodness! Pero kita ba yung contrast, diba? Ngayon, ito ang mapa na hindi pa nalalaro ng DFM. And I'm very concerned para sa DFM dito. Kasi dito natin makikita yung some of the best performances talaga ng RRQ. Huwag natin kalimutan ano ang nagawa ng RRQ pagdating nung matchup nila against Team Secret. Overtime, sino nagdala? Diyos ko po, si Jemkin pa nga ang kumatay sa buong PH squad natin. So given that kind of play, RRQ should be very confident moving into this map number 1 here.
Yeah, and for DFM, hopefully we'll see a more cohesive naman na na agent lineup. I'm still expecting they'll probably have a Gecko there and maybe a KO, depending on the scenario, I guess. Yep, definitely. And I think na for DFM, I do want to go back to the points here. Let's pause muna tayo kay May because we talked enough about May in the moment. Pero we were talking about the people that we have seen who kind of stepped up no stage 1 but didn't really they weren't the most consistent. And let's talk about like Medusa and Neth because they did have their moments to shine. They did have a lot of really like rounds that mattered that they were able to pull off. But how do we feel about them coming into this stage number 2? Do we think we've seen them improve? What expectations do we have for them? I mean, I-expect naman natin talaga maging improvement sila para sa DFM mismo. They do come from that old crazy Raccoon core. Alam naman talaga natin yung kwento ni Nef just playing into the backline. Sobrang effective para sa kanya. It just hasn't really clicked the same way na ine-expect ng marami. And I do feel like here for DFM, mas mahirap pa nga magiging buhay nila kasi they're playing into something that's a little bit more unknown. Pinabayaan nga nila yung Icebox. Yep. Pero kailangan talaga everyone performs well. I look at May kasi syempre siya yung nagdadala. I look at Anthem kasi siya yung taga-setup. Pero kaya ba palagan ng backline dito ng DFM ang nagdadalan dito ng RRQ? That's actually a good point. And I am also thinking about Medusa. Wonder if he can maybe utilize a Viper here in making sure na hindi sila masyadong steamroller, right? Nitong RRQ because I think everyone's watching right now. Yes, yeah, bro. Good luck. And it's a lot of that is definitely up to the controller, right? The controller, and that's a lot of pressure on Medusa right there. That's right, especially on a map like Icebox, you definitely need to have a lot of isolating smokes that you control. But in just a second, we're going to be going to our coach interview with RRQ. And now I do want to hope that, DFM, again, sana hindi sila ma-steamroll. I don't want to say they're going to get steamrolled here, but I think na I do have faith in DFM na yung firepower and overall the level of play that they have right now is going to at least get them even. Right? And I just hope that what is the thing that DFM is lacking to get them over that edge? But we're going to find out later because right now we've got RQ's coach. What are your reflections of stage 1? If I remember correctly, last time I said we wanted to be stop being unlucky. Yes. Yeah, about That's that. I think we hit some unlucky. Some is definitely on our fault. We're very much to blame for not being consistent enough throughout our run. We felt like looking backwards, we ended strongly, but we needed to be more consistent. It was a hard blow having Australia out versus GE, but for us, it's already happened. We feel like we put ourselves in an okay spot to potentially qualify for champions with points or through playoffs. So for now, it's just that's the name of the game really for us, is consistency. All right, that does definitely seem to the name of the game for a lot of teams here. And, we have to talk about Monyet. What was the thought process of recruiting Monyet? Were you just kind of letting him test out with Paper X first before you brought him over? How did this all work out? Because surely you saw the potential. You worked with him before. Yeah. Things didn't exactly work out at first, just when we came into the league. So he ended up going to GE. It's a player I was always wanted to have on the roster, but it just didn't work out at that time. And then, of course, we were interested at the end of last year. Then he ended up going to Paper X, and things happened, and things kind of fell into place for us. So I'm really glad for the reunion. It's really good to have him back. And the nice part is I can really see from him there's been growth as well. I felt like there's been a lot of growth from his side, and improvement from when I started working with him in that year, or a little bit less than a year, and there's been even further improvement, which is amazing to see. From a young player, he keeps learning under different coaches now, and he's like an experienced player in our team now. I mean, it's going to ask you straight up, is he playing smokes? I think you'll have to wait and see. It's going to be real soon. I think you might be a little bit surprised. Okay. Oh, okay. So. Okay. All right. Is he? Never mind. I'll wait. I think I'm picking up what you're laying down, and I think I like it. So we'll see if it gets confirmed later. I'm excited to see that too. So you were talking about how he's been improving as a player when he was shifting through all of these teams. Is that him as a player or as a teammate when you've kind of gone into the scrims with him before you go into this match?
Definitely both. He's someone that's now a lot more level-headed, I would say. He's someone that tend to, in-game individual performance, used to overheat a lot when I first joined, and that's something that he worked a lot on. And you might still see it sometimes, but it's also, he definitely knows now when is the right time, when is the wrong time. Even if he made a mistake, he knows what the mistake was. And I see him now sometimes in scrims, he's the one saying, all right guys, it's fine, like we can do this, like taking a little bit of leadership. So it's absolutely great to see. Without going into the details, I'm curious because we saw the swapping of roles between Elmingmore and Xfaro, and I'm curious with Monyet coming through, was it also fairly player driven to figure out what his identity in the team was going to be, or was it hey, we're bringing you in because we want you to do this? What was it like? No, it's very much like the first one you said. All of our compositions, it's a lot of team discussion. I don't really believe in forcing players onto agents that they're not comfortable with, and I have a strong idea this is how we need to play. I don't think that's the way, personally, how to play. So we'll test out a couple of different things, and we'll ask, are you comfortable to try this, or what do you want to play? And let's make it into a composition, whether it be something that's already been played or something that hasn't been played before. So everything, we try to have them as comfort roles as possible. And that might be swapping between roles on certain maps. To suit kind of the different playstyle and how we understand the map. You'll be facing off DFM, for stage 2 to kick it off. Any thoughts on DFM? I think I just overheard you guys talking like after they beat T1, they almost in a way were seen overhyped at the time because there were more was expected from them. But I feel like at this point they're quite underrated because if you do look at their past games, there's a lot of 2-1s in there. They're taking off a lot of maps from good teams, and I felt like they could have capitalized off some of those a little bit better. I hope we're not that team that they capitalized off today, but I think a lot of props should go to them because there's been a lot of gradual improvement that's being made. We have respect for them, but we're going to be playing our game, and we hope it stays that way for them. Now, we do have an audience question. For you guys at home watching, you can ask the coaches questions. Just go to VCT Pacific Twitter or X. And the question for you today is, we actually have 2 questions. Will we see some role changes in certain maps for stage 2? Yeah, for sure. There's definitely going to be some changes. We had enough off time, we felt like, to be able to make changes. But the ones that are super set, if you are not willing to change your role, or if you are not comfortable in changing your role, you won't. So you'll see the guys that are in different roles that are comfortable playing what they're playing. Yeah, I think that's a really good point. We were talking about it earlier today too, how important it is for each player to be able to, flex in their roles and just not stick with their one role. Do you very much believe in this mentality, or you think that it's okay for players to specialize? I think there's merit in both. I think some teams have definitely showed, for example, if I think back Loud, where they just played almost the same comp on every map with slight changes, and you just played pretty much the same agent. There's definitely benefit to that. That is something that we had a long conversation about when Monyet just joined. Is it a possibility for us to do something similar to keep it as consistent as possible? And we ended up a little bit more straying away from that and going more on comfortable per map, and not necessarily just the same comp. And to close it off, I've been asking the coaches this because, we're nearing the end of the season already before we go into Champions. What do you want RQ to be known as, remembered by? What's the mark you want to leave on Pacific? So last year it was quite but it is something I truly believe in. With that said, I think there's a lot of connotations with it's just friendship is going to help you win. No, that's not what we're saying. But what we're saying is it is possible to have fun while playing as well. And there's a lot of work that goes into that. And it's not just the friendship's going to carry you over the line. But there is a lot of things that I feel like go better inside of a team if you can make sure that team bonds well. And that's something that we try to show on stage. We try to show if you know anyone in the team. That's kind of what we try to show to the outside. I would say you guys have done that successfully. You're definitely one of the warmest, friendliest teams, and you can see that vibe happening within your team.
With that, we're gonna send you off. I want to keep Ewok here like the whole time, but we can't do that. You need to coach it. I can watch from here. Yeah. Yeah, you want to Give watch us it with your us? insights while the matches are going. Just tap the mic into the Yeah, we can have system a good team timeout. I think. Yeah. Yeah, that'd be great. That could be fun. That's a new segment right there. I like that. Yeah, production. Just you heard don't that? smash this desk because we got some precious stuff on it. So. See, there's a new desk. Yeah. A new desk? Yeah, there's a new desk in the coaching room. Uh-oh. there? I'm not sure if that is because of a particular someone, but this desk Who could does that seem be? a little bit sturdier. I'm not saying Reinforced anything. steel. Well, hope you enjoy that new desk. And thanks to coaches who have been testing it out, and hopefully you won't need to rage too much today. Well, all the best, Ewok, and yeah, give Thank you very much, guys. All right, best of luck. All right, good luck. Really cool insights. I really, really like that interview from Ewok. Ang dami niyong really good points, and also he said a lot of stuff about DFM. Na they were people to look at after the win nila against T1. After that, the expectations were super, super high, and they're still not a team to underestimate. Kasi out of all of their matchups, it's always 2-1s. Gano'n ka high, Rebby? Gano'n ka high? This high? Ganon. Ganon kataas pala. Totoo naman actually, ang bait niya. Sabi ko nga guys, nung tayo interview, sinasabi niya yun. Tapos mangyayari mamaya 2-0, 26-0. So, I don't know, man. But, totoo naman, magandang insights yung nadadala ni Ewok doon. And I think syempre gusto nga nila gawing mystery ano yung magiging configuration nila, diba? You look at this roster right now, and with the changes that they have, wala na si Flip Shooter, which means someone has to IGL. Si Australian, kasi siya yung nag-IGL nung Genji. Sino maglalaro ng Duelist? Sinang natin kanina. Pero ano mangyayari sa setup nila? Does that mean nilipat ng initiator ulit si Xfero? Si Australia ba ang lipat ng initiator? Kasi kaya na naroon. Si Monyet pa yung mag-smoke. Si Monyet pa yung mag-sentinel. Mag-second Duelist pa sila palagi. I think those are really big considerations right now dito sa RRQ. Kasi sabi nga ni Coach, diba, huwag pilitin kung ayaw. Kung hindi naman gagana yung agent fire doon sa player mismo, huwag nilang pilitin yung ganung klaseng cop. So I do wonder kung ano magiging setup nga ng RRQ moving forward. So may konting guessing games pa tayo dito. I really like it. Coach Ewok's so nice, and I love the point that he brought up. And napatingin ako sa match history nila. Yes, they did lose. Natalo yung DFM. Pero they also got some maps against Bleed, Team Secret, and Global Esports in their last 3 games. So yeah, there's something there na kaya namang sumabay to some degree. Pero again, it's been a while. That was like when? April pa yata nung huling game nila. So lots of things could have happened here. It's been a month, pero again, that's the thing with DFM. Alam natin na kaya nila. All of these players are very, very good in their own right. Parang they're within reach of each other, except for May. He's just a league above the rest. And that's the thing. When you have a standout player like that, normally we need to have one in each of these teams, but they're just not able to make yung final push to make it work to take these wins. But I really feel like super close sila to finding out the key ingredient to this recipe, which is winning and qualifying for playoffs, because both of these teams are looking for that. And I think that Ewok, he also said na yung problema ng RRQ is yung consistency nila. They do know what they have to do. All the players know the role, their duty, and everything, but they just aren't able to replicate it in each game. You do have players like Jemkin na napaka-consistent in everything, but now that you've added Monyet into the mix, how is that going to look for them? It's going to look possibly even harder for them to find that consistency. Ako, hinahanap ko para sa RRQ talaga comfort eh. Kasi naalala natin pag yung kickoff, nilagay nila si El Mimor sa Sentinel role. Hindi gumana na maayos, kaya nga si Xfero na yung pumunta doon. So, really, that role shift right now, having Monyet gives you flexibility. Pero, kaano ka flexible ba nga talaga yung buong roster? Paano yung tamang timpla? Kasi kanina ko pa nagsasabi ng pagkain dyan, Reby, gutom na gutom. Buti nila, meron tayong Grab Food voucher. Ooh! Pero, it really has been RRQ's problem. Marami nagsasabi, itong RRQ team na to, pwedeng-pwede umabot ng playoffs. Kayang-kaya in terms of their roster. Pero hindi nangyayari. Palagi na lang sila yung tipong sana na lang. Konti na lang andyan na. Kaya I wonder kung ito nga yung split nila. And if there was ever a split to do it, maybe this is it, right? Monyet, ano ba yung na-bring niya dito? He has a lot international experience as well from recent tournaments. So
this could be really what RRQ needs. Maybe that little bit of spice. Although sa Indonesia, sanay naman sila sa spice. Wow. I'm pretty sure, right? So, yeah, maybe being back on home soil. Or home team. Ito talaga, guys. Okay. Yung instant noodles to egg ratio. Kasi, naalala ko tuloy kay Rockhart eh. Ako, ang tamang timpla ko, 2 mie goreng, 1 itlog. Sarap na. Alam nyo, I've never tried mie goreng. Really? And I really feel like I should. Pero it's the same thing as pancit canton, right? Ano? The same way to make it. Naman, you put it in water. Tapos, mainit na. Tapos yung noodles ako, okay, luto na. Okay, luto na. Pancit canton, nakaya mo na. Lucky me, ganun. Of course, Okay. yes. Siyempre. Pero may bias ako sa, isang brand, but I won't be naming it here kasi, syempre, we're Grab Food. Grab Food tayo, guys. Remember, Grab Food 60, yung promo code natin today if you want to get 60 pesos off of your meals with a minimum order of 550 pesos. Right there. But, I think I'm gonna do like one egg to instant noodles. Yeah. 1 egg to 1? 1 is to 1? Yeah, 1 is to 1. But may problema, Rockhart? Ano ang tamang timpla mo? Yeah. I feel like it will taste a lot more eggy if it's 1 to 1. So, ano ratio mo? 2:1 ka rin ba? Are you in the 2:1 club? Okay. You gotta have more of that noodles. You have more of the noodles flavor. Para sa Fair. Okay guys, narinig nyo na kay Chef Rockhart. Alam ko may chef tayo sa broadcast na si Vin. Pero at least sabi ni Rockhart, paano gumawa ng tamang noodles with egg? That's right. Dapat 2-1. Di ba ikaw din, Dax? 2-1? Ay, 2-2. 2-1. 2-1. Parang naging 1-1 lang yun eh. Pareho lang yung problema mo. nga no? Weak maths! Ay. Weak maths. Kaya I'm not a pro player and that's why we're here on the desk. But we're going to be going to this stage in just a second. So we're going to be kicking off day number 3 with RRQ versus DFM. RRQ. Undefeated. That's why they call me undisputed. Detonation I'm breaking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? Undefeated, locked and loaded. We about to blow. Caught 'em with that left, I leave them tapped out on the floor. Sounding itchy, sticky, swishy. Watch me bank a score. Up in the boat, I'm in the zone. Yeah. Culture to fire the breath. King of the jungle and beat my chest. They say I'm posing a threat. Just like a puppet, I'm cutting the net. Ring on my finger, but yes. Like playing chess and I don't even sweat. That's what I call it finesse. That's what I call it finesse. Ain't no rivals. They can try, but they're never ever slowing me down. On arrival, this is my show. Crossing my heart, they know we are undefeated. That's why they call me undisputed. I'm ranking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? I pop on with the jumper, then the adios. Gotta go. I'm the prima donna, make him do the most. Not enough, I'm just warming up. We up in the club. Oh, I'm ready to hunt. Time to hit it up. Oh, 1, 2 step to cruise scare. Now you on the run. Y'all of the... Sabi ko ako! Sige, ikaw okay. na. Sige, ikaw na. Hindi, ikaw na. Game, here we go. Y'all of no, sa AJL yohan, game all VCT Pacific, sugar, siganib nila. Ulinan, damods, iga, jum nila. Dasib nila! Let's go, mga tropa! Dahil ito na naman ang VCT Pacific at syempre, The Mods ang magdadala ng aksyon. Alam kong ready na yung jersey natin, pero pang mamaya pa kasi yun eh. Pang main event pa kasi yun. Tayo ba yung magkakas nun? Oo, tayo din magkakas nun. Tayo rin? Tayo din! Celebrity kasi gusto natin. Pero yun na nga mga tropa, sobrang init na. Ito muna ang laban ng
DFM and syempre RRQ, of course, ito nga pinakaantay natin. Syempre nakita natin yung mga predictions ng ating mga tropa dyan. Pero ikaw, Bessie, ano muna yung prediction mo? Sino gusto mong manalo? Siguro para sa akin Team Secret. Yung pa rin yung predict, mamaya pa no? Team Secret, pero RRQ versus DFM, siguro lulugan ako sa DFM. Ikaw? Ayan. Ako, sige, DFM doon ako sa kabila, matik na nga yan. Pero yun nga, makikita na ulit natin yung mga players ito na maglalaban-laban kasi nung huling naglaro nga dito ang DFM finally nakapanalo na rin sila after ilang years. And of course, yun nga sa RQ, kinilang nga natin yan, lalong-lalo na sobrang nag-iinit nga si tropang Jemkin nga dito all the way from Russia, na talagang nung pumasok siya dito, actually hindi, nung Ascension pa lang, sobrang init na niya, na talagang siya talagang pwede nang sabihin na talagang sobrang lason pagdating dun sa Ascension. Pero right now sa Pacific, kinuha siya ng RRQ and makikita nga ulit natin sila mag-perform. Pero Bessie, dito nga sa best of 3 na to, siguro tapusin na nila para talagang TS na agad eh. Mismo, di ba? Mismo. Pero syempre, kung tutuusin, Bessie, di ba? If we are actually updated, para sa mga hindi pa updated dito, they pulled out Munyet out of the PRX roster at dinagdag na nila finally sa roster ng RRQ. So I'm actually excited to see kung ano magiging performance ni Munyet dito sa bago niyang team. Naalala ko, Monyet and Friends pa nga talaga yung tawag natin dyan nung last year, di ba? Kasi siya talaga yung nagper-perform. Pero ngayon, Bessie, talagang dati siya yung nag-duelist and ganyan. Pero ngayon, Viper muna siya. Pero sobrang interesting nga. Kasi yung RRQ, wala silang piniling kahit anong duelist. Triple Initiator ang nasa isip nila. So nakikita ko, yung mga tropa natin dyan, itatago ko sa pangalang Ivory. Uy, gawin kaya natin yan mamaya. Oo nga, ano na to, na screenshot na ika nga, panglaro na agad mamaya. Pero dito naman kasi sa Icebox natin nakikita usually yung mga teams na hindi na kumukuha or naglalagay ng duelist sa respective rosters nila dito. And usually, pagdating sa Icebox, dyan natin makikita yung mga utility play talaga. And so, I'm assuming na ganun yung trip nila. Lalo na, napakadami mong information na pwedeng makuha. May DC ka na, may recon ka pa, meron ka pang knife. Actually, lahat nga, di ba? Lalong-lalo na triple scan nga yung meron kayo dito. And dati mag-uusapan natin yung double scan na pinapakita dito ng RRQ. Pero ngayon, sabi ng DFM, kumbaga ang galawan na to, galawang DRX to, Bessie, with the harbor na gamit nga ni Neth. Pero ngayon, talagang sobrang interesting kung ano talaga pwedeng gagawin nga ng triple initiator ng RRQ. Kasi minsan lang natin makita to, sobrang rare instances na makita natin yung mga ganitong klaseng setup. Definitely. And simulan na natin yan with the pistol round muna, syempre. RRQ, starting on the defenders here. At syempre, para sa side ng DFM, kailangan nilang makahanap ng space. And ito syempre for DFM side, ito na bang pang ilang Pacific na rin to, no? So there's also expectations na mag-step up yung performance nila. Pero ito na yung dash already na ginagawa nga ni May. Yung pagpasok yun ng DFM, ito na yung execution nila mga tropa. Pero kung napapansin mo, halos wala pa rin talagang ginagamit nga na Cascade si Neth ngayon. Lahat talaga sila is sobrang solid na pumasok nga dito sa mapa na to. Pero hindi, medyo lumalalim ata sila. Just trying to get that snowman control para mas maganda yung post-plant position nila. They want to go deeper ends of the site, and RRQ, nag-aantay lang din sila ng tamang timing. Napakadami at napakataas ng mga wall dito. The flash settling in, may kasabay na Dizzy pa yan, pero hindi masaspatan yung at least dalawa sa mga players na nag-aantay sa may Gedli lang. May on the other hand swings out as well, and Estrella secures one more kill. It's a 4v3. 3 versus 4 already, make that 2 versus 2. Pero ang problema ay silang natitira si Monyet, mga tol, pinakabagong miyembro ng RRQ. Si C's sumilip. Alam niya na meron tao sa may harapan niya, pero nasa may yung kabila. Pero Diyos ko, nasa may orange pa. O no, napakahirap nga na ito kasi wala na siyang echoes mga tropa. And C's will get that kill. 1-0 already. Ang mga Japan magbunyi. Oh, a good pistol round para sa kanila. And as much as possible, mas gusto na nila makuha yung mga ganitong early advantages knowing the past history of the team as well. And again, with the help of all the utilities man, kahit sa side dito ng RRQ, kahit napakataas ng mga wall, kung magkoconnect yung mga shots, magkoconnect talaga. Oh, iba talaga ang connection sa kanila na. Pero lalong naran sa RRQ, ito pag hindi pa rin nakakita ng kalaban, men, promise dinaya. Napaka-imposible man, 3 initiator mo para hindi mo makita yung mga kalaban mo.
Mismo. Dahil din kasi sa taas ng mga walls ng Harbor. Kaya kahit yung Dizzy, for example, kailangan upwards din yung trajectory. Ganon din naman yung ibang mga utility play nila dito. But on to the buy round. Para sa side ng DFM, ang bilis na upgrade para kay May. Ayun nga. Tinrapan pa siya. Grabe naman. Pag May ang pangalan mo, mga tropa. May, nakapitas na ng isa, pero nasa ba yung iba? Ono, dalawa ang katapat niya, doon lang sa may likuran. Pero yung dalawa, na-scan, Medusa, dire-diretso ka. Jemkin will catch one. May, hindi mo siya tapos na talaga papatay na. Mga tropa, si Estelle nakapitas pa. May nakatatlo na. Kung kita 3 versus 2 already. Make na 3v1. Xfero ang mag-isa. Yung ace, wala na. Xfero, classic lang ang gamit niya. Tignan natin talaga makakayanan pa. Yung dalawa nasa harapan niya, pero yung spike hindi pa na napaplant ngayon. Anthem, together with Z's. Pero alam ba nila, nagpapaikot-ikutan lang silang dalawa. Pero magkikita pa sila. Pero ang problema, si Anthem pa talaga ang nakakuha. 2-0 already, pero at the end of the day, good eco, baby. Salong-palong ka ngayon na. Pero totoo, it is definitely a good eco round para sa side ng RRQ dito. At yung decision making para sa DFM to hold off the plant of the spike dahil alam naman nilang 2v1 yung scenario at alam nila na hindi pa posibleng nakapulot ng barrel dito. Yung last remaining player ng RRQ might as well try to find them along the lines of the site. And ngayon, ito na, full buy round para naman sa side ng RRQ. Pero mga half armor to Ayun nga, half armor lang muna. At least marami pa naman silang pera pagdating nga dito ng kung ano man mangyari sa round na to. Pero yung turret, wala na. Xfero, waiting patiently, meron bang papakita pero kamunti ka na sa Medusa. Delikado to kasi pag tumingin ka kay Medusa, Diyos ko, maninigas ka. Yun lang. Xfero, mapapa-atras nga dito with a cascade right in front of him on yet. Makakahanap ng isa. 5 HP remaining pero nandito si Estrella to catch everyone who's coming through orange. Kahit papano, meron pang long. And si Anthem yan. Ito na. Anthem of our dying day, mga tropa. Pero napakahirap nga kasi first contact sa turret, katabi niya, yung papa niya, Xfero ang makakakuha. 1-2 already, napaka-flawless na round para sa RRQ, mga tropa. Flawless as it seems. At syempre, kung mga pass rounds, diba? Kahit na nakuha at nabawi ito ng RRQ, Bladestorm is also available para kay May with the multi-kills na nakuha niya from that second round as well. So, going in dito sa pangatlong round, syempre, importante na sa parehas na teams to really gain that advantage dahil parehas na silang may mga rifle dito. Yun nga, kumbaga ito na talaga ang tunay na bang-bang, kumbaga. Pero ito yung mga players nga ng DFM, their aggression is on its way. Simulan muna natin dito sa Blazing Man, pwedeng nga gawin nga ni May. Pero, pagdating naman dito sa RRQ, pwede talaga nilang pigilan kasi napakadami nilang pang-check nga, pang-scan, yung Dizzy, yung Recon, lahat na. And Diyos ko, may knife pa. And sa side nga ng DFM, kayang-kaya rin talaga nilang pasukin po. Kasi wala rin naman talagang isang tao na na kayang patigilin tong mga to. Well, si Xfero nasa A, oo, pero pag nasira mo yung traps yan, boss, wala na talaga. Patience lang ang puunan para sa side ng DFM as well. It's a play for default mula nga sa kanila. And they're looking for any pick-ups possibly na pwede nilang makita dito. The knife wouldn't detect anyone as well. So alam nilang wala masyadong gaano kalalim. Pagdating sa mid-control ng side ng DFM with the cascade going up like that, they would also know na may mga tao pagdating sa bilong. But they take at least the orb control. Oo, at least ito na nga yung highlight mga tol. Sis, literal nakitang-kita nga yung mga players dito ng RRQ, talagang ready sila. May tao sa A, may tao sa may B, pero nasa pa talaga yung mga kalaban nila. Pero pagdating naman dito, nasa A na yung bomba. Pero si May makakakita ba ng isa? Si Lemimore, si Jemkin, sa may labas lang muna. Pero napaka-peaceful naman itong round na to. Wala pang namamatay. Wala naka-play for retake din kasi yung RRQ. Nag-aantay na lang sila ng magiging scenario dito at yung magiging rotation ng mga kakampi nila all through flank. Makukuha at mahanap pa rin ni Medusa yan. But Jemkin already on its way pagdating sa kanyang women sa pagde-defuse at pagtatap ng spike. So DFM has to go out and see kung ano nga ba nangyayari pagdating sa spike nila dahil nakakalahati na to ni Wingman pero hindi sila makaswing. Net to go down and tapos na yung round. Grabe, sobrang peaceful nga talaga ng round na to lang. Si Jemkin ang ginawa lang niya, tumalon, tapos nag-defuse ng Wingman, yun lang yun. Pero yung mga players nga ng DFM, talagang hindi pa rin talaga sila sumisilip. Gagamitin sana ni Anthem
yung shock dart niya para sirain yung wingman. Pero yung It's too oras late. wala na rin. It's too late to apologize. Sin. Tsaka kahit sino mag-swing out, nakaabang na yung mga players. Plus the pressure mula dito kay Xfero from the flank itself. Sobrang daming nahuling mga players from DFM side. Really giving them that space na allowing Wingman to just diffuse through and through. Ito ang mga players ng RRQ, talaga mainit talaga mga pinapakita nila. Pero pagdating naman sa DFM though, I mean, yes, medyo broken by sila. And May, no more dash already, at least they have that yellow control. Pero pagdating naman dito sa DFM, delikado to. Wala silang makita kahit sa daling at sa cascade ng ginawa nga ni Neth ngayon. Pero Reckoning, andyan na. Pwede pa sila ditong gamitin lahat ng mga utilities nila. In terms of post plant, at least si Anthem, may Hunter's Fury na best. Gusto nilang makalalim nga dito indeed. And with that Hunter's Fury, wala pa rin naman silang post plant dito kung sakasakali man. Na-break pa rin ito, syempre ng alarm bot, or not the alarm bot, but the nano swarm para ma-cancel out. And now, lalapakan pa nila ng isang matinding lockdown. So this would really push out DFM into their corners na umatras na lang dito at magbaba out and hyper-rotate. Ang ganda ng nade sa totoo lang dun sa may gilid nga ng lockdown para ma-stuck nga si Anthem dito sa position na to sa may yellow, but they know it already na meron pang tao dyan, pero good flash by Estrella. Take it down Anthem, bigla-bigla. 3 vs 3 already. Yung DFM, wala talaga silang choice dito for them to go here in A. Nasa likod nga nila, si Xfer nag-aantay na, nasa harapan si Estrella. Pero 1-to-1 trade lang muna siguro, pero hindi, may talaga makakakuha. Pero pagdating naman dito nga sa DFM, tatlo pa naman sila. Lamang ang mga tropa natin sa Japan. Si Xfer na tusta pa. Jemki na mag-isa mga tropa, 1v3. May pera ka pa naman, marami ka pang pera sa totoo lang. Pwede ka pang lumaban. Pero ang tanong kung gagawin mo ba? Sabi na hindi na, suko na siya. Lalim na ng hawak dito ng DFM as well. And alam nila na magro-rotate na possibly si Jemkin pagdating dyan. And they pick up the Vandals as well. Siyempre, kung tutuusin, hero ba ito para kay May dahil naka-Bladestorm siya, may pera siya. Pero hindi hahayaan ni Jemkin na makatakas lang sila ng basta-basta. They actually pick up one more kill here at wala, mababawasan pa yung Vandal na na-save. 2-3 already, DFM. Uy, matinding improvement yung pinapakita nila, di ba? It's been a long time already. Since nakita nga natin sila. And right after that, nung pagkapanalo nila, nung first win nga nila dito sa VCT Pacific, at least nas nabuhayan talaga sila ng sobrang tinding moral boost for themselves na kaya pala natin, and why not dire-diretso nga natin yung pagkapanalo. Kung tutuusin never pang nilaro ng DFM ang Icebox sa Pacific. Kahit tignan nyo pa yung stats, hindi pa nila nilalaro to, parating nakabanto para sa kanila. And now we get to see finally kung ano nga ba yung mga set plays na kaya rin nilang ibigay dito. Oo, yun din yung pinapoint out ng panel nga natin kanina. So talagang sobrang interesting talaga yung mga yung pwede nga nilang makita dito. Hindi na nilalaro, pero ngayon lamang sila. Panis! Walang VODs di ba? Wala kang idea kung anong nga ba ang set style dito ng DFF at kung paano nila laruin to. But May already playing around upwards position para sa kanya. And naatras na agad siya after that first pick-off. Okay na daw namang na sila. 5v4 scenario to and the lockdown has been placed through the site as well. And for RQ, either lalaban sila or lalabas. Mukhang lalabas na nga ata sila kasi wala namang Hunter's Fury si Lemmy Moore dito with that lockdown. Pero ngayon, eto na nga. Anthem, gonna plant the spike already. Wala silang kahit anong utilities ngayon. And ultimates as well. Pero napakadami nilang pang-scan mga tol. Tatlo. Anthem, alam niya na meron tao dito may baba niya. Asan yung trade? Wala. Anthem nakadalawa. Kung nagkina 2 versus 2 already. Anthem super low on HP. May recon pa sa harapan niya. Pero Monyet sa kaliwa. Pero Lemmy Moore, nalaban pa sila. Anthem, with a swing. With a kill again. Pero Monyet no longer remaining. Makakatakas pa. May versus Monyet. Sino makakakuha? Pero sabi ni May siya na lang daw. And lamang na lamang talaga sila. What a flick mula kay Anthem as well. Knowing na 17 HP na lang siya doon kung di ako nagkakamali, nahanap niya pa rin yung kill towards Elmemore kahit na alam na rin Elmemore na nandun siya. But in the end, syempre, the positioning of May was crucial na hindi siya gumalaw, hindi siya gumawa ng any sounds at all. Dahil doon, kailangan pa maghanap ni Monyet. Kaya nga, at least nahanap na nga nila yung best footing nila pagdating dito sa VCT. Walang VODs like what you've said. Walang any information, literal na zero. At ngayon, nung gusto ang RRQ, binibigyan sila ng taga-Japan.
This is a very good start para sa side ng DFM right now. Medusa, Chang Lurker dito for the time being as well. And Monyet mapupush back dahil sa drone na yan kahit papano. But yung mga fake at pagbebenta ng fake dito ng DFM, especially dun sa mga initial pushes nila, so far nag-work out. Binibili, no? Oo. Yun na nga. Conscious talaga ang gamit nila pero net muna makakadalawa. Grabe naman nila kasi pinapakita nga talaga dito ng DFM ang pagbangon nila dito nga sa ating leaderboards. Pero Medusa, pwede siya makapitas nga ng isa. Xfero, wala siyang idea. Okay. Tamang trigger decision ng mga tropa pero tapos na yan, ama ka na. 5 versus 2. Lemimore and Jemkin. The only man remaining as a second in RRQ. Lemimore catching one. Yung utilities, nandiyan na. Jemkin gonna push in already. May wingman pa siya pero Lemimore bumabawi pa. Hunter's Fury on it as well. Recon denied. He's gonna push in on it with Jemkin. Pero Anthem, he's super stuck there. Step Pro. Pero Anthem nakapag-reset pa siya. Pero sige, shock track na lang kita. 1 versus 2 already. Nasaan ba yung dalawa? Medyo malayo pa. Nasa mid sila. Bigyan mo ng tubig. Last mag-shock start ng mga players natin dito at ng mga Sova players natin actually from both sides, no? Anthem is doing a really great job finding those pickoffs. Yung mga wide swing na dito, lagi nako-caught off guard yung RRQ. But Elvin Moore is not yet done but he's not expecting the quick trade mula kay Medusa. Ace denied. Grabe naman. Lakas ng DFM no? 5-2? Parang gusto kong pumunta ng Japan Ascension pa naman. Puro tayo Japan? Sa Tokyo. Doon tayo mag-cast. Grabe rin yung kills dito ni Ness no? Like, pagka-swing, saktong-sakto sa crosshair ng mga players na to. Saktong-sakto sa crosshair, sa burst na binibigay ni Ness. And now, RRQ, pipilitan sila mag-timeout. Parang etong si coach nila. Anong nangyayari mga Lods? Parang kala nila chill games lang pero sweaty pala. At least DFM improvements, man. Ano? Yung nag-smurf ka tapos kalaban mo puro immortal din pala. Ayun nga wala, detected ka na. Detected na. Oo. Timeout it is. Ay, Bessie. Gusto ko lang sabihin sa mga tao dyan miss namin kayo. Oo nga. Bayan na ulit, bayan na. Nakakamiss magkas ng Valorant. So yun, sorry guys, kailangan talaga namin ng pambayad ng bills pero yung iba, alam mo yung iba talaga dinay pa pero hindi ito. Sorry guys Sorry Sorry Wala, na-invite kami nung May pa Sorry. Nung May kasi iniisip namin, sakto sa June, kailangan malaki yung bill namin, di ba? Kasi kaya kinuha summer namin. Summer di ba? Indeed. Ngayon maulan na, pwede na ulit mag-VCT. Pwede na ulit. Ang tigas ng mukha nga. Same ko tayo guys, nangangailangan na talaga kami. Wala global esports pa kalaban. Mga tropa na dyan, mga insan. Pero yun na nga, May! Makakapitas na siya. Grabe talaga ang lakas ni May! Siguro iniisip ni May sa likod mo ngayon, parang bakit ba ako ba't ba sinisigaw ni Vil yung pangalan ko every single time. Pero ito bes, nakaamba na ang DFM dito. And ngayon, Estrella hopping out. Nagulat na lang din siya na meron palang nagtatago doon. Anthem. Isang ubo na lang siya. Ayun na nga, Monyet will catch one. 4 versus 2 already. Lamang pa rin ang DFM. Diyos ko. Ito DFM talaga matinding dark horse to ng VCT talaga, Bessie. Underrated. Yan yung mga best words dyan. Na pag yan nag-online. Pag kinabit yan internet niyan, eto na ang resulta mga tropa. Nag-change PC na daw kaya ito na yon. Ipaplan na ata nila yung spike para sa side ng DFM right now. Kayo na muna ang bahala dyan habang sa flank manggagaling si Xfero. Pero napakabilis mag-trade talaga ng DFM. Yun nga, yung zoning nila sobrang solid na sobrang lapit lang talaga. Pero pagdating nga dito kay Jemkin, siya lang yung mag-isa, tatlo pa katapat niya. Siguro sa isip-isip niya, ano gagawin ko dito? Ganun na lang yan. Magsisave ako. Mag-save na lang ako. Ano gagawin ko dito? Nagpaubos kayo, di ba? Ginusto niyo yan, di ba? Ang lalim niyo, di ba? So magmamambaut na lang ako. Babawin na lang ako mamaya. Yun ang sabi niya. Tagalog yun. Pero sa RRQ mga tola, at least yung talagang yung hindi na-convert yung timeout nila onto a win.
Yeah, and nakita mo naman yung stats kanina din as well. Kung naalala ko ng tama, mga 33% of the time. Oh, saktong-sakto eh. No? Mga 33% of the time, ladies and gents. Pag nagta-timeout, di ba usually sinasabi natin, pag nagta-timeout yung team, after nun, nako-convert nila. Pero para sa RRQ, mas hindi nila, or rather 33% of the time lang nila nako-convert yung mga timeout na yon. And this time, it also failed to do so. Hindi nga kumbaga nanalo yung 66% bet. Yung intrusive thoughts yung nanalo. Oo, nanalo yung 67 pala. Ayoko na magbilang. 67 pala, Ako guys. rin si Oo eh, no? Kasi pag 66.99 lang yun eh. Pero kulang pa rin. Yung 1% germs kasi yun eh. Hindi mamatay-matay yun eh. Shoutouts nga po pala kay Kuya Germs. Pero yun na nga. Pero pagdating dito mga tol, at least yung RRQ talaga binabawi nila, ha? Pero ang hirap kasi hindi nga sila nanalo, ha? Pero itong mapa naman na to, usually nakikita natin na mas pumapabor sa mga attackers natin as well sa mga initial rounds. So I'm not surprised kung makakita rin tayo ng comeback pagdating sa scoreline na to. But what's important, syempre, para sa DFM is to hold on to this advantage as much as they can dahil so far, it's been working out greatly in their favor. What a shot. Lalo na si Ekfero nakapitas pa ng isang one-tap Ganda kay reset. Medusa. Men! Pero pagdating naman dito nga sa RRQ, no, at least ito yung mga wins na kailangan nga nila maipanalo. Kasi mukhang nawawala nga yung groove nila as a team. Na to be honest, dito nga sa buong Pacific and Southeast Asia, isa ang RRQ. So talagang kinakatakutan nga dito sa region natin. Pero pagdating sa DFM, like what you've said, underrated. Akala nila mga panalo ng mabilis pero hindi naman pala. Pero kung saan exactly nag-Hunter's Fury si Anthem kanina, doon ulit niya ilalabas yun. Pero May will catch one again. Pero meron pa nanostorm sa kababa niya. Pero net, nakapag-reset pa. Yung sagutan ng Hunter's Fury, mga tropa ni Lemmy Moore, ipapakita na. He's gonna plant the spike already. Hunter's Fury will connect onto him. And that is a big information nga. Pero si Anthem, nagbabati naman para sa kanya. In terms of trade-offs, kompleto sila. Pero hindi sila tamaan ngayon ng snake bite. Pero Monyet muna makakakuha. And finally, RRQ bumabawi na rin paunti-unti. Nabawi din nila yung site dito. Angle Def Ika nga, kung Monyet realizes na dun din siya namatay kanina sa isang 1v1 situation, knowing exactly na may nawala din ng mga players pagdating sa screens, alam niya na rin yung info kung saan nga ba makikita ang huling player dito. It's just about the resets that we're looking at here, and naging successful din yung take ni Xfero. Always siya actually na nagbi-mid control dito. Even the flank itself, siya yung nakaka-punish. Talagang hindi lang sadyang ma-close off ng RRQ yung mga rounds nila. Itong si RRQ na talagang willing na sumali dito nga sa si Monyet, super willing na sumali nga dito sa team na to, mga tol. Kitang-kita naman natin yung video na tinataser pa siya, pero gustong-gusto naman talaga na. Pero May, Objaf and a dash sa may taas nga ng ibot, pero meron pa siya makikita dito. Okay, wala. Poison call already for them to hide para nga makapasok sila all the way from orange, pero hindi. Magmi-mid to A sila, mga tol. Papasukin nila itong screens, mga tol, pero yun nga, pero muna makakakita, will catch one. Wala silang idea na meron palang tao sa taas na yun. Bumabaha na sa A-site dito, mga tropa. Napakadaming walls na nakataas mula sa kanila. Pero Elmemore playing on the angles. He gets a double here. Meron pang kasamang shock dart yan. Pero tatama nga ba? Mukhang hindi na. And as May reposition himself dito, makahanap na si Elmemore finally. It's still a 3v2. Pero ngayon, Medusa and May ang natitira nga dito nga sa side ng team. Medusa maganda yung position niya. Trying to get a verticality already, pero 2v1. It's all up to Estrella. Maganda yung positioning na dito. Narinig na nga nila. And Estrella will get it instead. 4-6. At least unti-unti na. At napakagandang skin naman nun. Kuronami kasi si Jeffrey wala. Wala nga. Indeed. Ay, may mga nabiyayaan. Number 1, si Vil. Ayan. Oh, yan. Napaganawan. May Kuronami na siya eh. Si Ivory, meron na rin Kuronami yan. Oo. Si Taylor. Wala pa. Wala. Taga-ano lang ako, taga-hingi ng drop lang. Sorry. Kasi una ko kasing gusto, Araxis. Nakuha mo na. Nakuha ko na. Ay, Kuronami. Kuronami naman yung next. Pero lakas makatutok kasi ng Kuronami sa totoo lang. Oo, parang feeling mo ang lakas-lakas mo. Okay, Riot Games naman ang next.
Yun naman ang next na bibili ni Bill. Para siya na talaga pinakamalakas. Pero si Monyet mukhang umaamba ng Viper's Pit. Pakiramdam ko lalabas to once na meron siyang naramdaman na any info or any utility play from DFM side. Viper's Pit, inaantay nga lang yan. Pero ito na nga mga tol, saktong-sakto sa pagpasok nga ng mga kalaban niya. Napakalaki ng coverage. And alam nga nila kung nasa ba si Monyet dito. Hindi siya pwede bumaba kasi nga baka nga magpitas siya. Pero Xfero with an angle already. Makakakuha nga siya isa dito. Pero sis pumupuso pa. Merong tao sa taas. Diyos ko, hawak-hawak ni Anthem yung bow and arrow niya. Pero sagutan ng Viper's Pit mga tropa. Pero lamang ang RRQ kasi may lockdown sila. Kailangan nilang lumabas dyan. Pwede nang labanan kasi kung hindi, sobrang sayang ng Viper's Pit. At iyon na nga, mukhang magpamambaot nga talaga sila. At hindi nila ito pwede pakawalan kasi nga mawawala na rin talaga yung Viper's Pit na dito if ever lumabas siya. And yun na nga, wala nang Viper's Pit. Yung kabila, 4 vs 3 already, Medusa. Sana inantay nila yung Viper's Pit na Medusa dito para sagutan sila. 30 seconds Kaso hindi ganun yung magiging scenario Napilitan sila mag-pull away dahil yung spike nasa kamay din nung kanilang Viper dito. Sometimes, usually ginagawa ng mga players dito nagpapaiwan yung Viper at nagpapa-lockdown na lang din sa tamang pwesto, sa tamang angle na hindi sila makikita. Pero Estrella more than prepared kung sino man ang susunod na lalabas dito. And even Jemkin getting in para sa action na meron sa loob ng side. Pero that is just such a quick shot mula kay Medusa dito. It's a 1v1 and he still managed to pull off the clutch. Grabe naman si Medusa! Yung timing niya sobrang perfect! Grabe yun the fact as well that he was planting the spike and has to react that fast. Exactly what DFM needs. Yung mga ganon ka-explosive na play. And come to think of it, sila pa yung na-push back dun sa Viper's Pit na nawala. Sila pa yung na-lockdown dito. And the re-hit just works. The clutch. And of course, kanina, ang gamit lang ni Medusa, naka-classic lang siya, di ba? Nakapulot siya ng baril, pero Diyos ko, naipanalo pa niya yung game. 7-4 already. May will catch one. Si Monyet, Diyos ko, tahimik ka muna, boss. Wala ka talaga magagawa dito. Estrella, at least you have that null command. Later on, probably right after the lockdown nga na iba to nga ni Medusa para mas madali yung retake nyo. Pero Estrella, kailangan mo magmambaot dyan kasi sobrang importante ng ultimation mo. Pero Xfero, nagalawan yung isa. Spike is dropped dito ka sa may gitna. Pwede nilang bigyan ng space ang DFM dito. Ang importante, yung main smoker nila wala na. So 4v4 and yung default setup dito ng DFM hindi man gumana at hindi man sila nakahanap ng pick off pagdating sa mid dahil isang nawala sa kanila dito. At least they were able to pick up on Monyet as well. Wala silang Hunter's Fury really to deny this lockdown. So they have to give the space. Pero sanay naman din yung RRQ to play on the retake kasi madalas dun din nangyayari yung mga rounds nila. And this is the null command already. Halos wala din talaga magawa dito ang DFM kasi nga yung utilities wala. Pero yung mga players ng RRQ papasok na. Simula muna tayo kay Estrella, mga tropa. Tamang pop flash, may tatamaan ba? Okay, wala. Pero meron pa tayo sa mataas. Kuwang-kuwa talaga na Estrella. May knife pa siya dito. So, kuha nga niya for sure yung dalawa. Pero may makakaisa. Pero munti ka na yung flick na yung kala ko makakaisa pa siya. Pero nga na Pero ngayon, Zolimar remaining. And I just wanna say, talagang DFM is on fire! They don't look lost at all. That's what I wanna say. Time and time again, yung DFM, parati nating nakikita na parang pag may na-pick off sa kanila o napitas isa o dalawang players, they look a little bit lost on what's gonna be the next step. But looking at how they play this map na never nating nakita sa Pacific, you can see kung bakit nila iniwang bukas to. They're more than happy to take it right now. They are looking really good, especially yung mga clutch player nila dito. The shots are connecting, everything's just connecting. I'm actually parang thinking na Bessie, open pa ang thought na baka mag-game number 3 Definitely. Oo, malay mo talaga mag-game number 3 pa itong mga tropa na to. So, if ever na ganun nga talaga mangyayari, hindi na kami na maugulat nga. Pero, if ever ma-2-0 to ng DFM, Diyos ko, RRQ, kailangan yung gumising na. Kasi nga, yung pinapahirap dito ng mga players nga ng DFM is, kumbaga, new and improved silang lahat. Kasi if ever compare mo, ang performance nila ngayong taon, comparing dun sa last year, ibang-iba, sobrang ibang-iba talaga ang DFM. They came here sa Korea to win. Napaka-crisp din ng mga shots
na nagmumula sa mga players natin dito. Sina Elmemore, sina Xfero, sina Estrella for example. And then you have a crazy good jet like May and Anthem na nakakapitas pa. Yung mga shots ni Neth, yung mga burst damage niya na nakakadalawa pa. So, pumapabor para sa side ng DFM to, pero not too bad of a scoreline kung gusto mo makahabol para sa side ng RRQ naman. Pagdating dito sa RRQ, sila na ang papasok. Itong RRQ, itong classic composition na to is actually parang for defense to eh. Pwede talaga eh. Kasi pagdating nga dito sa offense, sa attacking, ang hirap pumasok. There's no one actually that can dash inside, that can actually slide inside like Neon or anything, or probably dash like Jet nga. So lahat sila literal na magre-rely dun sa heavy utility usage nila. Heavy utility composition rather. And when it comes to utility, will they check yellow here? If they have to. Yung Dizzy, nauna na. May kasabay pang flash out yan. At kaso nga lang, Jemkin, makakapitas ng isa. That sees to go down. It's a 5v4 right now, but Neth just holding on to his position. Nakikipaglaro lang din si Anthem dun sa mga swings niya. Kaso nga lang, the swings will not connect, and instead, RRQ has the space to plant. 4 versus 1, May the only man. Meron pa naman siyang Sheriff dito, so pwede na siya makabawi dito kahit paano. Monyet, 1 bullet na lang siya dito. Ito sa side ng RRQ, you have a lot of utilities, yes. You have a lot of information gathering and scans as well. So you need to rely dito na lang sa aim mo, Bessie. Yun na lang yun. Ang importante, makikita mo, aim yan, makikita mo kung nasan yung kalaban mo, oo. At ang gagawin mo na lang, babarilin mo na lang sila. Indeed. And with that, si Jemkin, binaril na lang din ang huling player dito na si May, and successful take para sa side ng RRQ. The thing is, dahil nga napaka-heavy utility ng composition nila dito, ang dami rin nilang pang-clear, kaya nga naka-triple initiator din sila. Kahit na napakaraming walls, kung yung trajectory ng mga flashes dito, hindi mo ma-estimate, hindi mo ma-assume. Kagaya na lang nung Dizzy, na shutdown nga siya, pero hindi mo alam, may KO flash pa nakasabay. So yung nag-aantay din doon and naka-hold ng close position, bulag na bulag pa rin. Grabe! Naiba akong mute, tol. Uubusan na ako, pero sa Discord ako nag-mute, hindi sa B-Mix. So narinig ng narinig ng tao yung ubo ko. Pero yun nga mga tol, at least okay lang yun. Yung mga narinig nyo, pabayaan nyo na yun ha. Pero yun lang yun, tol. Naglilinis lang ako ng plema ko. Ang kati-kati. Pero yun nga mga tol, yung mga players nga ng RRQ, talaga pumupuso sila, nilalabanan nila, mga kalaban nga nila, at least inuunti-unti nila, ginagapang nila ang DFM dito. Pera, nasa side din naman ng RRQ right now. Si Elmemore lang ang walang upgrade dito. Ito Sheriff, as it seems. But Xfero nakaramdam ng malalim na take mula sa side ng DFM. They're also aware na lurk lang yung may iwan dyan. Pero hindi nila ata mapipigilan yung pagpa-plant ng spike dito. But that is covered by the wall kahit papano. Kaya naman lalabas yung Mosh right now. And Monyet lalabas na rin siya with a double. Make it a triple dahil yung spray na yun tatama pa din. Men, lahat ng tinignan niya, Taipats Academy talaga. 5 versus 1 already. May ulit. Yung baril niya kanina, yun ulit. Pero 5 pa ang katapat niya dito. Monyet, 1 bullet remaining siya ulit. Pero May, catching 1, pero dami more. Swing out already. Maraming tao sa may harapan mo. Napakahirap nga talaga labanan kung ganon yung position ng RRQ. But at least, RRQ, pinupusuan nila paunti-unti ito ha. I mean, yun ang sinasabi nga natin kanina. Sobrang heavy utility na composition ang mga players nga dito ng RRQ. At wala silang jet, wala silang kahit anong duelist. So they really need to rely sa scan and sa precision nila. You could already see the way they even take site. Compared sa side ng DFM, mas naka-play sila sa mid-control plus the B-long control na gusto nilang laruin dito with the lineups. And speaking of lineups, ewan ko na lang kung makapwesto ka pa ng fight sa dami ng setup na yun. 3 utility yun. Napamamba out si May. Sige, pass. Si May andun pero out na lang siya eh. Pero yun nga, pagdating nga dito sa RRQ mga tol talagang at least dire-diretso na nga sila. Si Jemkin meron pang thrash dito. At ito yung matindi. Pag yung initiator mo, galawang duelist, kabahan ka na rin pre. Trash available na para sa kanya as well. So,
kung merong nagpi-play ng close angles dito, kaya nilang ma-clear out, kaya nilang ma-stun. But they take up orb control. I think they wanna reposition and go back probably pagdating sa A side. Gusto lang nilang magsama-sama dito. Sama-sama. Tulad ng sabi Yun, ni Gecko. ang Indonesia noon, welcome, you're welcome. Sama-sama. So, yun. Galing ko ba mag-Korean, Bes? Ang galing mo Practice ka ba? Kanina pa. si Jungkook, shaking siya. Kinabahan yung BTS. Pero yung Alan Jemkin, 1-1 green for themselves. When Yet will fall down, Dizzy will be denied as well. Napakadaming yan for mga tropa. Meron pang touch, hinahanap yung mga kalaban niya, pero nasa labas to lahat. Okay, sabi ni Jemkin, coast is clear. Go in. Talaga, pumunta pa talaga sa kanya. Binalik niya yung alaga niya dito para at least madaling pulutin kahit papano, and they can still use that for that post plan. Kasi kung makikita mo, naiwan na rin yung Wingman plus the Dizzy combination that they have. Kahit may Cove, dahil nga sa dami ng utility at play around side dito para sa side ng RRQ, hindi pa rin nila mag-defuse yung Spike. Eleanor playing very close. He swings, he gets a kill, but Seas was able to pick up the damage that has been done. It's a 3v2 scenario at sisimula nila sa pagkatat ng Spike. Kalahati na yung pag-defuse at mukhang itutuloy ito ng DFM right now dahil si Seas nakakahanap na ng kill. It's done and over with. Para sa side ng DFM, the job is done. Grabe naman, it's all because of the wall din na i-inap nga dito ni Seas. Wala silang ditong makita kahit isa. Yung RRQ, in terms of utilities, nilagyan pa rin nila ng clothing spike as well. I mean, yes, sobrang daming nabato ng RRQ, pero pagdating sa post plant, lahat na ubos na. So yung mga utilities nila, ginamit nila pre-plant pa lang. Pero pagdating sa post, wala. Kailangan nga nilang mag-rely dito sa duels na lang. Hindi rin kasi ina-expect ng DFM or rather ng RRQ na mahahanap ng kanilang Viper yung mga kills na yon. Mahahanap ni Seas yung mga kills na yon to really hold the position of Net. So, trust the process na lang si Net. At the end of the day, gusto na lang nilang defusan ng Spike to dahil alam nga nila na heavy utility play ang kayang gawin dito ng RRQ at kaya nila makapag-set up ng lineup. And with that, may iwan tayo sa 6-9 na score. Nice. At mapapa-time out pa yung DFM. DFM pa yung nag-time out Yun nga, DFM pa rin. They really want to secure this map no matter what. Well, but this 6-9, at least yun yung mga favorite ng mga tropa natin dyan. Yan, sila Mr. Joshua Martin Texon. Yan, sila yung mga tropa natin, sila Regina. Yan, sila Angelica. Yan. Sila Jeff. Yung mga hilig niyan. Yung key natin at home. We have Key at home. We have Jing at home as well. Yan. Kompleto. Dizzy. Pinapalipad na mga tropa. Wala silang makita dito. Diyos ko, double wall, men. Ito ang matindi. May Great Wall ayaw magpapasok. Diyos ko, Great Wall of Japan, mga tropa. Dalawa. Panis ang China. Nahiya. Nahiya lahat. Parang gusto niya pa bang maglaro. Siyempre, regen muna para dun sa wall ng Viper. Lalo na kung aamba ng entry ang mga players dito ng RRQ. Pag dinaanan nila yan, of course, the vulnerability will connect. Pero ito, yung flash, di nila ina-expect. Kahit kaya may mga walls, sabi ko, yung mga flashes na yan, baka ikaw pa ang mabigla. And with that, the Dizzy connects perfectly as well. At mula sa taas, shutdown malala para sa side ng RRQ. At least napakabilis nga ng pangyayari yun, mga tol. In terms of hits, they actually know how to counter itong aggression din ng DFM kahit papano. And mas Bessie, mas aggressive yung stance nila dito this round comparing do sa game kanina, do sa round kanina. True, they're also getting comfortable as well. At May, spotted out pa siya nung turret. At with the shorty, kailangan niya mag-play up close, very, very close, if we are being honest. At hinahunting na siya ng mga players na natitira from the side of RRQ. And maybe, he gets a kill here. Dahil low HP na nga si Elmemore. Nagkaroon pa ng Vandal and pwede pa siya makahanap ng mas marami pa. Exit frags for the side of May. They know it already. Nasa mid nga siya. Xfero nasa may gitna pa. Are they gonna commit? Sige, gumugusto kayo kay May, ha? Wala, gumugusto. Nabigyan tuloy. 7-9. And doon sa timeout ng DFM, nabigyan din nila ang oras ng RRQ para makapag-usap. Uy, thank you, sabi nila. 9-7.
hindi nagkakalayo actually. And gaya na sabi natin kanina, di ba? Kahit nung first half nga, 8-4, especially kung mapapanalo mo yung pistol, napakalaking bagay. And RQ did exactly that. Kaya napunta tayo ngayon sa 9-7. Hunter's Fury available na para kay Moore. Ganun din naman ang knives ni May, nalalabas niya rin ngayon dahil shorty lang ang puhunan niya for this round. Will it connect? That's the question. Dahil maagang Hunter's Fury ang nilabas nila dito pero hindi naspatahan si Anthem. Ang kaso nga lang, they will have net go down. And right at the moment, sa side nga dito ng RQ, at least yung main smoker ng DFM, wala na. Yung isang smoker yung gumagawa ng wall, talagang tostado na. Pero ngayon, pagdating nga kay May, medyo uma-advance nga rin sila. Pero Rico for close, Diyos ko, may DZ pa lahat na. Sabay-sabay mga tropa, may flash pa. Isipin mo, DZ ka na flash ka pa, so double flash na. Pero pagdating naman dito kay Jelfish, siya lang natitira, dalawa pa katapat niya. May gusto na kita sa may 2M mga tropa, nagpakita nga siya. Pero he's gonna go down already. Pero yung wingman, okay, trabaho lang. Pero si Sis, gonna run all the way sa likod. Dami niya ng time para makapag-reposition though. He's still not sure kung saan posible manggaling dito si Sis as well. Meron pa siyang Viper Wall kung tutuusin. And that could be huge. Pero may Mosh available at may trash pa dito si Jemkin kung sakasakali man. So, pumapabor para sa side ni Jemkin when it comes to placement and also the utility play. Pero, you cannot discount the clutch potential of a Viper here. Lalong-lalo na, meron pa siyang trash. Kailangan mo tumakbo dyan, boss! Maganda nga yan kasi yung oras, yung delay talaga makukuha pa nga rin niya. Pero napakaganda snake bite. Alam niya kung saan talaga pupunta yung kalaban niya. Pero in terms of, oh no, matatamaan ba? Hindi! Diyos ko, pero patay din siya! Pero yung oras, hindi kinaya! I knew it. The Viper Wall parating lason sa post-plant setup ng RRQ dito. Despite having a trash, despite having a mosh, it's already too late dahil nasimula na yung pagde-defuse kanina pa dahil sa tagal ng timing sa pag-exit mo ng ult. Pati na rin sa pag-akyat dito ni Jemkin sa 2F para lang maposisyon yung mosh na yon. Sobrang nakakatakot yung Bessie. Kitang-kita nila. Alam nga nila kung paano nga solusyonan to. Pero, like what you've said, yung Viper Wall talaga ang isa sa pinaka-lason para sa kanila. Lalong-lalo na yung time na napakadaming nangyayari kanina. Tapos with the Viper Wall already, it's just a DFM. In terms of utility, na-outplay nila ang RRQ. 2 rounds lost doon sa Viper Wall na yon kung tutuusin. And it could have been a very close match right now, but instead we're looking at a 10-7. Medyo close pa rin naman to, pero syempre, nasa double-digit scoreline na ang DFM. They do have a Viper Spit, an operator even in play. If ever hindi pa panalo dito ang RRQ, ewan ko na lang Sasabi natin sa inyo, yung itong composition na to is better na talagang nilabas nga nila sa defending. Pero dito nga sa attacking, talagang medyo mahirap nga rin talaga. Pero in terms of utility usage, napakadami na. Since wala pa makita, pero magpupush pa sila. Pero meron pa dito mga spit mga tropa. Pero si Medusa tatamaan ba? May shockdown pa. Diyos ko, napakadami nilang nilabas. Pero nga si Sis makakapit bundog lang ang gamit niya. We're 2K already. Sige, lumabas kayo. Isa-isa! Sis! Diyos ko! Through that wall! Oh, May missing that shot. That is actually a good opening for Xfero to hit back. 2 versus 2. Lamang ang RRQ. Si May nawala at manggagaling sila lahat sa gitna. Sayang, nag-miss out yung shot ni May doon kung tutuusin. And dahil doon, na hyper-focus siya masyado na hindi padaanin si Xfero, not knowing na nandito na rin si Estrella at kaya siyang i-cover. 10 seconds remaining, more than enough time to plant a spike right now. And for Anthem, it's a hyper-rotation all the way from B side. Meron pa siyang Rico na double shock dart na pwedeng laruin dito. And when the Estrella is 56 HP, still winnable. Sila pwedeng sumilip nga dito. This is gonna be really hard. May recon pa siya, may shock dart pa, complete pa. Shock dart will not gonna connect on these players. Recon will catch one, pero Estrella gonna swing out at the perfect time. Anthem gonna equip his gun. 8-10. Pupuso pa ang RRQ. Hanggat hindi pa 13 ang kalaban nila, kayang-kaya pa. Pero look at the ultimates dito ng DFM. Lockdown, Viper Spit, Reckoning, online. Ay, best kita yung lumabas yung baril. Yung puso ng baril. Ganun no? Ganon. Kaya pala. Patingin na sa'yo kung gano'n ang... Ganon. Pero totoo, huling-huli sa akto. Plus, gusto ko naman yung decision making. Yung dun sa shock dart na yun, it's to destroy the utility of Xfero kung meron man nakasetup para sa post plant. But
not really sinuwerte dito yung last player remaining para dun sa spot kung saan nagtatago yung ibang mga players. But again, eco disadvantage ang DFM dito. Kung tutusin, close fight dahil din sa walang momentum sa economy. Pero pagdating nga dito, RRQ, in terms of utilities, yung Vipers pa rin sa online. Pero naman execution nila, Owl Drone, Dizzy, everything, wall up, May on a perfect timing, on that Marshall. They will scan one, May one tap to the head onto Xfero. But right now, sa side nga ng DFM, online po yung tatlong sinasabi nga natin, napakasakit na ultimates nila. Pero crowd control it is. Yung Hunter's Fury, wala na. Yung Reckoning, wala na rin siya. Pero pagdating naman dito nga sa DFM, totoo lang silang natitira kasi wala naman talaga silang pera. Pero malay mo, meron pa silang mahanap na kill dito at makahanap din sila ng upgrade. May unti-unting pag-amba, nasa harapan niya lang si Jemkin dito. Pero hindi ka sure kung sino magkakahulihan. Ay nako, hindi natin alam. Jemkin, pag ito bumaril ka sa may kanan mo, promise, check PC. Medusa only remaining. He'll catch 2 though. Pero Monyet, together with Jemkin, at least lamang na lamang sila dito. Spike is outside. May snake bite pa. May nano sword para nga maiwan nga nila. Pero papasok sila mga tropa. Jemkin getting that kill. 9 to 10 RRQ. Pinupusuan nga nila. Ang importante, online pa yung mga ultimation nga dito ng DFM. Yung tatlo. But this time as well, makakabili na rin sila ng full buy. And I think the more rounds that we are playing here, nakikita mo rin naman na sometimes it really depends on this kind of utility play. Elmemore, yung Rico niya nag-connect, and kahit na napakadaming walls, napakadaming smoke, once na makonectan ka ng Rico na yan, yung mga pre-fire ng ibang mga players dito, magpo-push through, lalo na mula sa side ni Elmemore na top fragger para sa side ng RRQ. At least lahat nga talaga sila sobrang online dito, mga tropa. Lahat sila bumubuo, lahat sila ginagawa nila yung best nila in order for them to win out every single round nga dito sa game na to. Pero syempre, a big shoutouts nga po pala sa mga pamilya namin nanonood. Andyan sila Pot, sila Ivory, andyan sila Key, at saka si Jeffrey na talagang masugid na taga-suporta ng Modsda. But ngayon... Lahat na lang na mabaliktad, pinaliktad na. Pinoy ka nga talaga. Si ibig sabihin nun, ako ay Noipi. Tama. Tama, nasa tama naman. Pero gaya ng sabi mo, Bes, napakadaming ultimation. Oo! Ibig sabihin nun, they have a lot of ultimates. Tama. Pero ngayon, pasok na kayo guys, ang tagal ha. Entryan nyo na. Gusto na naming mag-cast. Utang na loob, TS na TS na kami! Totoo. Nauna pa jersey bago yung laban. Pero ito na si Wingman, magpa-planta daw siya. At Reckoning, nilabas na rin mula dito sa side ni Net. At hindi natin masyado nakikita si Net so far sa mga previous rounds. Mukhang napipick up agad siya. Lockdown, nilabas na rin mula sa side ng DFM dito to push back enemy lines. Post-plant scenario na to para sa side ng RRQ. Even ito, yung dapat hindi nila matalo. Oo, if ever matalo dito ang DFM, Diyos ko, kakabahan talaga sila. Pero yung shield dito, ng Cove, wala na. Hindi pa nila napaplant yung spike, hindi pa nila defuse mga tropa. Monyet ka lawang dito, lapit siya! Grabe naman si Monyet, pare! Diyos ko, si FPJ nahiya! Bumangon si FPJ para panoorin tong laban na to. Tandaan nyo yan. Akala mo, nagzipline lang sa buhol eh. Ibang klase, men! Lahat na madaanan, the spray just connects. Lalo na yung flash off din kasi yung killjoy nila dito. At alam nila na yung poison, yung wall ng Viper, isa sa mga rason bakit sila natatalo sa post setup nila. At pinush na lang nila, which is actually a really good decision coming in from Monyet. At saka, hindi lang yun meron ding harbor wall eh. So, Diyos ko, dalawa yung makakatapan mo, dalawang wall, pasukin mo na lang. Kung kaya mong tibagin mo na lang. Kung anong gagawin natin sa makakalaban natin mamaya sa nag-compete tayo, literal na ititibagin natin sila. Tibagin guys, tibagin, yun. Utang na loob. 10-10. Utang ng game na to, men. Oo nga eh. In-expect natin one-sided either DFM or RQ side.
Pero hindi ganun yung scenario. Instead, we are left into a tie scoreline right here. And DFM, gaya na sabi ko, diba? Si Neth, kaya hindi rin natin halos nakikita pagdating sa mga rounds. Isa rin siya sa mga first wall na meron dito para sa side ng DFM. Trying to get the shots in, trying to set up the smokes, etc. But parati siyang napapunish ng mga utility play ng RRQ. Siya yung nare-recon, siya rin yung nahuhuli dito pagka-swing. So, hindi natin siya masyado nakikita. And I do feel like, of course, for DFM, a very important round, eco disadvantage. Si Anthem, hindi bumili ng armor, boss. Ito na yun. Kung ano Glass. ako, ito na yun. Oo, glass cannon. Ito lang ako eh. Ito lang buhay ko eh. This is all I got. Mawawalan siya ng pera kapag bumili pa siya ng armor eh. Oo, kahit half lang wala eh. Pero hindi, ang sabi niya, hindi. Kasi yan, talagang para may full armor ako, mamaya bumili ako ng Vandal. Yun daw yung kwento nga niyan. Pero yung DFM, talagang, eto, nagsimula nga tayo dito sa mga 10-something yung score. Nalamang nga talaga sila ng sobrang dami. Pero ginapa nga sila ng RRQ. And for DFM, to be honest, dito sa mapa na to, I really want DFM to win. Ang tindi ng pinakita nila dito sa mapa na to para mawala lang. Huwag ganon. Nagalit si Bill. Huwag ganon, nalungkot siya. Kala mo siya may-ari nung team. 10 to 10. May pinaglalaban pa siya, pero may pinaglalaban din ang RRQ. Kung hindi, ang space, hindi nila ide-deny yung pagpa-plant ng spike dito. Walang problema dahil yung nade ni Estrella tatama rin towards May. Basag na yung mga traps, tinap na yung spike. Labasan na ng utility mula sa side ng RRQ. Pero hindi sila nagpo-push out this time. Alam nilang fake. Saan ba sila pwedeng sumilip dito, Bessie? Yun ang tanong. Levymore will catch one. It's all up to Anthem. Pero yun nga, walang ka-armor-armor. Pagka-wall bang type at sa academy agad. And for the longest time already, after 21 rounds, lumamang na rin ang RRQ. Tagal nilang inipon yung puntos na to. Tagal nilang sinusubukang bumawi. But again, if you don't have that kind of momentum sa economy side mo, you just lose 1 point, you just lose 1 round, then it's gonna be much more difficult. Kahit na may anti, or rather may flank silang nilalabas dito. Kanina pa si Xfero na may anti-flank as well. Even on the lurks, kahit na nakaswap sides pa, he always makes sure na merong nakaabang dyan at merong alarm bot dyan. Saan ba sila pwedeng sumilip dito mga tropa? Kasi lalong-lalo na ang RRQ. Handang-handa na. Medyo nagkakaambahan na nga dito sa A. Pero yung Spike Diyos ko nasa may garahe pa. And Jemkin hawak-hawak lang nito mga tropa. And for the side nga na ginagawa nga ni Jemkin, at least ngayon na medyo naglo-lurk nga siya. Nag-aamba siya dito. Pero nasa kanya pa talaga yung Spike ha. Tibay mo pre ha. Tapang ang puhunan. At tapang at tao pre. At tapang. At saka makikita mo naman RQ's sitting pretty pagdating sa kaban nila dahil marami-raming pera itong RRQ. Paldo sila. Ay, grabe. Naol. May grabe yung wealth nila, Bessie. Oy, nag-cast ka naman ng artista, di ba? Oh. Wealthy ka din. Panagkas ka talaga ng mga artista, ng mga celebrities. Paldo ka talaga. Ikaw, friend mo na si Josh Cullen, di ba? Panis, pag binenta mo yung account mo, mas mahal kasi may tropang artista. Pero ang tanong kung makakalaro mo ba? Yun ang tanong. Dahil mukhang magpo-push na ang RRQ dito and mukhang yung Hunter's Fury lalabas na rin nila to create that space net. Secures 1 kill here pero the trade was 4 kills mula sa side ng RRQ at ganoon lang kabilis. Nakuha na nila yung match point. Just ko, man, literal na they really swept out A for them to win that map. And for the side of RRQ, at least mas naging comfortable na nga sila sa lahat ng happenings dito sa game na to. Kanina, Jemkin, umaambab ko ng B, hawak pa niya yung spike na yon, and buton talaga hindi nga siya na pitas dun kanina. But at least, yung mga players ngayon ng DFM, kanina sobrang nag-iinit sila. Pero ngayon, struggling na. Wala pa silang pera. You see my aim? Yeah! I see your aim, literal. But it was really the aim duel that won that round para sa side ng RRQ. They had the non-command. So talagang raw firepower yung dala-dala ng DFM dun sa round na yon. And natalo sila sa lahat ng aim duel na yun, ng mabilisan as well, leaving them with a little bit cracked of a gun by here. Pero ngayon mga tol, RRQ, nakakita nga na isa pero may dire-diretso na ang mga tropa. Pero Diyos ko, yun lang!
Yun talaga bumubuwad sa kanila. Yung paano wala, pero si Anthem babawi naman daw siya. Kahit guardian lang ang gamit niya, puso lang daw ang kailangan niya. 3 first for already. Yung mga players niya ng RRQ, they have no idea kung saan talaga sila pwede nga sumilip dito. Pero hindi pa naman tapos to. Yung dalawang players ng RRQ, it's just them na kailangan nga makapitas dito. Pero pwede mag-ingay si Lemmy Moore para makaikot nga si Xfero. Rotation is there. They have no clue kung nasaan si Xfero dito. Wala rin nakatingin so far, Bessie. Nasa baba si Anthem, pero hindi na makukuha yung kill. And now the reset mula kay Xfero. Si Nef pa rin na makakahanap niyan with 5 HP remaining onto his name. He tries to stay alive, pero yung huling player ng RRQ, mamba out. A-site tayo para sa plant. Okay, ito. 2F daw sabi niya para mas madali. Recon later on. Wala siyang shock dart ngayon, 10 seconds for that recon, pero he really needs to force that 1v1. Kailangan niya umadvance dito kahit papano. Si Medusa ata ang una niya makakasalubong ko sa Kaliman dahil 5 HP na lang si Neth. Pero inaantay pa nila. Nagki-clear pa sila ng corners. May recon available na at si Medusa with a full HP at least punishes Elmen more here. We still go one more round. Isa pa. Ta-timeout pa. Ay ano pa ata? O OT pa ata, Besa? OT! Hindi natin ka talaga mag-OT kasi may reckoning si Neth eh. Check natin kung merong ultimation ng RRQ dito. Mamaya. Ngayon na. Maya ulit. Nerf na kami pag wala ng barracks eh. Alam mo yun? Pag wala ng vision sa kung anong laman ng inventory nila. Nerf na kami nun eh. Time out daw muna. So mamaya nga talaga natin makikita. Tama ka nga. But at least, yun ang gusto ko, Bessie. Full sleeve. Di ba nga pangarap ko talaga magkaroon ng full sleeve na minimalist? Isang diretsong linya lang. May gumagawa nun. Isang linya lang talaga. Si Lemmy Moore, pareho kaming may nunal yan sa mukha. Kapatid ko yan eh. Sa kanya bumaba lang ng konti. Sim. Isang puntos! Yan lang ang kailangan ng DFM para mapunta tayo sa overtime. Itong mapa na to, pinili pa siya ng RRQ. So, kapag napanalo to ng DFM, napakalaking bagay nun para sa kanila. Gaya ng sabi ng panelists natin, di ba? Time and time again, nakakakuha sila. Kahit si coach ng RRQ, sinabi to, nakakakuha sila ng mga isang mapa away from bigger teams, even bigger than RRQ. So, it's not impossible. So we're gonna get to see kung kaya pa rin talaga nila patumbahin ang powerhouse ng Indonesia dito. And for RRQ, however, it's just them trying to recover dun sa loss nga na nangyari nung first half. Pero basic, tignan mo ilang rounds, 3, 2, 5 straight rounds na ginawa nga ng RRQ to. Tapos yung DFM, halos pa match point na kanina. 10 yung score nila, pero talagang ginapang sila ng RRQ. Pero ngayon, napakadaming ultimation nga dito, Bessie. Pero sila mag-hold back with that Viper's kit na meron si Seas and Hunter's Fury si Anthem, at lalong-lalo na ang pinakamasakit, yung reckoning nga ni Net. Pero gusto nilang mag-push out. Gusto nilang mag-take up ng space dito. Estrella nakakaramdam. And for DFM, they wanna play it safe. Let's just hold on to the angles. We're deep enough anyway already. And at least malalaman natin kapag magpapa-A-site na nga. At mukhang doon nga papunta. Reckoning nilabas agad dito ng DFM side. Pero yung Hunter's Fury mula kay Anthem, wala ring makukuha. Damage has been done though. Reckoning, andyan na. Yung isa, detained pa. Pero ngayon, nakahawak ka ni Medusa dito. Medyo malalim na siya. Wala silang idea na si Medusa. Diyos ko, sobrang lalim na. Asin yung trade. Wala. Grabe naman. Walang kabawas-bawas mga tropa. Mambaut agad siya. With the repossession already, trying to anchor A alone. Well, together with May. Pero kailangan nga nila maka-take off nga dito. Pero oh no, yung isa bumaba na. Pero wallbang na lang daw ginagawa nga nila. Diyos ko, mag-OT pa ata tayo. May alarm bot pa sa may harapan nila. Pero yung swarm, denied! May! With a flick! Again! Mula sa baba, Monyet gumagawa ng paraan. Nakatatlo siya dito or nakadalawa rather. Pero Net answers back with a shorty. It's a 3v1x pero 19 HP remaining on to him. Huling-huli sa akto. Yung kanyang shorty hindi na tama. Wala na ring oras. We go OT. Map number 1. Grabe, map 1 pa lang. OT na. Ulitin namin. TS na TS na kami. Act on my Tang na loob naman.
Pero yun. 12 to 12. Wala rin kasing nag-check nung upper. Akala nila, after nung parang initial push, nagsi-atrasan lahat. Oo. And yun na nga, di ba, sa totoo lang, if ever nakuha ni Xfero yung kill niya kay Ante, meron siyang oras eh. Pero hindi eh. Nahalos body shots eh, yung tumama eh. Naubusan pa ng bala, pero right now, pushing it on the OT, at least we have no idea who's gonna win this. Well, Yung mga mga panahon na sana sinabi mo na classic, hindi na lang ako bumili ng shorty. Yun nga eh, kung classic sana yun, pwede pa, pero Bessie, wala nga rin siyang oras, 15 seconds remaining nga. Totoo. Talagang kumbaga si Sis, magtatago na lang siya. Hindi niya na kailangan problemahin ang mga problema sa loob ng A-site dahil wala na talagang oras mag-plant. Buti na lang, problemado ka pa, Bessie. Problemado sa pahinga, no? Oo, problemado sa pahinga. Homsi. Tingnan natin kung sino mamamahinga. Ako ba o yung laro? Pero mukhang ito, dalawa makikita ng drone when it comes to mid. Initial orb na makikita rin natin na smoke. Masyadong careful parehas na team maglaro ngayon. Sobrang tindi namin, boss. Araw-araw na kami nagkakas. Tumatagos na rin kami sa pinto. Hindi na kailangan buksin ng pinto eh. Dadaan na lang kami. Got you, bro. Don't mention it, bro. Kakabahala nga dyan. Pero yun nga, yung mga players nga dito ng DFM, unti-unti na pumapasok dito. But RRQ na ipanalo nila ng kakaunting rounds to, Like 8-4 nga tayo. 8-4 bar, 7-5. Basta yun. Basta lamang ang DFM, 8-4 sa ating first half. So if ever DFM, ma-replicate nila yung ginawa nila kanina na May is really on fire. Just popping off agad-agad talaga. Maaaring mo talaga makuha nga nila. Pero Xfero muna, makakaisa si Sis. Diyos ko, hindi na makikita. Munyet has a good positioning onto kitchen pero merong nagle-lurk around din dyan. DFM, nagsiset up na rin sila ng spike dito. Yung pagkakaplan pa, alam mong hindi madedenay basta-basta dahil you also have to position yourself close to orange as well. Itong setup nila pagdating sa post-plant, parang hindi ata may expect ng RRQ ngayon. Munyet, makakahanap ng kill and one more player swings out. Si Net, mawawala na. May to get punished when it comes to the HP. And Helmemore will close that down. It's now Anthem versus the world. At magiging 13 to 12 to in favor of RRQ. Yun nga, talagang they wrap around, all around B, no? Talagang all spaces are covered. Yellow, orange, together with Snowman as well. Talagang it's gonna be really hard for you to recover on the kind of position na ginagawa dito ng RRQ. Pero, ang problema, hindi na talaga na replicate yung ginagawa nga nila kanina kasi nga, all the way from mid, sa totoo lang, minsan lang nila gawin yan. Lagi silang bilong, lagi silang pure A main, nag-mid to A nga sila kanina. Pero, itong mid to orange to B, talagang minsan lang din talaga nila ginagawa. Pero nung ginawa nila, Diyos ko, dun pa sila nawala. Importante din kasi yung magiging lurk sana ni Sis doon. Pero nakita mo naman na spray down lang din siya ni Xfero through the smoke. Kaya huling-huli din sa acto yung magiging lurk sana niya. And that plant was open kung tutusin. Mula city hanggang mid, hanggang dito sa may yellow, no? So, there's really a lot of coverage when it comes to that plant. It just didn't work out in their favor dahil kulang sila sa tao and kulang sila sa space. Kunang sila sa lahat, sa totoo lang, no? Hindi nga talaga nila alam kung paano nga makaka-recover. Pero hanggang hindi pa naman talaga tumitigil nga dito ang DFM na depensahan ang lahat nga ng espasyo dito. Talaga makakayanan pa nila. Lalong-lalo na si Anthem, dire-diretso na ang mga tropa. Si Jemkin, inaantay yung Dizzy na if ever ka na ba na ilalabas pero wala makikita yung Aldron. Pero ngayon, May, ang lalim na. At least alam nila na meron tao doon, mga tol. Yung ginawa ni Medusa kanina, hindi na ulit mangyayari yun. Hindi na sila magpapaloko pa, ika nga. They even use up 2 utilities just to make sure na walang closed up. They have the recon and even the Dizzy na at least kaya mong pulutin ulit pabalik, diba? And this is still a complete set of players that we're looking at anyway. But the wall being set up mula sa side dito ng DFM right now, walang makita ang RRQ kahit sa angle. Yun nga, saan ba sila pwede sumilip dito mga tropa? Yung shorty ni Net, andyan na hawak-hawak na niya. Pero ang problema yung isa nag-whip pa, pero may pupusuan niya lahat. Ang makikita nga niya. Pero 30 na lang ang HP nga ng isa. Pero 11 10, kailangan na makapasok. Pero si Medusa nasa may kaliwa pa nila. 1 versus 2. Lamang ang DFM. May recon pa sa harapan nila. Si May nag-swing. Wala siyang oras. Wala kang oras, kapatid. Isang OT pa.
TS na kami! Switching sides. 2 rounds next to each other na nag-attack sila dito. It's always the same scenario. Wala na silang oras para mag-plant ng spike. And that is to consider as well that they have a Gecko wingman kung tutuusin. Hindi lang talaga nila ma-setup dahil din sa ginawa ng DFM dito. Ulanan agad sila ng napakadaming utilities, making them worry kung meron bang close encounter na makikita dito. And they're right, merong naka-close talaga at merong shorty player pa mula kina Net dito kung tutuusin. It also just so happens na kahit ganon ka-deep yung wall, hindi nila kayang tawirin yun ng basta-basta unless ma-clear out nila yung angle. Tapos makikita mo si Monyet na tumawid, pero hindi niya chinek yung left side niya, yung likod ng yellow. Tapos nagbabantay na nga doon itong si Medusa. And sa totoo lang, I mean, in terms of positioning, in terms of crossfire, mas improved na ang DFM. Nanalo ang DFM doon. It's all because of the positioning din talaga na meron nga sila. Lalong-lalo na dun sa diversion plays that they're actually doing. You have no idea na nga, like what you've said, na merong tao pa dun sa may kaliwa, dun lang sa may yellow, na akala nila cleared na, pero hindi pa. Siyempre, sa dami ba naman ng wall, sa dami ng utility. Hindi mo na rin alam kung saan titingin. Ay, nako. Pagdating nga dito mga tol, talagang iba ang pinapalakas ng DFM ha. Gusto ko manalo sila, sayang yung nilaban nila dito ha. Pero sana manalo rin sila sa Ascent if ever para 2-0 na. Ano ba naman ng mga casters niyan? Gusto mabilis agad yung laban. Siyempre, lalaro TS eh. Diba? Yan ang inaabangan din natin, pero tignan natin ngayon dahil sinimulan nila with a drone. And for DFM, ano ba ang magiging play dito? May kakaiba ba silang gagawin? Or is it gonna be the same format from time to time? Drone back mula sa side ng RRQ para mapigilan sana ang entry ng mga drone. Pero mula sa backside, magugulat na lang sila na swing out na pala to ni Anten. Kaso Elmore standing his ground when it comes to this side. And mukhang naubos ang lahat ng players ng DFM ng ganon-ganon. At kung pinapakita nga ng RRQ, tinatry nila na ibahin yung approach. Kanina, sobrang bagal, sobrang safe play, utility heavy. Pero ngayon, tara, press W na lang natin. It is what it is. Kung ano pwede mangyari dito. Pero okay lang. Pero pagdating nga dito sa round na to, it's just the players ng RRQ na in terms of utilities, sabay nga nila nilabas, pero sinamahan nila ng konting aggression. It's all about the aggression nga talaga na pwede mo ipanalo dito. And remember, kung papasok ka ng mabilisan sa loob ng isang site, ano ba yung mga utility mong kayang tapatan? Dahil napakadaming flash na pwedeng ilabas dito mula sa side ng RRQ, pati info gathering na utility play. Kaya talaga napipilitan yung DFM na gumagana yung post-plant nila when it comes to that very slow take na nakakapunish muna sila ng pick-off. Kagaya ni Xfero na lagi nag-hold ng mid o ng lurk. Ito, sino ba ang pwedeng manalo dito? Yan ang tanong. Anthem, with an owl drone, okay lahat sila mag-mamba out lang. Basic shoutouts nga pala kay Prince na nanonood dito sa Tagalog broadcast sa Facebook. Kanina pa siya, ninonostra niya yung score. Ah? Legit, kanina pa, men. Pag chinek mo yung mga chat niya, puro numbers lang. Mamaya, tatay ang loto. Baka sakali yun na. Ang kailangan ko, pero yung busy tumama sa isang player dito ng DFM. Bulag na bulag. And now we are on to a 5v4. Anthem holding on to position when it comes to yellow. Pero Wingman, yayakapin siya. Yung wall, at least naligtas siya for the time being. Makakapag-reset siya, pero bulag na bulag. Kahit na ganun ang scenario, nahanap niya pa rin yung kill na yan. Palakasan, magdepensa mga tol. Yun lang daw yung kailangan nila. 30 seconds 3 versus 4 already. We have no idea on who's gonna win this, to be honest. But at least DFM is trying to prove that they can actually do it. Xfero taking down itong si Medusa. But right now, Xfero dumediretso pa. He's trying to repossess us. He's trying to catch them off guard. Pero grabe naman yung mga pick-ups na pinapakita nga nila. Talagang kina-cut off niya yung mga rotation ng mga kalaban niya. Diyos ko, kala ko mag-whiff pa. Nilabas yung shorty. Nakatikas nga ng isa. Oh no, si Sisi lang dito na hindi pa tumama. Yung trash, makakukuha pa ba niya? Sabi nila, wag na kayong sumilip. Huwag na kayo sumilip kasi baka may isa-isa pa tayo. Antayin na lang siya. At yun na nga, Xfero will get the final kill. 1-0 na. Finally, hindi sila naubusan ng oras mag-plant ng spike pagdating sa round na yon. They won every aim duel
quite possibly na nakita natin doon. Kumbaga si Anthem, maswerte pa nga siyang nakasagot doon sa initiating fight pagdating sa yellow control kanina with the flashes coming in mula sa kanya. And it's just difficult to really go up against a double flash combination plus a recon plus the shock darts. There's just a lot. Pero to consider, this is such a close fight sa dalawang teams na to. Sobrang dikit nga talaga, Bessie. Talagang we really have no idea nga talaga kung sino pwedeng manalo dito. But at the end of the day, it's just the players nga dito ng RRQ. Siyempre talaga nakakuha noon with all their might. Pinusuan nila matindi with all the utility play as well. Pero yun nga, pag-uusapan muna natin sa mga panel. Pero, bago ang lahat, at least 1-0 na. So, Reby and the squad, kayo na. Maraming salamat, Taylor and Vil. And there you have it, RRQ take the win. And again, welcome back to the panel. So let's break down this first map. Map 1 pa lang, pero dalawang OT na. Even after the disadvantage, RRQ take it. So, Dax, Rockhart, what do you guys think? Unang mapa pa lang, haba na kaagad ng laro eh. Grabe, double overtime pa nga. And pansin talaga natin, RRQ take a risk. Wala silang duelist at all sa composition nila. Nahirapan sila sa depensa. Pero pagdating talaga ng attacking side, no, nung nagsama-sama na sila pa ang nananalo. Gandang laban to galing sa DFM. Pero sa totoo lang, pansin natin sa RRQ, nung pagka-group up at nung pagka-step up ng certain players, no, na si Monyet, siya pa nga yung lumulusob sa harapan. Nakikita natin din si Jemkin, kaya niya gawin yun para lang makapasok yung RRQ. Grabe siguro, sobrang proud nila Cesar Montano, nila FPJ, dito kay Monyet, literal ziplining, kill 1, kill 2, grabe. He really did pop off. Pero yun nga, tama yung sabi, Dax, little bit too late to the party, wherein dito naman sa DFM, you're really good at defending, ha? That's true, and I think na, you know, in the very beginning, very, very close yung laban, especially kung execution yung usapan. Both these teams made really good of their utility, especially when it came to the vision denial and yung stalling especially. And in the end, katulad ng sinabi ni Vil, RRQ kind of just threw the utility out of the window and just pressed W. Rami naman nilang util, diba? Bigla na lang lahat ng pwede mo gawin, gamitin mo. Pero pag-usapan na natin yung DFM, guys, no? Syempre si May, alam mo nang malakas yan. Usapan nga dun sa Korean stream mismo na ang plano talaga ng DFM, i-enable si May as much as possible. Lagay siya sa Jet, sige, 30 kills, madali lang yan. He got that 30 bro, super duper lang galing sa kanyang effort mismo. Pero si Medusa rin kanina, yung 1v3, ang bilis yung napatay yung tatlo. Siya rin yung palagi tumatambay kung saan gumagawa ng space si May. And it's a big reason na may pag-asa pa yung DFM doon eh. Talaga nung first half nakita natin, nag-step up ang DFM at kaya nga marami nagsasabi na mas malakas tingnan ng DFM ngayon. Yeah, hindi na siya the May show na lang, right? And I think the casters also brought it up, man. Ang ganda ng mga cross nila. They're able to really bring it down. As you can see, hindi na May show. They're always somebody who's trying to pick up the pace, pick up the slack, diba? And that's why DFM did a lot better. I mean, obviously they still lost, pero napa-OT nila. That's right, and it's not just Medusa. You know, we also have to think about Anthem as well kasi ang ganda ng setups na ginawa niya and the trades especially, you can see dito sa highlights natin, all the members of DFM kind of just parang ang ganda ng, if there was a reverse domino effect, the way that they fall into these fights on that icebox just felt a lot more in sync compared to what we've seen before. After May falls, it's Anthem, and then you have Medusa there to clutch out a lot of the crucial rounds to make the difference. And siya talaga yung reason for why DFM stayed alive for so long. But again, yung momentum shifted to RRQ when they moved on to that attacking. But at the end of the day, RRQ takes it. But now, since we're going to be moving on to Ascent after this, how do you think these two teams are going to play it out? Ang gusto ko na makita sa RRQ, please, mag-duelist na kayo. Naging problema to ng RRQ eh. Pagdating talaga ng first half, sige, ang ganda ng utility top nila nung na-realize nila. Pero ang awkward pa rin, ba't yung Viper, yung nag-rope paloob? Ba't yung Gecko nakikisama sa wingman niya? Kaya yun yung naging issue ng RRQ, diba? So sana mas standard yung comp na nila pagdating nila sa second map. Yeah, for sure. I feel like as in Ascent here, obviously, mas hindi na pwedeng one-man army talaga. You're really gonna have to utilize the picks here, especially on going into a site. Kanina with DFM, they were actually relying really, really highly on the first kill, the first blood potential nila. And they were really, dun sila nakuha talaga ng rounds. And here, I think they will have a lot more leg room to do that as well.
I think that playstyle nila with the way that they kind of follow up on one another. I'd say for the RRQ naman, I feel like, again, yung problema na Ewok pointed out was that they had a problem with consistency. Now, we did say na Jemkin wasn't the one who was, hindi siya yung nasa spotlight today. It was kind of more on Elmimore and Monyet. So, what do we think? And Xfero as well, because again, the cleanups were very, very good coming from him. And I think na for Xfero, a map like Ascent is perfect from him. But since we do want to see the duelists, do we think that they're actually going to adjust to that here? Kasi sabi nga ni Ewok, we are going to be experimenting with new compositions this time. Medyo kung hindi ka mag-duelist dito sa Ascent, ewan ka na ginagawa mo. It'll be crazy to think they swap over from this there's a basic composition na sila eh. Kita mo, tatlong beses na nila rinan yung KO at yung Sova together. You already have an incredible Sova player in Elmimore. Kita rin natin, Estrella has gone back into that initiator role kasi si Monyet na nga ang nakapasok dito for that controller, and I wouldn't be surprised to see that kind of setup. Pero doon sa kabila DFM, nakita natin effective yung double one nila to a point. Kasi aasa rin sa Viper dito. Mukhang gusto nga nila mag-raise dito ngayon. And I wonder kung paano nga yung magiging matchup. Tatapatan ba ni May si Jemkin ng Jet o pabalik pa rin sila? Gusto nila laro nila last pick? Raise is a big question mark. We'll have to wait and see if that comes in. For sure. Yep, for sure. But I mean, we did see super powerful. Ayun. Wala. Oy, welcome back. Welcome back. Ito yung nag-point ka, ito post mo. Okay. What the heck was that? Anyway. Cliff notes, summary. As I was saying, I think that we'll have to see if they can utilize the double initiator comp here. Obviously, we'll probably still see a lot more KO, a lot more Sova. Question mark na siguro, what kind of duelist? Anong flavor ba nila ngayong araw na? That's right. I think that's gonna be up to Jemkin at the end of the day. And I think na, diba, sabi mo Dax, if you don't play duelist here, what are you doing on Ascent, right? Kasi usually alam na natin na super standard yung comps that we see here on Ascent. Honestly, para sa akin, I wouldn't mind seeing something different. Sure, switch it up, pero what matters is make it work. And I think if RRQ show that they could do it here on Icebox, hopefully they can do it on Ascent. Pero at the end of the day, you really do need the duelist here kasi the entryways for Ascent are a little bit different from Icebox. So you really need that parang sure entry at the end of the day. Kasi it was a spacing issue there in Icebox. Pero okay lang naman kasi pagdating sa post-plant especially, ang raming mong util. Hindi ganun kaanong kadali yung gawin sa Ascent, and nga, diba? You're playing that double in, you might as well set it up really well. Pero gusto ko lang talaga point out, man, galing dun sa game na yun na RRQ, we're seeing from them na sobrang team effort talaga, no? Na hindi talaga yung isang tao lang yung nag-carry. You know that this roster talaga some of the greats, especially galing sa Indonesian scene. And as of right now, komportable sila dun sa agents mismo at individuals. Pero pagdating talaga as a team, it took them a while. We go back to some of the runs na nakuha ng DFM nung second half. Paano nila nahuhuling RRQ? Puro ng pitas, puro na lang, okay, mag-isa ka dito, madali kang patayin. Pero nung nagsama-sama, di ba nung overtime, nag-stuck na lang sila ng 8, tas panalo sila ng mabilisan dahil dun. It worked. And I really think na yun yung pagkakaiba ng RRQ dito sa DFM eh. Like, pag may naiwang isa dito sa RRQ, alam mo na, oy, pwede ba to? In DFM, pag may naiwang certain somebody, you feel like, ay, bitaw to. Pero, anyway. And there you have it. Ito, yung agent select. It looks like Jemkin is gonna be on that Jet. So, no jump scares in terms of agent compositions today. And I think in overall, mirror matchup siya. Oo nga, DFM yun nag-adjust dito. Dati pinatry pa nila yung Viper with a few nurse though. Baka mas mahirap rin. And we've seen from DFM, focus talaga nila yung fundamentals in between split 1 and split 2. Yung mga ginawa nila ng Icebox, strong naman yung fundamentals ng mga peaks. And if you're playing something to standardize on Ascent mismo, might as well try to make those kind of plays. So talaga, big matchup, May versus Jemkin dun sa Jet mismo. And not only that, I think sobrang crucial din ang magiging controller matchup natin between Seas and Monyet. Monyet, obviously, iba yung mindset niyan, playing in from so many different roles. Mala-duelist din talaga ang galawan. So I wonder if Seas can actually overpower this with control, or will Monyet really come out on top? Definitely hope so. I think I remember Monyet on his Paper X days. But it looks like it's time for our two teams to head on over to Ascent. So ipasa na natin sa ating mga casters, Terror and Bill.
Game number 2, mga tropa. At si Phil lumipat na. Nasa kwarto na siya ni HG dahil oras na para either matapos tong series na to at mag-TS na o mag-game 3 pa, Bes. Nagpalit tayo ikaw pa ang nakasalamin. Oh, ano yung nasa mata mo? Naglagay ka ba ng ano? Ano tawag na? Eyeshadow? Oh! Wow! Nagta-eyeshadow ka na? Thank you. Thank you. Sorry Yun lang ang napansin ko. Ang tagal na nating... Hindi, yung sa'yo may pekto sa... May pekto sa'yo. Nandito kasi si HG. Wala kasi siyang trabaho. Kaya, ayun, hindi siya na busy. Inistorbo ko na. Minsan lang maligo. Kaya, okay na. Okay guys, naligo pala kami. Sarap sa feeling ko na pala yung pakiramdam pag yung tubig na dumadapo sa katawan mo. Ganun pala yun? Oo. Pero yun nga, ibang klase. Yung mga tropa natin dito sa DFN and RRQ, maglalaban ulit sila. Grabe naman yung Valorant, umpisa pa lang barilan na. Sim, matindi-tindi rin to. Kasi syempre para sa DFM, halos na panalo nila yung map pick ng RRQ dito. Pero itong Ascent, sila ang pumili. So, we're expecting a lot pagdating sa side ng DFM right now to really make a comeback happen. Anthem, for the moment, nagbato lang din ng Shocker dito, making sure na walang tatawid agad-agad. Pero with that, paranoia and syempre yung setup mula sa RRQ, nag-aantay na lang yung DFM kailan sila lalabas. At yun na nga, Munyet, at least nakuha niya yung trade. Pero counter paranoia nga ginagawa nga dito si mga tropa para makapasok din sila. Rico will catch one. May shock dart pa. Pero si Estelle hindi nga tumama sa kanya yung shock dart ng kalaban niya. Pero buti ka 2 vs 3 already. Sees will get the head of Australia. Lemmy Moore, the only man remaining. Pistol lang yung gamit niya. 2 hit yan sa ulo. So medyo mahirap nga talaga. Spike is drop pa. 18 seconds. Yung oras wala na rin. May one-way smoke pa. So lahat ng lasma sa dasma, kinuha na niya. Walang bala pa! Walang pambala yung baril niya. And pagka-swing niya dito, syempre magre-react na rin yung ibang mga miyembro ng DFM. Kahit na may one-way smoke yon, pang-delay lang naman para sa side ng DFM kasi alam nila yung kailangan nilang i-hold, yung spike. Sa tingin mo, Bessie, Oo. Mas okay nang expected mo siya kesa hindi. Mas masakit sa pakiramdam yung hindi mo siya expected. Expect the worst that could happen. Exactly. Expect ko nga best of 5 kahit best of 3 lang ito eh. Expect ko, mag-tech post tayo, 2 oras eh. Wala si Ray, absent. Okay. Pero pagdating naman dito nga sa A, napakadaming utilities nga talaga ang binabato nga nila. Pero sabi ni Australia, akin muna yung orb para mas madali yung pagpasok nila. Null Command, ibang klase, of course, para dire-diretso lang sila. Kasi, well, utility heavy din naman dito ang DFM. Sige, goes RRQ. Mirror match nga eh. Mirror match nga yun nakikita natin. Pero finally, si Jemkin bumalik na dun sa kilala nating Jet siya, diba? So, baka dito, at least mag-perform siya ng mas mataas kesa dun sa first game nila. But with that outlaw, alam naman natin one-hit billet yan, lalo na kung eco round mo pa rin. And right now, May onto that court. Nakita yung isa, nakita yung dalawa! Lahat ng condition kay May. Isa-isa sila ng romampa. 1 vs 5, Lemmy Moore na naman ang sumpa. Op. Sana naman natira eh, no? Hindi ko alam. Pati siya natatawa na rin eh. Siya na lang ulit ang alay dito. Inispray na lang. Mabili daw kayo ng RRQ bundle. Best pag ito na-clutch ni Lemmy Moore. Libre kita mamaya. Sky's the limit ulit. Sky's the limit. 30 seconds left. Kahit Ferrari. Sayang. Kahit nyek pa. Abibas. Pwede rin. Pwede rin. Kahit ano pa ba, mga Pensonic, mga gano'n. Pensonic. Pwede. Yan, lahat natuturo ko. Kaso, unfortunately, hindi ako malilibre ni Vil dahil magandang na-close ng DFM to. With a 4 kill pagdating kay May. Game 1 pa lang sa Icebox, medyo nagwawala na to. Actually, kahit kotse pwede. Miss you, BB. Pwede rin. Pwede rin eh. Ito na nga. Wala na akong maisip. Last na yun. Last na yun. Back to the game. Mamaya na lang ulit. Ay, nako, sarap talaga mag-joke lalo na pag medyo matagal yung laban. Nakakabis maglan.
Lalo na default setup itong mga players natin. Pero yung flash, wala silang makikita dito sa tinitake nila ngayon. And towards A, papupunta. May control sila sa email, may control sila sa 3 at nawala na rin dito si Net. Yung dalawang nag-aantay sa loob, naparanoia pa. Mapapatiti yung isa pero Medusa, hindi niya na alam kung saan nga ba titingin dito dahil Monyet plus the combination of Jemkin na nakapaligid na. 2 versus 4 already. But this is gonna be really difficult for May and Han kasi nga pareho pa sila sa Heaven. So, wallbang na lang talaga gagawin nga nila. Anthem at least, 1 is down. First 2, Anthem will fall down. May hindi na pa si Short sila, but damage not enough for him to take down 1. Ito sobrang kawawa ni Medusa, man. No charges. Dalawa yung nakita niya. Ilaw at dilim. yung flash at saka yung paranoia. Men, promise! Kawawa talaga, men! Ilaw at dilim nakita niya doon. Tapos pagka-swing mo, kalaban naman. Daas pa talaga, promise! Ang hirap no? Kung ako yan, maglalaro na lang ako sa loob. Sa Heaven na lang. Ilaw at dilim, men! Wala pa siyang damage or anything. Wow. Uy, tatlo. Nice. At least mapipilitang umatras yung iba sa mga players ng RRQ dito. At tamang jump pick lang, may operator na nga agad si May dahil ang dami niyang kills na nakuha dun sa first 2 rounds. Malakas talaga si May. Lalaro na yan Pero yung mga players nga dito ng RRQ and DFM handang-handa na rin sila. Pero pagdating naman dito mga tropa, ito na yung knife. Will catch one. Parang naman nalakitan nila. At pagbuklat ng mata nila, patay na sila. 3 versus 3 already. Wide swing onto RRQ. Anti-Medusa. Hindi naman si Medusa, pumunta na lang sa kabila. Ayoko na dyan. Lagi na lang bulag pag nasa A-side. Mapapa-shades na ata ako dito. Si Elvimore nakaisa pa. At si Medusa. Ay na, tatabi ko na lang tong Odin ko. Mamaya na lang, magbibi na lang ako. Mamaya na lang, boss. Kumbaga, itong panahon na to, sineseminar niya na yung mga kasama niya. Guys, when they go A, don't play close. Sim. Kasi ang galing nila mag-combi Yun nga. I mean, sabay-sabay Kasi, of course, kahit yung suppress, yung recon, tapos yung paranoia, alam mo yun, talaga it's gonna be really hard for you to recover onto that kind. Pero yung Odin, wala na. Nahanap na Xfero kung nasan siya. 2-2 already, DFM. Talaga pumupuso na rin dito kahit papano. Pero, mag-EA ba sila? Ayan, bina. Ano na sila? Natuto na sila. Ika nga. Diba? Magaling sila mag-clear I mean, even the recon, just connecting, hindi nila masagot yung utility play dahil nga din sa pagkakasabay-sabay. Paano mo nga naman babasagin yung recon kung naparanoia ka, diba? So, kailangan din nilang mag-adjust dito and actually, it's the early rounds anyway. So, there's like a lot of opportunity to really adjust para sa side ng DFM sa magiging play nila. But this round, they wouldn't have enough money para makabili ng full buy. Nasa A naman daw sila umaamba dito sa side nga ng RRQ. Pero with this kind of utility play na nilalabas nga nila, sa totoo lang sobrang hirap ng ganon, men. Maglaro nga tayo, ganon ang gawin natin. Ayun na naman siya, na-inspire na naman siya. Sipin mo, 3 years na tayo nagkakas sa VCT, di pa rin natin ma-execute. Kaya kakas na lang ginagawa natin Pero, dito sa side nga ni Medusa, at least first contact. Dito may third defense, dito may swing out. Pero ito na yung execution nga nila. Pero off draft and a kill by May. Suki pa, nakuha niya. Pero Jemkin, at least makakapulas na isa. Yung Bucky, masakit ba? Okay, buhay na buhay pa siya. 3 versus 4. Lamang ang RRQ in terms of everything. Pero yun nga lang, ang problema, si DFM, yung Stinger, tumama pa sa dalawa. So si Monet na nandito natitira. Pero walang idea sa Monet. May tao pa sa main stage niya. Pero yun na nga yung problema. Net with a 2K already, DFM will recover. Grabe, a good recovery actually.
para sa side ng DFM kasi kung tutusin, wala silang pera at all doon. Kailangan nila mag-heavily gauge dun sa magiging Blade Storm ni May and they set that up quite perfectly actually. And yung naging resolution dito para sa side ng RRQ is to use that null command, eliminating the factor of the Blade Storm. Pero hindi nila nasagot yung Stinger mismo sa lane. Kaya nahirapan sila at nabawasan sila ng numbers dito. That disadvantage, ito yung mga rounds na kinakailangan ng DFM na talagang manakaw against RRQ. Pero dito naman ngayon na pinapakita nga ng DFM, at least nilabas na niya yung Odin niya. Pero pagdating naman dito nga sa RRQ, mapipigilan nga nila dito, pwede pa. And the aggression already ng RRQ, medyo napapahold back nga sila because of the utility play talaga na pinapakita nga dito ng DFM. And sa side nga nila, at least yung mid talagang inaambahan na nila. Alarm bot muna, smoke as well, then pasok na all the way to market. The setups are complete. Kung tutuusin, para lang ma-make sure na hindi sila magugulat at mabibigla pagdating sa mga take nila dito, especially towards market side. And because of that, na-pinch down na agad nila yung Odin na yan mula kay Medusa. Even Jemkin falls down here in the hands of May. This is still a 4v4 scenario at si Estrella, super low HP pa. Paano nila ito gagawin? Lamang ang DFM ngayon. Anthem nakapitas pa ng isa. Yung Demon Ball, nandyan na! Pero the spray transfer will connect on to these players. Xfero. 1v4. 30 seconds left. Boom! Punet! Nasa tama naman. Nasa tama naman. Sakto lang. Ang gandang reaction mula kay Anthem as well. Ang tagal nilang inaantay. Alam nilang may market control completely itong RRQ. They made sure na hindi basta-basta na matatawid itong CT side nila. I do think na wala na ring setup na kayang gawin when it comes to the flashes pagdating doon sa CT. Kaso nga lang, Anthem is just better when it comes to the aim duel at that point. Okay, walang playing close sa side nga dito ng DFM ngayon. Sila nasa labas lang, paranoia. Okay, pinasukan na yung outdoor mga tropa. Pero makikita pa na yung mga kalaban nga nila. Pero ang problema, si Estrella sobrang struck na. Diyos ko, si Hunter sumama pa. Okay na eh. Nasa-hit ka na eh. Okay ka na pero bumaba ka pa. Pero Monyet, dire-diretso. Stinger, right-click na, nag-classic talaga, nag-connect pa. Xfero, spray and pray. Pero eto na, may operation na siya. Ito na. O planalo ang meron sila para sa side ng RRQ. Ngayon, sila naman ang nakakalamang when it comes to the numbers. Usually, makikita natin to na 1v4 pero RRQ yung mag-isa yung player. But this time, mukhang makukuha nila tong round na to. It's either gonna be a save or some exit frags mula kay Sis dahil alam niya rin na baka hindi na kayanin pa. But with Monyet being pinned down here, kahit anong gawin dito ni Sis, Bes, kung ma-stuck talaga ang RRQ, meron pa silang Hunter's Fury. Alam mo yun? Ang daming utility pa pwedeng laruin. It's gonna be really hard for you to win. Pero currently, RRQ is trying ulit nga na ilaban to kahit wala nga silang pera. Pero ito yung simula actually ng ano nila, ng momentum nila na ipapanalo nila do. Just them with the utility play as well. Si Ante maubuhay naman talaga siya dapat eh. Pero hindi, timing eh. Meron palang made sa baba dito sa may Jenny eh. And in terms naman dito sa lurk na ginagawa nga ni Xfero, timing din. Timing indeed. Kanino nga ba papabor? Yan yung tanong. Utility play sa parehas na team. Again, mirror match to para sa mga nanonood right now. So, medyo same play style ika nga. Tamang laruan muna pagdating sa magiging recon nila, pagdating sa magiging knives nila, making sure kung sino nga ba yung mga players na nag-aantay sa loob ng site. And kahit yung mga alarm bot dito ni Medusa, mapapansin mo, late din niyang nilalapag dahil ina-expect niya na darating yung mga shock darts o yung early shock darts to really cancel that out. Na-picturean siya, boss. Napakahirap nga naman. Pero paano nila ito susolusyonan? Sa side naman nila Anthem and Neth, it's gonna be them trying to puncture in dito sa place na ginagawa nga ng RRQ. It's gonna be really difficult na kung talagang ulanan lang sila
ng overwhelming odds na pasok lang sila ng pasok ngayon. Pero it's just May, waiting patiently lang sa May Wine, Jemkin, wala siya makita dito kahit isa, pero ito yung nga ginagawa nga ng mga kalaban niya. Medusa nakapit at ng isa dito, pero Monyet, trying to swing out already. Pero si May, talaga steady bilang siya. Wala silang idea na meron pang tao sa Wine at naka-problema. Si Sis makakapos pa on that one tap. Yung information, andito pa. Australia, andyan, pero mawawala din siya. Pagdating naman dito sa kanila, si Monyet lang dito natitira mga tropa. Yung paranoia, wala na. Pero tamang shard step lang dito, may ultimation ba siya? Wala. Lalabanan na lang daw talaga niya. 10 seconds, shot will connect! Pero net! Masyadong late, or rather not late, but matagal lumabas yung kanyang Vandal dito para masagot agad yung nag-drop down. The goal was really to just try and plant the spike and get some value out of it. Pagdating sa aim duel though, nalugi at natalo sila dito. They were still able to clear up, especially Heaven Control para sa side ng DFM dito, and once wala nang nakatingin, that's how they recover the rounds here, making sure na mag-hit yung mga shots na yan. And because of that, mapupunta tayo sa timeout mula naman sa RRQ. At least early. In terms of sa mga early rounds, DFM no? Pero hindi lang talaga na naka-close the win. Naka-close yung win. Ito rin yung nangyari kanina nung Icebox So kumbaga, inaambahan na nila unahan pa lang. To the fact na ito yung mapang pinili nga ng DFM, well, sabihin ko sana na pinili yung RQ card is attacking. Well, at the end of the day, it's just yung mga players naman itong dalawan to, for sure, lahat sila malakas dito sa mapa na to. Men, walang mahina sa mapa na to. Men, lahat walang malakas mahina dito. sa Ascent. Indeed. Default map natin. Buong mundo, literal. Alam mo, kapag nagba-Valorant ka, Ascent, memoryado ng lahat. And same goes, especially sa mga pro teams natin. Kita mo naman, di ba, yung mga local teams, for example, na nagse-semi-pro o kaya nag-mature. Ascent ang usual na lumalabas sa mga map pick din nila kasi nga, dito, foundation ang puhunan mo. Kung tatama yung shots mo, kung may tutok ka, kung maganda yung yung mga utility play mo, you could definitely win the rounds. Paano mo kaya babaguhin to mapa na to, no? Kasi fair fight siya kung tutusin eh. Kumbaga para siyang dust na fair fight din talaga. Pero ayun na. Huwag niyo akong awayin guys, yung mga pro player dun sa Korea, sinasabi din yung mga larong yun So ayun. Alikabok na lang, alikabok. Alikabok na lang. So yun. Yung pangalawang alikabok. Alikabok 2. Alikabok. Alikabok squared na mapa, di ba? So default lang talaga. And with that default, waiting patiently, yung mga members ng RQ dito, nakakatakot lang kapag nag-swing sila ng raw dito, operator ang makakatapat nila. Ito, papasok na. Drone muna, hindi kayo pwedeng mag-dry pick dyan. Pero okay, better. Nakakaramdam sila. Okay, maganda yung position, pero we really want to confirm, pare, kung meron talagang tao doon. Tara, drone na nga. Pero Anthem, just go presented to Stado, Shorty, at least SL naman nandyan. 4 vs 4, 1-to-1 trade. Sabay-sabay na pagpasok. Yan sana ang gustong gawin ng RRQ dito. Pero si May, at least napigilan niya si Almemor na makapasok completely. Now with RRQ, it's either they have to go out or fight for the site. Tapos mukhang lalabas na lang sila. Monyet, nasaktuhan pa na nagsasmoke dito. Ang kaso nga lang si Medusa mauhuli din ng lockdown. Nag-counteran sila ng lockdown. 10 seconds remaining. At parang mauubusan na naman ang oras ang RRQ. And after that counter na pinapakita nga nila, Bessie, it's just the players of RRQ trying to strike back. 2 vs 2 already. Lahat na makikita nga ni Monyet, nandito na. Meron pang isa. Pero si Estrella, nandyan din siya para nga tulungan yung kakampi niya. 5-4 already. And sa side nga ni May, at least mas naging super careful, extra careful sila dito kay May. I mean, yes, nakapitas nga sila ng isa. Pero yung casualties na lesson. Totoo. Isa lang yung napitas ng operator. And I think that's very important for this side take na sobrang crucial pa nung seconds remaining. Literal na 5 or 6 seconds remaining bago mo ma-plant yung spike. And Monyet was able to clear up the entirety of the site. Thanks to that, makakapasok si Estrella and may enough time siya doon. You're welcome daw, boss. You're welcome. Pero, sana. Tama ba? Sama-sama.
Sama-sama. Yun yung Indonesia, yung ano, di ba, yung bahasa ng, di ba, tama, ano? Ng You're Welcome. Nice. Ang thank you nila ay Terima Kasi. Ayan. Si HG, pwedeng pumunta dyan. Nakikita nga natin yung mga tropa. Si May muna ang pwede nga makakita nga ng isa! Ayun na nga, nagkatamaan pa. Huling-huli. Though na-drop lang naman siya, pwede pang i-rest dito kung tutusin yung KO na yan. Pero itong Judge, hindi nila matapatan, and the swing from Net secures the kill towards Monyet. Na-up na nila finally dito yung robot at si 4v3. Sa 4v3 situation na to, low HP si Seas. Xfero getting caught here towards mid as well, and Seas still holding to positions. Alam niya, 30 HP pa siya and meron siyang magandang angle para sa crossfire. Alright, shadowed step papunta sa may kaliwa. Pero kasama lang yung dalawang players na dito or no? So, best, ito talaga ang triangle defense. Ito ang tunay triangle defense, men. Pero, at least hindi nga matatamaan ng knife. Itong si Lemmy Moore, so pwede pa siya mag-reposition. Pwede nga silang umalis dito sa totoo lang eh. 20 seconds? Pero 20 seconds na lang, hirap eh. Mahuhuli sila ni Anthem dito kung magro-rotate pa sila. It's gonna be a rehit at alam nila to kasi may lurk sila. At unti-unti na rin gumagapang yan. Pagdating sa A-short, sasama na lang daw. So, no choice na kung di mag-save. Okay, save na lang. Alright, of course. Ayun pala. Kaya talaga sila hindi nga sila lumalaban nga dito. Is talagang mamaya na lang daw. At least, meron pa naman sila mga pera dito. Either way, kahit anong mangyari sa next round is makakabawi pa sila. Pero 6-4. And in order for you to close out this game, para nga makabawi, syempre 6-6, 7-5, 8-4 up to you. And for DFM, siguro kung ano talaga yung map pick natin, dun tayo mas malakas. Pero hindi eh. Dun sa Icebox, maganda yung pinakita din ng DFM kanina eh. Ang ganda rin kasi ng recovery period nitong mga players na to. Lalo na kapag meron silang nafe-feel na nasa stock up na nakakampi nila, they actually go for the trades or even the bait and switch na nakita natin dun sa Judge plus yung Vandal na hawak-hawak nila during that time, making sure na hindi makakapasok o hindi mabibigyan ng space yung mga nasa A-short dito. Pero an immediate shutdown when it comes to the traps here. The alarm bot is down and May has to be careful sa pag-swing niya dahil pagka-swing niyang ganon, 5 HP agad siya. It's gonna be really difficult nga, pero at least yung turret denied na. Xfero, kamuntikan pa. Pero ngayon sa side nga ng RRQ, it's just them trying to go in A again, but sees! C1, one is dead. 6-4. And again, the Odin still in play. Para kay May, itong 5 HP na to, as long as buhay ka pa, meron ka pang value pagdating sa round na to as well. But the start is gonna be that TP na makakancel din just to double check kung sino nga ba nandun na. And May, mapapunish din siya dito ni Jemkin with a double kill. Open up ang B-side para makapag-plant dito ng spike ang RRQ. And para sa natitirang 3 players, mag-aantay na lang din si Anthem ng magiging rotation nila. Pero rotation, may masasaksak ata, Bessie! Sasaksakin ba niya? Pero sabi niya, hindi na daw ata. At least, matinding delay niya. Information nga talaga, pwede nga nila makuha si Anthem nagbabanday pa together with C3 vs 2. Lamang ang RRQ. May alarm bot pa. May nanoswarm pa si Xfero. Lamang na nga sila. But with that angle, it's just Jemkin na lamang siya. And with Xfero, 6-5 already. Dikit na dikit. Kumbaga, purchase na lang kayo eh. I do think na may chance sana sila sa round na yun kung nakuha nila yung market control at hindi sila napatay ni Xfero, or rather napatay nila si Xfero. Instead, hindi nila na-check or hindi nila na-double check. Medyo nakafocus na kasi yung KO sa loob mismo ng site. Nagulat na lang din siguro si Net na meron ng nasa peripheral vision niya. Oo, napakadelikado nga talaga kung paano nga nila masusolusyonan to. Pero dun sa side ng ginagawa nila, lalo na sa RRQ, buti na din talaga nag-work so far, kahit paunti-unti. Well, it's just the pick-off na talaga na kailangan nila mag-consider. It's the fact na ready rin sila mag-counter-hit ang DFM nga dito with all the utilities as well, with the nade na minuto nga niya, yung knife as well. They have an idea na talagang A na talaga yung hit nga nila, which is dito na sila, Bessie, yung outdoor nandiyan pa, yung tatlo nasa heaven sila, sama-sama. Sama-sama. You're welcome. In short, para sa RRQ dahil at least yung space nandyan para makapag-plant sila ng spike. And Jemkin has the Blade Storm
up and online as well. Labasan na to ng lahat ng utility play, pero Expero nabawian siya dun sa ginagawa niya kanina sa market, and now RRQ has to hold the pulse plan dahil sa taas. And nandito na ang DFM 2v1 and Medusa, clutchable pa para sa kanya. Okay, bukas nga. Pwede nga sila pumasok dito. Low on HP. Huli ka. 6-6. Okay. Back to 0, Bessie. Dikit na dikit. Oh, wala. I mean, same everything. 6-6. Same utility. Same retake scenario. Pagalingan na lang mag-computer. Nahulihan ni Expero ng hindi nakatingin. Si Expero nahuli ng hindi nakatingin. Mirror match na mirror match. Ay. But for the side nga ng DFM dito, at least they really want to recover. I mean, yes, panalo yung mga panalo yung isang pass game nga nila at gusto nila na isa pa. Pangit naman kung yung isa lang yung panalo nila. Tama. Siyempre, isa ka pa, boss. Grabe oh. Ascent. Winning percentage. Napakadikit, literal. 51% para sa RRQ. 49 naman sa DFM. So, barely any difference at all. 2%. Quick maths yun, boss. Bilis mo nun ah. Bale. Na-minus mo agad yun ah. Ay. Ano pa ako nun, men? Struggle pa yan. Pero ito, pagdating nga dito sa round na to, it's just for the side nga ni Levymore, nag-audition sa kanya lahat eh. Oo I mean, nga. yes, may paranoia na binato ang isang player dito, pero hindi natamaan yung nagbabantay sa may likod nga ng Jenny. Let's see. Importante tong magiging pistol nila. And when it comes to the stacks, eh, mukhang lamang ang RRQ ng kaunti din. Isa! Oh, ganun lang kaliit yung difference nilang dalawa sa team. And I do think na, kumbaga sa stats natin, sa tier natin, pagdating sa VCT Pacific, itong dalawang teams na to, parang nagpapataasan pa sila dun sa ranking na yun eh. Hindi pa natin alam sa dalawa kung sino ba talaga. Especially this season, especially with the changes that's been happening. At least it in-invest dito ng RRQ na ito na nga yung score, talagang bumabawi pa. Despite of them na flash nga yung lahat doon, at least flash yun para sa kanila, para makapitas nga sila dito, para maka-counter yung playing close. Pero yung turret na rin nila dito for sure. Pero kailangan nga nila pumasok no matter what. Pero si Moniet will catch one. On to the side nga dito ng Moniet, pagkatabi position nga dito lang sa may heaven mga tol. Shock dart will connect as well. Counter paranoia, nag-connect nga sa kanila. Pero may tao sa may heaven, lahat na, kompleto na, lahat ng pumasok dyan, patay talaga. Pero naka, isa pa, Reverse already, Medusa ang net, medyo malayo pa. Uy, medyo lamang sila dito. Meron silang barel at meron silang sheriff na napakasakit. Almemore, buhay pa. This dart, will it connect? Uy, yung dink nag-connect to. So medyo low na dito si Medusa. Hindi tatama yung shock dart na yun na pangalawa. And instead, si Neff ang makakapatay para sa last remaining player ng RRQ. Kahit yung ganong pistol round, sobrang dikit pa din. Sulit sa sheriff, boss. Sulit sa sheriff. ROI indeed. Ang sakit eh. Oh, dami na napatay nun, men. Ni Medusa nga. So, ganun, Bessie. Ganun try natin. Pag kunyari, maglalaro nga tayo dito. Sa Ascent, syempre, ikaw yung killjoy, di ba? Dati, nag-sheriff ako agad sa first round. Oh, ngayon, tara. Ngayon ulit. Oh. Ayan din na. Mukhang na nakaka-learnings na kami ni Vil na mga gagawin namin sa Premiere. Ako kasi nakatingin ako kay Jemkin eh. Ikaw kasi yung jet. Di ba? Jet na bot prag. Alam, hindi nambubuhat yung jet ni Vil dito. Guys, baka di nyo nalalaban. Sim. Nag-raise ka pa nga eh. Yung Ivory, binuhat ka yan. Ayun, last ka mag-raise eh, no? Last mo mag-raise. Last ko eh. Match MVP eh. Pero yun nga mga tol, itong mga players nga ng DFM, lahat sila kalmado lang, lamang pa naman sila. Pero Levymore playing close, if ever may pumasok dyan. Right click talaga, malala. Hop, nakita ka na! Pero may pa rin makakakuha. Gusto sana nilang ipabasag yung drone dun sa tao sa market. Kaso nga lang dahil sa nanoswarm, hindi magawa yun fully. Kaya alam din yung posisyon na very close. Alam na natin yung masamang pinaplano nila doon, which is the right click o yung mga burst damage nung kanilang mga pistol. Pero wala masyadong nahanap na value to. Si Medusa lang ang nawawala so far para sa side ng DFM. And for Australia, honestly, it's more of the exit frags at this point.
Baka nga magpasama na lang siya sa detonation ng spike. Oo. Papasabog. Papasabog nilang daw siya, boss. Pero ayan nga. Sa side nga ng DFM, mga tol, at least lamang na lamang sila dito. 6-8 is the score. And good eco. Nawala yung isa though. Pero yun na nga, Australia waiting patiently. Hindi na, mamba out na, naririnig ni Australia to. Tapos may oras pa eh, no? 0.01. Sheesh. Okay nang safe ang players ng DFM. Siyempre, gusto nilang madala tong mga baril nila para sa magiging bonus round nila. Especially, there are still 4 players remaining para sa team ng DFM dito. Plus, they do have Vandals and Guardians as well. So, makakating baril na agad yung dala-dala nila para sa magiging bonus. Ito sa side ng DFM, everyone is actually performing well. Lahat sila nag-shine, lahat ng mga pangalan nila sinasabi nga natin. So talaga nararamdaman natin, lahat sila, they came here to take down RRQ. They came here to take down these players. Makakuha for us to see a Lotus later on. Pero isipin mo, Bessie, pwede natin sabihin na Ascent yung isa sa pinakamaliit na mapa. Sakto lang pala. Sakto lang pala. Pero ito yung pinakamatagal talaga nilalaro kasi nga, ito yung pinakakabisado ng lahat. Kahit lahat ng lineups. Ika nga, tignan mo, immediately destroyed. Kasi alam nila na pampabasag to at least ng mga nano swarms na nakaset up pagdating sa B site. And when it comes to mid control naman, not really much para sa side ng DFM. Instead, they want to go through wards short kasi si Extrelia ang may hold niya. Nakuha naman to ni Antep kahit papano. Monyet also securing a kill with the shorty. We're now to a 4v3. High risk, high reward kumbaga. Sabi nila, dalawa daw ang short and right now, andyan naman si Monyet para nga bumawi. 3 vs 2, lamang ang RRQ. Pero, hold that thought. Kinakabahan ako, meron mo nga hindi naman ata. Pero yung Odin nila pag na, one tap na daw ang kailangan nga nila. Meron pang Recon nga dito, but Medusa trying to creep up already. Pero pagka-swing next, Fero, dalawa ang makikita nga niya. Hindi pa ba napalit yung spike, pero yung double swing! At Fero! From RRQ, ang DFM na barbecue. Okay na, Bessie eh. Nakaposisyon na yung dalawa eh. Ang kaso nga lang, pagkatago nilang gano'n, Xfero took a little, much more space forward. And yung estimate ata nung peak nila doon is still on the same spot, but it's not that. It's instead more leaning sa right side nila and hindi nila nakuha yung kill na yan. Nabaliktad pa! Nabaliktad pa? Nabaliktad pa nga. Nabaliktad pa. Ulit-ulit. Sorry guys, gusto talaga namin mag-TS eh. TS na nga kami. Pero ayun na nga, talagang expected na ganito talaga yung mga mangyayari nga dito mga tol. Aldron, andyan, pero paranoia, masyadong maaga. Pero they really want to confirm na wala na nga talagang tao dyan, pero at what cost? Buti sana kung Recon or Flash. Pero hindi, yung paranoia pa talaga yung ginamit nila. And walang follow-up, di ba? Pagdating sa, usually nakikita mo yung mga ganong positioning, merong follow-up na swing kung sakaling may mabulag. But that's not really the case for the side of RRQ. Mas gusto nilang mag-antay muna ngayon. And syempre, para sa side naman ng DFM, wala na nga silang flashes masyado dito aside from Net pushing up at least with the rest of the team. It's still a 5v5 and yung RRQ, nagpaplano na lang sila ng retake dito. And from the shadows is online as well. Parang nol kamad nga niya. Ginagamit na nga niya mga tropa. Importante yung Recon Bolt at least tumama. Medusa, mawawala. And just go! Wall bang by Jemkin! Utang na loob! Meron pang isa! Oh my Nahimay God! nila! Wall bang! Kahit na may null command pa yon, pagdating sa raw fire, makikita mo yung tagos ng bala ng Odin sa taas. Napipilitan sila magstay sa isang spot na hindi nawo-wallbang ng Odin na yon. And si Jemkin ang bahalang umipit. We are now on to an 8-8 at yung bonus round, yung afternoon, basta nakabili na yung RRQ dito sa defending nila. They really show what they're capable of, especially on retake scenarios. And of course, aside nga dito ng RRQ, doon nga din sila nakakabawi, kumbaga. I mean, despite of them, they're not gonna be able to use any utilities at all. Nag-rely sila sa information. Na last information nga na nahuli nga nila MMR kanina, kaya na wallbang na nila manala yung mga kalaban nila. Pero ngayon mga tol,
down. Pagdating naman dito sa kabila, yung paranoia, wala naman din talaga makukuha ulit. Kasi yung follow-up, talagang yun din yung problema nila. Pero pagdating dito kay Lemmy Moore, at least yung mga kills with an Odin and a spray, nabawian niya nung nawala si Xfero. Syempre, make use of the wall-bangable spots here on this map. And with that, mapipilitang umatras si Net as well. Dahil syempre, yung Odin na yan, maaaring makita muli nila. And this is still ongoing para sa side ng DFM. Syempre, ang kaso nga lang, that aim duel mula kay Monyet, hindi nila nakuha. Nakaabang na lahat. Saan ba sila pwede sumilip dito, tol? May taas pa! Diyos ko. Medusa, pag ikaw nanalo pa dito, ewan ko na lang ha. Pero at least they're ready. I mean, hindi na nila hinahanap pa. They're not hunting for Medusa anymore. They have the objective. And, malamang, antay na talaga. 30 seconds left. Kahit na maging malayo pa ang rotation dito ni Medusa, masyadong covered ng RRQ ang lahat ng butas na posible niyang labasan. Even the one-way smoke being set here. It's the same positioning from him. Maglalabas pa ba siya dito ng turret? I think I would rather go really for a save, lalo na wala silang pera para sa next round. Diyos ko, nakakatakot. Kaya guys, kayo, huwag kayo manira ng buhay, baka matulpo kayo. Pinapanood ko nga ngayon. Everyone makes fun of German efficiency. Matulpo kayo. Keep laughing as you use all my gear. Alam mo naman yun, di ba? Alin? Yung yung sa yung na-hold up lang. Hindi naman pala. One enemy remaining. Spike down. Alam mo yun, di ba? Ikaw nga nagsabi nun. Hindi ko alam sinasabi mo. Hindi, check mo yung GC. Andun nga, men. Pero time out already. By DFM, mga tol. Kailangan nga nila makarecover nga dito kasi unti-unti na nakukuha nga ng RQ ito. Despite of them not gonna be able to use their utilities, yung aggression pinapakita nga nila, yung objective na naiiwan na lang din nila bigla, nahihimay ng RRQ ang DFM paunti-unti. At saka, naiiwan talaga tayo sa mga sitwasyon kung saan it's either tatama ba yung mga players o hindi sila tatama. And you see Monyet as well na nag-heat up na pagdating dito sa mapa na to, pagdating sa series na to. Performing well on that Omen. Nakakita na tayo ng 4 na kills or 4 kill mula sa kanya kanina. And still, he's really paving the way pagdating sa side ng RQ. Siya rin yung top fragger dito kung tutuusin. And sa side nga dito ng DFM, paano nga nila mababawi ito? Jemkin, meron naman siyang Blade Storm mga tol ha. Pero pagdating nga dito sa DFM, it's just really useful right. Because stingers na nagamit nila. Ang problema, kailangan nilang harapan. Hindi sila pwedeng malayo nga dito. Pero yun na nga. Sinampal ni Lemmy Moore si May ng Odin pero meron pang isa. Wala silang idea. Doon pa 6 pero triple kill pa ang nakuha niya. Kahit mabuhay siya doon, kahit madaanan niya tong RRQ, tatama din yung paranoia ni Monyet at the end of it as well. So, a really good hold para sa side ng RRQ, especially a really good hold mula kay Elmemore na dinash inan ni May dito just to make sure na harap-harapan, mabigla niya kahit papano. And even Xfero and his reset as well, knowing na naipit siya doon and alam ng DFM na clear nila yung logs because of that kind or with that kind of a swarm, hindi nila alam na ganun yung tawiran ni Xfero doon. Ito na mga tol, kinakabahan ako. Si Jemkin nag-aantay na rin, nasan ba siya? Pero yung mga players nga dito ng DFM, lahat siguro magbibi sila. At least, they have the Hunter's Fury, they have the money, and si May, yung Blade Storm nga niya, kayang-kaya nilang mapigilan ng RQ ito, lalong-lalo na pag doon sa Australia. Pero yung isa nilang hindi masolusyonan, yung Odin ni Lemmy Moore. Kanina pa. Ngayon tuloy, instead na mapunta sila sa B-site, medyo napapalayo-layo yung mga players ng DFM dito. And I do think that they have
or they would want to control mid, that's also a very big space to take at very important din kasi it still leads you to a pathway na pwede ka pang mag-A side. But you see the hold coming in from RRQ. Mas deep yung angles na hawak nila kasi ine-expect nila to na kung sakaling may makatawid ng CT or ng spawn, mahuhuli pa rin nila. Natamaan pa si Medusa. Sakit. Diyos ko. Pero dito naman ngayon sa DFM, I mean, it's all about the execution they're actually doing. But they're gonna go dito nga sa A na napakadaming utils dito, boss. Alarm bot na nasa kompleto pa, pero mag-short lang din daw sila. Yung paranoia, magkoconnect na rin ata, pero kompleto na version niya. Pero andyan naman si May, parang nga mabawi, buti na talaga na flick niya. May, dire-diretso. Yung tao sa hell, patay na. Pero nasan pa ba sila Jemkin dito, pa-rotate pa. And with this kind of aggression pinapakita nga ni May, men, sobrang open na ng A! Lahat sila nakasunod lang kay May dahil may Blade Storm siya and successful yung triple kill niya doon kahit sinusubukan i-trade ng RRQ. Ngayon may mga baril na ang kanyang kakampi. Kami na bahala sa iba. Yan ang sabi nila. And Elmen Moore, the only player remaining here, tatapatan pa ata ng shorty, nakaramdam at tinalon ni May yun, pero mawawala siya. Wala naman siyang baril during that time. It's still 3v1. The hold coming in from Elmen Moore! And that is the hole that we're actually waiting for, but at least DFM still getting that win. And like what you've said kanina, maganda yung hold na pinapakita nga dito ng RRQ. Pero kung ganun ka, na tulad ng ginagawa nga ni May, na lahat tumatama with that aggression. Actually, hindi pa nga siya gumagamit ng updraft and dash eh. Literal na tumatalon nga din talaga siya. Pero ngayon, akala rin ni Estrella na mag-trade off nga niya. Pero May is up and ready for him. Takatan lahat ng pwedeng ang kaharap niya. And wala siyang problema eh. Kasi meron siyang support system sa likod eh. Kung kahit ano mangyari, i-trade off ko lang din. Follow up lang yun nasa likod. Tsaka napakaganda ng clearance nila kasi ang una nilang kinlear out dito is yung mid to pizza control. So wala nang may hold niyan, wala nang makakabigla sa kanila pagdating sa A short. And that was the pathway to at least gain back the round here against RRQ. This one-way smoke setup pagdating sa A site. Medyo nakakaramdam si Monyet na baka may nagtatago dyan. It's more of a pre-fire that we're looking at here. And when it comes to utility play, Bes, 3 ultimates na malalaki pa ang nasa side ng RRQ dito and 2 na kayang-kayang pang retake. And this is gonna be their biggest problem, ika nga. Lalo na dito kay Lemmy Moore though. I mean, to the fact na wala na siyang Aldron dito, you really need to rely to your instincts and to the utility play. And the sound cues nga na pwede nga gawin ngayon ng DFM. Pero everyone, on the side of DMM, galing sila lahat. Dito lang sa may mid, all the way to catwalk, pero they're not gonna go there even further kasi mid-take muna sila ngayon. Andyan si Jemkin para halapan sila. Wala siya makukuha nga dyan kasi lahat sila magagaling sa market. Ito na nga mga tropa. Pero tamang Hunter's Fury muna mga tol. Dito sa atin naman siya. Pero May, oh no, kayang-kaya pa kasi na may touch siya. Pero si Jemkin, naka-reposition na. May will catch one already. Expert nakabawi pa. Pero meron pa naman siyang shorty nga dito. So pwede pa talaga siya makakuha nga ng isa. Pero Medusa, all the way! From Switch, he's gonna fall down to the hands of Xfero. 9-11 indeed, and RRQ just all in na rin sila dito. And buta rin din talaga, naka-reposition din si Jemkin papuntang market na nasa speedway na siya. Ganda ng read actually ng RRQ. Kahit yung lockdown nila dito, talagang deep onto the back ends of the site and really eliminating yung pathway na gustong tahakin sana dito ng DFM. Especially with 30 seconds remaining on the clock, kailangan mong humanap talaga ng site na mapapasukan dito. But B was definitely not that. Sakto lang din yung timing ng Hunter's Fury. Isipin mo, wala pang nakikita si May, nagamit niya na lahat ng utilities niya. Yung updraft niya, yung smoke, yung dash. Oo, kasi kailangan nga talaga iwasan yung Hunter's Fury nga kanina. Pero maraming tao ka na nasa loob ng A, mga tropa. Play for retake na daw ang sasabihin nga nila. Wala silang ultimation dito kahit isa and sana. Sana makapitas nga dito para may null command siya. Pero si Net, Diyos ko, punit! Wallbang siya! Pero ngayon, Jemkin, oh! Missing that shot, and that is an opportunity for May to get that dead. Pero all the way from B, Medusa nakapitas pa. Man, literal na walang kalaban-laban si Lemmy Moore kanina. Yun nga shock dart.
Di nag-connect. Pero ito na, yung entry ng RRQ ngayon. Estrella and Xfero combination. Medyo masakit. At knowing na walang barel, yung mga players dito, syempre ng DFM, they have to fight with their sheriffs. Monyet securing one and nagde-defuse na si Estrella ng tuloy-tuloy dito. Wala nang magagawa pa ang DFM to really stop that. And we go to match point. Grabe si Monyet, men! I mean, kanina nasa hell nga siya, di ba? Tinitigan niya yung kalaban niya. Yung shorty, pinutok niya, okay, walang napatay, pero alam kong may tao dyan, boss, lumabas ka. Pero ayun na nga, it's just the entry, it's just the execution, and the strike nga ng mga RRQ dito, kung paano nila mabawi, and with that wallbang, that is crazy, Bessie! One enemy remaining. Grabe, no? Setup kung setup para sa mga teams natin. Setup kung setup pati sa aim duel. And Monyet, talagang nag-fire up siya pagdating sa mapa na to. Talagang performance kung performance kasi debut match din pagdating sa RRQ, di ba? So you really have to show off na willing at worth it kang kunin ng RRQ. At saka, syempre, willing nga rin siyang pumunta dyan sa team na yan, di ba, Bessie? Di ba? Tsaka, ano naman hindi, na-taser si Idol di ba? Oo, na-taser siya. Wala siyang choice. Kidnap, hindi siya kinid the box. Pumunta talaga siya sa bootcamp ng Masaya RRQ. siya na napili siya ng RRQ. Oo, yun nga. Ang kagandahan nito, matagal-tagal na rin kasing nagkakatapat at nagkakalaro itong mga team members ng RRQ. Specifically, Xfero, Elmemor, and of course, Monyet. Lahat silang tatlo galing Indonesia. Oo, galing silang... May mga Onyx, may mga galing Alter Ego, may Ego, mga galing Boom, di ba? Halo-halo, sila-sila yun. Oo, sila-sila yun, guys. Pero, syempre, Pilipinas pa rin na malakas. Lemmy Moore, oh no, yung isa na tamaan na nga mga tropa. Pero Lemmy Moore, oh no, hindi ata Odin ang gamit mo ngayon. So, hindi mo pipigilin yung mga kalaban mo na papasok na. Pero may nanostorm pa sa harapan mo. Monyet, nag-aantay na dun sa may loob ng smoke niya. Dalawa yung nawala. Si May dito at saka inutusan natin. Tara, sino na tayo, bahala na. Ladies and gentlemen, tapos na yung laban natin. 2-0, era, game na, TS na. Nag-audition sila sa harap ni Elmore dito, knowing that crossfire was also a big setup against DFM here. It all worked out. Kung tutuusin, hindi pa nga masyado nag-pop off si Jemkin dun sa jet niya pagdating sa match na to. It's really a team effort from the side of RRQ in making sure na nagkaroon tayo ng isang magandang retake scenario. It's either that o kaya naman nakita mo yung isang round na hindi nila kailangan mag-retake scenario kasi maaga yung paglabas ng utility na yon dahil sa time remaining. Nakukuha na nila yung momentum, ika nga. Yeah, maganda yung timing na pinapakita nyo talaga dito ng RRQ despite of them na losing yung mga first few rounds. This is exactly what happened yung Icebox Bessie na talagang hindi tumatama and hindi talaga nasasang-ayon sa side nga ng RRQ yung entirety ng early games nga natin. Pero pagdating sa dulo, bumabawi na nga sila. It's like dun sa una, binabasa lang nila muna kung paano ba yung galawan nitong kalaban natin. Then pagdating sa dulo, pag nabasa na natin, tara, game na, labanan na natin. At yun lang talaga yung mga pinapakita nila with the wall bangs, with the utility play, with the counter-initiating capabilities na ginagawa nga ng RRQ. Everything went smoothly for this team. Especially para sa napakadikit na first half. Kung tutuusin, medyo nakakatakot pa din para sa side ng RRQ. That was still a little too close dun sa comfort na nakikita natin from the teams. Pero nung nag-second half na tayo, nung lumipat na ang RRQ sa defenders dito, you could see how much they've worked on their defense here. Dahil at some point, at some degree, hindi na ma-penetrate ng DFM to at all. Napipilitan silang mag-A-short control. Subukan yung mid-control nila. Dahil pagdating sa mga B-main or A-main, parati silang natatalo. And for the side naman ngayon ng, sa totoo lang, sa utility play na pinapakita ka ng DFM, they really improved a lot. Comparing sa mga last games na nakita natin last year at sa mga iba't ibang games pa nga nila. Just giving their all sa lahat ng mga pinapakita nga nila dito. I just wanna say, si May, men, sobrang kati ni May. Totoo. I mean, nandun na yung pop-off niya mula game number 1 kanina. Yung aim niya, kompleto naman. Even the round na nakuha nila, courtesy of his blade storm only. And allowing them to get a thrifty round out of RRQ. Napakalaki ng value ni May dun sa mga kills niya dito. But
then again, kung yung defensive positioning mo, kung yung omen mo sa kabila nagka-clutch out na din, napakalaking bagay na rin yon para sa side ng RRQ. It was a good win for them. It's still, in the end, a 2-0 despite being a little close kahit sa mga first half natin, especially sa Icebox. Yeah, and kita-kita nga natin to, talagang pinusuan na ng RRQ together with DFM as well. Pero yun nga, congratulations to RRQ for them dahil nga sila ang panalo din sa ating first series. Pero of course, para pag-usapan niya, ibabato muna natin sa ating mga panel. Siyempre, andyan si Rebixco, andyan si Rockhart, and siyempre, ang pinaka-pogi ng lahat, si Dax. Well, si Rockhart sobrang pogi din, pero guys, kayo na. Maraming salamat, Taylor and Vil. And ladies and gentlemen, there you have it. RRQ takes the win today, and DFM, once again, so close, yet so far. What do you say, Dax? I think that's a great way to actually sum up DFM's performance today. Munti ka na naman! Sorry guys, hindi ko narinig yun ha. Basta panalo RRQ no! Galing diba? Nung paninig ng second half. Ako, masasabi ko lang real quick. Kanina, competitive pa. Nung first half, 6-6, diba? Pero pagdating ng second, biglang sabi ng RRQ, okay guys, tama na yung pre-show. Tapusin na natin to para TS na. Tama na. You gotta commend DFM. Actually, they were leading 3-5 at some point, and then biglang nag-heroics na naman si Monyet. Ayan na tayo. So, every time that happens, you know what? Tagapagligtas na naman si Kuya Monyet mo. Pero, it's just not Monyet this time around. That's right. Well, you do have to give it parang maybe he went through the Paper Rex training to kind of level up himself, and that's why he's performing extra good this time. Pero again, for DFM, a nice try, pero they still have a month still to get back in their game. But RRQ take this win, and I think very satisfactory din siya in terms of their performance here on this Ascent map. Alam natin na, we were talking about how Ascent was going to be a little bit plain kasi same lang yung execution of both of these teams, but RRQ knows how to take it to the edge. But again, para sa RRQ, there's your consistency, Ewok. They did it there, but let's break it down a little bit more and check out the stats of our players. Because again, DFM, May did have the firepower there, but you have to give it to them. Their performance was so much better. Mas malapit yung scoreline overall, and hopefully they find their way. Kaya kasi nakatag sila ni Ewok kanina, diba? Alam na kagad ng RRQ na mas galing yung mga performances ng DFM lately. And kita naman natin, from 15-13, 13-9, pwede nga sila mag-compete. Pero ganun pa rin yung result eh. Palagi na lang yung DFM almost, but not enough to get the win. It's a little bit heartbreaking for them, pero at least kita talaga natin ang DFM ready to compete in this Pacific League. That's right, DFM. Obviously, i-file mo na naman tong game na to sa isa sa mga game na, munti ka na! Almost there. Pero again, it's always gonna be that consistency that Ewok has been talking about, yung parang pinagmamalaki nila na niwo-work on nila. And yes, definitely here we're seeing some of that. Not as far, hindi siya yung pandurog na kind of consistency, but just enough to scrape by para makuha nila yung round. That's right. And now looking dito sa MVPs natin, it's no question here that May is here. But again, Monyet absolutely stepped up here on that Omen. I think he set up a lot of really good plays for his teams. Again, a lot of crucial rounds were won by him. But at the end of the day, you also have to question, again, if you take Monyet out of the factor, do you think that RRQ could have taken this one? I mean, RRQ did take this one. I feel like even without Monyet here, na kaya talaga nung core mismo ng RRQ. And if you look at that second half mismo, no, Elmi Moore and Xfero, ang kukulit nila. Mang-hold nila sa aiming. Boss, na-dart ka na? Nandyan ka pa? Kasi ina-expect ni Xfero kagad. Trade lang siya naman ni Elmi Moore to begin with. Tapos makukuha naman ng market doon yung DFM. RRQ, palagi na lang mayroon sila pang stairs control, mayroon pa si lane control, palaging may laban ang RRQ. And with that being said, kita natin talaga na mas confident yung approach ng RRQ. Mas proactive talaga, willing labanan ang DFM sa malapitan. Kaya sabi ko nga, it's not the Monyet, just the Monyet show anymore, diba? Elmi Moore, I think in Xfero, yung trigger discipline nila, yung pinakamapapansin mo in that previous one, especially not that Behold. I feel like they really stepped up as a team this time around. That's right. I really feel like yung sinabi mo, Dax, is actually a really, really good point. But we do have RRQ on the stage now for their winners interview.
VCT Pacific Stage 2. Hello everyone, this is Bella, and right next to me I'm joined by RRQ's MVP of Game 2, Monyet. Hello, GG Monyet. Thank you. Alright, this is your first game and your first win after joining RRQ. How are you feeling right now? I'll say I'm feeling excited, and it's really fun, to be on stage again. Yeah, right. And it's always fun, even more fun when you win, right? Yeah, true. Right. And but today's game, it wasn't like a straight shooter for you guys. You guys, kept us at the edge of our seat. So, to maintain that focus until the end, what kind of calls did you guys use or do? I think one point I say to my team that we need to have fun more, after the first game. But the first game we were not really having fun at all. We are too serious, and we take the mistakes too much, And I told them to go to the second game. We just need to have fun. Yeah, have fun, and then you guys got back to it right Yeah. away. Wow, that's impressive. And I can't help but ask you, the 3 initiator agent pool for Icebox, how did you guys decide to go in with the 3 initiators? I think it was Ewok that told us first, and I kind of didn't agree at first because it's no duelist. It's pretty hard to go in. But I kind of convinced when we tried to practice the comm, the comm actually managed to fake the opponent a lot. So it was Ewok's idea, and then you guys kind of adapted to it. Yeah. And are you satisfied? Sorry? Are you satisfied with the 3 initiator pool? Yeah, I'm satisfied. Yeah, it's all right. Okay. Yeah, all right. And your next game, you're going to be up against Talon Esports, and you guys are both fighting for your spot at the playoffs. So, any words to Talon, or what are your thoughts on the next match? Just have fun. I think we both are a really good team, and will be a fun game also. RRQ is dangerous when you guys have fun. All right, that was RRQ's Monyet. Good game today. Thank you. And all right, we'll be back after the break with our second match, Team Secret versus Global Esports. Bye-bye. because these guys just play contact. So okay, Team Secret, we need you guys on the stage now. Come on, let's go. Okay, let's go. Let's go. Let's go. Tara. Let's go. Let's go. Red Bull gives you wings.
Red Bull gives you wings. Congratulations on your 1,000 kills. How do you feel? I'm feeling thank you. Congratulations. Yo, hello guys. Welcome back. I'm gonna steal the 1,000 kill trophy, Jeremy. See you. See you. Yeah. Oh, this is good enough? What is happening? I just stole Jeremy's 1,000 kill trophy, and this is our symbol to win. First win of the day. Second win is coming up. Grabe, di pa nag-start yung laban na nako agad yung trophy. But welcome back, ladies and gentlemen, dito sa Filipino broadcast ng VCT Pacific Stage 2. And it's time for Team Secret versus Global Esports. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Pixel together with Dax and Rockheart. And guys, ano masasabi nyo? Is this gonna go to Global Esports or is it still gonna be Team Secret? Alam mo 'di ba? Best of 3 ang mga matches. Yun na yung 1 ng GE. Wala na yan mamaya. Di sa kanila na yung trophy. Kasi sa atin naman yung series nito. Oh! Yeah. No, 2-0.
2-0. Okay, we'll take it. But guys, before we get into this series today, we do have a special offer for you guys from our official super app partner Grab. So you guys can use the code GRABFOOD60 to get up to 60 pesos off on your order with a minimum spend of 550 pesos today. And this promo runs from 11 a.m. onwards. And again, let's talk about this promo where you guys can score Grab's lowest prices ever, up to 15% cheaper fares with Grab Car Saver, and delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver. So guys, make sure you have food and drinks ready for this very, very exciting matchup. But let's get into this matchup. Yeah, and it's gonna be a big one kasi Team Secret versus Global Esports. Matutuloy ba ng Team Secret yung momentum nila? Mukhang gusto naman sa natin. Siyempre, magawa nila yon. And you can already see, Jerry talaga, laking impact para sa team ng Team Secret. First kill is always so important. He makes sure na palagi siyang may impact coming into these kind of rounds. And kita talaga natin, nung series against Bleed Esports, si Jeremy, sobrang komportable na niya dun sa duelist role. Top fraggy pa nga para sa TS. On the other hand naman, si Paul V has been playing a lot better, but I think a lot of other casters, may napanood ako na interview or like segment content na they're kind of watching out for Paul V kasi mahilig siya yung mga point blank na operator, makipagharapan ng naka-op, pero hindi naman, it doesn't really net them as much. So maybe more discipline coming in from Paul V can really make him catch up. I mean, even the stats, not gonna lie here. Yeah, I feel like I've seen ang daming interviews and things that always highlight Polvi as this new playmaker for global esports. But again, you can't deny that Team Secret, on top of Jeremy finding his footing as a duelist, you do have those new additions sa roster ng Team Secret that have absolutely silenced the doubters in their match against Bleed. And again, guys, what do we think of this new roster? I mean, looks good, diba? Tinapatan nga ni Wild Warrior yung kills ni Jeremy, si Tuge. Alam na nga ano yung plano ng Team Secret. At isipin mo guys, pangalan pa lang, panalo na tayo. Sila GE. Tayo may 2 GE. Di wala na. Better na kagad. Yeah, Reyna. I mean, obviously, that's very accurate. Thank you, Dax. Thank you. At what else is more accurate is obviously yung consistency ni Jeremy. Nahabol naman nitong nila Tuge, which is something na obviously isang game pa lang naman. So that's something na kailangan nating bantayan. The growth of these players. I mean, meron pa nga silang 6-man ngayon na parang for moral support. Nandun, nakikita natin on the walk-in. Oo nga, yung kapatid ni Jeremy, si Jesus eh. Shoutout na lang talaga. Ang cute nga. Parang kamukha talaga niya si Bash, no? Ang cute. Yep, again, you have to start them young, like they say. But now looking dito sa map matchup natin between these two teams. Again, Team Secret on that split with GE on that icebox. I think na may theme tayo this stage 2 that it's gonna be a lot of iceboxes. Na nga kasi napalampas naman. Pero guys, sure ako na hindi tayo mag-bind. Sure lang ako. Hindi ko alam bakit. Huwag niyo ako tanong bakit. I like it. I really like it, actually. At the same time, I wonder if maka-keep up or maka-catch up yung Team Secret in maps that they have been lacking on, like yung 20% kanina on that Lotus. I know they played very well. Just kataon lang na yung mga previous games that didn't really get that W. But yeah, fade on that map. Fade on that map is really, really good. So fade ng Team Secret, huwag natin pag-usapan yung boss. Nakabawi naman next time. Bawi naman. yung first time, huwag natin pag-usapan. Yeah. We forgive and forget and get better. Bawi na lang sa next time. But speaking of, we are gonna be going to our map dito in just a second. So tignan natin kung saan tayo pupunta. Yeah, and I'm honestly expecting Team Secret. May ma-repeat na map talaga from what we saw against Bleed. I'd love to see perhaps Sunset para sa TS especially. I think definitely they found a lot of I think ang ganda ng performance ng Team Secret on Sunset, especially when they did have NDG back here. But again, we have to see what Team Secret have with this new roster kasi it seems like, even though ang short ng time between the announcements and stage 2 rather, we have seen that Team Secret has really found a way to make this chemistry work. And honestly, it doesn't even feel like bago lang yung roster na to. It honestly feels like they've been with each other for at least one whole tournament prior. Totoo naman eh, kasi tingnan mo yung sino yung dinagdag nila ba? Tuge, matagal nang kilala ng marami. Matagal na nga siyang sa Korea with RRQ. But Wild Warrior is completely different pa nga. Really, working together with sina Jeremy at Indy in separate occasions and separate teams dito sa VCT PH. Sila nga yung mga talagang
nagko-compete against that old Team Secret core. And Yep. right now, andun kagad yung chemistry between these young guns eh. That's actually a really, really good sign para naman dito sa mga players na to. Kasi we've always been wondering, sino kaya yung kayang tumapat dun sa pinaka-OG na Team Secret lineup natin. So far, this is one of the best bets we have for that. Definitely, I feel like it's just as you say, Dax, because you know they're with their teammates that they've been competing with since the very beginning, right? So it's almost as if they just feel at home once again. So you can't really expect like a lot of changes. Siguro yung level of play that they have to adapt to. But again, at the end of the day, Wild Oreo and Tuge especially has had the experience here on Tier 1, and I think for Wild Oreo, I feel like he's right at home as well. I think he's enjoying it even. Diba, kitang-kita talaga natin, positive kagad. Wala siyang stage fright at all. And that is a player that I've watched his journey from the very start. Nung raise one trick pa lang siya for teams like Valkyrie and Affinity. Tapos ngayon, lahat na lang nalalaro niya. Pansin natin, diba? Ano ba yung linaro niyang mga agents pagdating sa best of 3 natin? Siya yung nag-sentinel role to pick it up from NDG. Pero nung nag-split naman, siya ang nag-sky. Si Bash ang nag-cypher. Kailan mo makikita yun para sa Team Secret? Pero yun nga, kasi may bago tayong dagdag na flex pick pa nga. It just goes to show, laking tulong to para sa Team Secret sa mga ganung klaseng map sa comps nila eh. And I wonder, after that happened, ano pa kaya yung pwede nang i-flex dito? We barely scratched the surface. I feel like madami pa silang natatago dito na pwede nilang gamitin, especially in this round against Global Esports na wala naman masyadong bago in terms of this team naman ngayon. I mean, we can definitely say na Global Esports, I feel like ito talaga yung, I guess you could say, the topic that always comes up when you're talking about global esports, especially since multicultural sila, and you know these are players that come from almost having no background with each other, right? So parang time and time again, chemistry and communication has been a major topic. So the question here now, is Polvi going to make a difference? I mean, Polvi has been making a difference. How many times pa para sa side ng GE? Naghanap talaga sila ng duelist na maaasahan. They found it in Polvi. Sa mga rockheart, yung mga minsan talaga tatapatan ka na operator to tama. Sige, medyo pagka-risky. But I think really it's the rest of the team na kailangan natin bantayan dito sa GE. And especially yung pride nila mismo, si Lightning Fast. The only Indian roster in an Indian org squad na pangalan global. Kaya nga, ang rami nilang mga nationalities, iba't ibang klaseng players. But Lightning Fast has been steadily improving dito sa ating VCT Pacific. Pag nasa Sage siya, pag nasa Omen siya ay nagugulat na lang na ganun kagaling at ganun ka-sharp yung shots niya. And it has really been helping GE dito sa mga runs nila mismo coming into Pacific League. Especially nung kalaban nila yung DFM, nanalo nga sila dun 2-1 eh. That's right, and don't forget, they're also pag hindi nagbago yung lineup ng isang team, minsan it's actually a really good thing because they're able to really work on that synergy, work on like maybe swap around yung IGL. I think I've heard something that could happen. Obviously, hindi na sabihin yun. Pero right now, it does feel like this could be a team that just needed practice from Split 1 that could be better here in Split 2. That's right, and I think Lightning Fast has always been that name that has come up once, again and again. But the thing is, considering these two teams, what are the maps that we wanted to see? Because the map veto is very important. It's like a little bit of a rock, paper, scissors game, right? Yeah, and I think na nakuha na natin yung map veto actually. Just to really reiterate kung ano yung mga mapa natin. So TS, umpisa tayo, Sunset. So good kagad yan. Alam natin talaga, breach ni Invi, nakakatakot. Ang kulit pa nga ng mga Cypher Tripwires. Tapos pupunta tayo ng Ascent. Yun ang magiging pili ng Global Esports. Finally, for the decider, magiging Icebox. At sa totoo lang guys, okay, palagi ng mga TS dito sa Tagalog Broadcast, puso TS. And truthfully, maganda tong map pool na to para sa TS. Pero pag pahaba ng pahaba tong series na to, mas mahihirapan ang TS dito. Kasi pagdating ng Icebox, yun ang best map ng GE. Yeah, good luck with that, right? I mean, proven naman na recipe, like having these teams on their very comfortable maps. Although, yesterday, medyo malala din yung nangyari, nagkakaroon ng palitan, di ba? Literal, when one team picks their map, they lose on that map. So, I wonder if that can happen here. Pero a lot of trust here, obviously, still on Team Secret.
Yep, and I think I agree totally with yung point mo, Dax, that if the series gets drawn out to Icebox, hindi na to map ng Team Secret. You know, we did have it. We could say that maybe a couple of patches ago, maybe more than a couple at this point. But this is a totally new beast we're looking at. This Icebox is not, and again, the Team Secret roster that we know is not the same that tackled this Icebox. So again, we really can't bank on the old story here. So Sunset, I think, is going to be their best bet, and as long as strong yung opening nila, they're able to ride the momentum. Because again, when you have these young guns, especially the ones on Team Secret, parang they really feed off of this energy when they play these fast maps, and I think ang ganda ng Sunset for them. Hindi, ito pa, di ba? Feed off that early momentum. Kasi syempre, may laban tayo. Ang ganda ng map pool nga para sa atin. Let's reiterate that, na mas okay lang ang GE the longer that they go. Pero Ascent talaga, kailangan natin bantayan. If we win Sunset, use that momentum, tuloy natin yung success ng Team Secret sa defense. Pero yung attacking side talaga, guys, medyo masakit talaga yung nangyari nung kalaban yung bleed. 10 to 2 to 10 to 13 flashbacks. And yun talaga yung attacking side ng Team Secret. They have to make sure na hindi sila napitras maaga para ma 2-0 nga na TS to. Yeah, That's right. Importante yung pananalig. Pananalig tayo, guys. Yes, we will. But it looks like it's time now for Team Secret versus Global Esports. At nandito ang The Mods to bring you the action. Undefeated. That's why they call me undisputed. I'm breaking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? Undefeated, locked and loaded. We about to blow. Caught him with that left, I leave him tapped out on the floor. Sounding itchy, sticky, swishy. Watch me bank a score. Up in the boat, I'm in the zone. Yeah, yeah. Culture to fire the breath. King of the jungle and beat my chest. They say I'm posing the threat. Just like a pebble, I'm cutting the net. Ring on my finger, but yes. Like playing chess and I don't even sweat. That's what I call it finesse. That's what I call it finesse. Ain't no rivals, ain't no rivals. They can try, but they're never ever slowing me down. On arrival, this is my show. Crossing my heart, they know we are undefeated. That's why they call me undisputed. I'm ranking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? I pop on with the jumper, then the adios. Gotta go. I'm the prima donna, make him do the most. Not enough, I'm just warming up. We up in the cut. Oh, I'm ready to hunt. Time to heat it up. Oh. 2-step to cool scare, now you on the run. You gon' hear my soundtrack go dun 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 dun. I'll be studying. Bayan o celebrities? Mga tropa! The Mods na ang maglalaban para... I mean, magkakas pala. Para, sorry, kala ko sila maglalaro eh. Hindi pa tayo? Hindi pa. Kasi naka-jersey na kami. Pakita mo yung likod mo. Pakita mo yung likod mo. Mayabang ako eh. Mayabang ka eh. Yan. O, Vil. O, ako Pakita mo yung likod mo. Taylor. Diba? Panis. 7v5 mga tol. Baka manalo yung kalaban. Pero yung mga tropa, ito na. The Mods na ang magkakas dito sa init na to, dito sa laban na to. Kasi balita ko, sobrang init nga talaga pinapakita nila. Kasi balita ko, yung mga players ng TS panalo dati. So sobrang dami mo sinabi, nagkakat-kat ka na sa Discord. Hindi ka na makuha ng mic. Sorry. Pero ito na nga mga tropa, dahil Team Secret ang maglalaro ngayon. At syempre, first time nating kaming dalawa ni Vil, syempre, na ikakas na si Wild Oreo nasa stage ng Pacific ngayon. Kaya excited kami. Tapos andyan din si Tuge. Pati yung coach nila, si Dubi, ay dami. Si Dami. Ang kanilang coach dito, Bessie. So, mga bagong iteration ng Team Secret. At alam naman natin, from the last time, nung hindi tayo nag-cast, balita ko, nakita natin yung 210 na nakambak. Pero nanalo sila. Yun ang importante. It's not about how you start. It's about how you finish. Tama nga yan. Talagang sasabi mo, tandaan nyo. Sabi nga ni Taguro.
Ano sabi? Sabi nga ni Taguro, anong gentle? Walang ganun. Yung walang gentle. Ayun na talaga makikita ka natin mga tropa, pero eto na nga, wala nang intro pa. Tara, check muna natin yung mga gagamitin nila kasi nga yung mga players nila handang-handa na. Si Envy, matindi, kalampag ng papag yung gusto niya. Yun nga sunset yung mapa at alam mo naman yung setup dito ng TS, di ba? Yung mga stunts ni Envy dito, yung mga setups ni Jeremy dito, and hopefully, mag-wild si Jeremy sa match-up na to. At lalo na, yung mga iba na nating player like Tuge and si Wild Oreo na mainit din last time. Oo, actually lahat sila sobrang init nga talaga. At buti na lang talaga yung mga players ng Team Secret, lalong-lalo na si Wild Oreo, sobrang naging wild siya. Pero pagdating naman dito sa mga insa natin sa Global Esports, lahat sila, syempre, kalmado lang sila. Kinuha nga ni Lightning Pass yung 1K trophy ni Jeremy. Inagawan pa? Kalain mo yun? Pero nakakamiss din palang makita si Warbird sa coaching area, coaching booth natin, no? Anyway, wishing him luck sa next steps na dito. But of course, nakita naman na natin si Dummy last time, di ba? Kasama yan ni Warbirds. But this time, siya na ang main coach ng TS dito. At sabi nga ni Dax Bessie, Ano? GE? GE? Tayo may 2 GE. Ay, yun lang talaga. Awan. Panis. Diyos ko, isipin nyo, buong team nyo, sa amin, player namin yan, kaya baka. So ito mga tropa, mag-uumpisa na ang pinakaunang time na magkakas nga ang Damods. Diyos ko, pag natalo sila, sorry. Wala kang kakainin? Wala akong kakainin. Magugutom ka. Kasi pag natalo sila. Oo. Yung TF namin nakadepende kung panalo sila. Tama, depende na talaga kung anong kakainin ko. Pero pagdating naman dito, grabe naman talaga yung shock dart na yun! Thumper! Hindi! Yung stun nandiyan na rin, naka-ready na. Pero TS, nilalabanan dito si Paul V through the smoke at nahanap nga nila ang first initial pick-off dito. At Jesse Bash na kasunod! Banner kill! At triple even para sa kanya. And now, mapupunta tayo sa 5v1. Baka ba na? Nice! Yan talaga! Yung mga haters ni Jesse Bash, labas! Naka 4K na siya mga tropa. Talagang matindi yung mga pinapakita nila. And grabe naman si Jesse Bash. Yung yung shock dart, papuntang B. Utang na loob, siya lang ang gumagawa nun sa buong VCT. At saka, saktong-sakto din kasi naman yung recon. Kitang-kita mo yung 4 na pumasok. Walang nag-shutdown ng recon na yun. Giving them the early advantage at least to know the positioning before pa matapos at before pa silang magkakitaan. Utang na loob, Jesse Bash, ang lakas-lakas mo. Pero pagdating naman dito mga tropa, let's see if ever makakabawi na yung mga kalaban natin. Pero feeling ko hindi na. Sabi nila, nasa mid sila, so iinom muna sila. Pero pagdating naman dito nga sa may gitna, si Paul V nangunguna. Pero naka-classic lang sila. Haha, baka. Tingnan natin though, dahil syempre para sa mga players dito ng GE, naghahanap sila ng spacing. Baka sakaling maitawid nila itong magiging pistol round nila right now. Pero alam naman natin TS, kahit si Tuge nga, naka-ready na yung judge na kung sino man pumasok sa A-main, talagang tanggal. Kahit armor, kahit helmet, lahat na. Wala talaga. Wala matitira. Sabog yan, men. Pero ito na nga mga tropa. Ay, Diyos ko po! Ay, nako, pero yung nga tamang tripper ka muna mga tropa. Infinite shot para patayin natin. Nakikita ka niya with a 3K already. Pero kala ko makaka-4K siya. Wild or sobrang wild talaga. And grabe naman yun. TS, utang na loob. Sobrang lakas nyo naman talaga. Yung mga players ng GE dito, napakadaling gawin. Sisiraan nyo muna yung trip-1. Pero hindi. Sabi ni Ras, dire-diretso lang siya. I mean, sabi ni Paul B, men, dire-diretso lang si Paul B. Na-dash. Palong-palo ka. Last time na narinig ko sina Black and Blue, sabi nila ang hirap daw maging bias. Pero parang sa'yo, natural na natural. Busy, walang kabayas-bayas. Ubos ang players ng GE dito. Once they entry the side, I mean, even Paul V, hindi nila na-clear kahit naman may shock dart. Bakit? Ba't kayo sila ng GE? Sino ba sila? Kalaban natin mga yan, di ba? Pero pagdating naman dito sa TS, ito naman talaga yung mga shock dart nga na pinapakita nila. At yun ang sinasabi natin, grabe naman talaga yung shock dart na yun. Tamper ulit talaga. Kasi yung trip war ni Blaze King, wala na naman talagang bilang. Kasi nga si Wild Oreo on to the side, waiting patiently. Pero may one-way cage pa sila. Pero ang problema, nakapasok na yung mga players ng GE.
Yung iba sa kanila, dalawa at least mula sa backside. Aware ba dito si Wild Oreo? Kasi yung stun ni Envy, saktong-sakto lang. Mukhang hyper-aware nga sila sa scenario na to. Ang kaso nga lang, Benkai was able to secure a trade here kahit papano. Remember, it's a bonus round para sa side ng TS. And right now, Envy onto a position na dink niya si Blaze King pero hindi enough yung damage. Diyos ko, na-dink lustre mga tropa. 3 versus 4 already yung cage ng Japa. Wala silang makita dito pero nga si Jesse Vash at least nakikita nga nila. Pero Jesse Vash, tamang reposition lang muna. Alam nila, napakadaming tao sa likod so mag-mambaut sila. Yung mga players ng TS, nasa boba sila. Pero pagdating naman si Jesse Vash, yung nakita ng mga kalaban niya, okay, mag-mambaut muna sila, mamaya sila magpapakita. Pero asan ba yung smoke? May isang smoke pa si Toge dito, so pwede talaga makabawi. Pero in terms of utilities, meron pang camera, meron pang recon, kompleto pa. Pero si Jeremy, sobrang lalim na. Yung mga players ngayon ng GE, oh no, kinakabahan sila. Yung TS mapunta sa kanila, si Polvic magpapakita, Benkay nakaisa, Toge, Diyos ko, mamaya na lang muna. Dami kong sinabi. 2-1 para sa side din dito ng GE. At least nabawi nila yung naging full buy round nila dito. Pero medyo masakit din yung damage na natanggap nila mula sa side ng TS. At nabawasan pa rin sila ng mga players. They successfully take up the side itself. Kahit na yung one-way smoke dito, at least nabigyan ng pagkakataon na maka-peek kahit paano si Jeremy. Napaka-open pa rin nung angulo niya. Hay nako, ang TS, sure win yan. Kahit walang kabayas-bayas mga tropa kasi syempre nandyan nga tayo para nga makita nga natin yung playoffs nga sa susunod na mga linggo. Pero Jeremy naka 3K na, ganun lang kadali. Men, kung baga, yung GE nagbabalorant, si Jeremy nagro-Roblox lang. Ganun lang ka-basic mga pinapakita niyan. Literal! I mean, you have to give it to Envy na napakaganda ng mga stuns dito and napakaganda ng mga read. You see him playing on the back ends, but then again, makaya ring mag-play alone ni Jeremy dito, especially with that spray down with the help of the boombot na binigay yung location ng mga kalaban. Malay ba niya na tatlo yun? Sinaman na lang niya sa lahat. Wala yung po sa sila. hukay. Sama-sama sila. You're welcome, sabi nila. At grabe naman si Jesse Bash. Diyos ko. Dati, Chronosphere lang ginagawa niyan. Ngayon, sumashock knight na. Ibang klase. Yung line-up men, abot hanggang bind. Ibang klase talaga. Umabot hanggang next map eh. Umabot din hanggang next map yung dash dito ni Paul V dahil mawawala siya sa round na to. Ang kaso nga lang mawawala din sina Lightning Fast. Now Russ stuck in a position he doesn't want to be. He still has a battle here pero couldn't answer back doon sa 2 remaining players ng TS magmula sa market. At ngayon si Benkai gagawin na atang bangkay dahil Jesse Vash finally finds him and we close to a 4-1. Sova diff mga tropa. If we go easy on them, we will never learn. Walang kabayas-bayas! Tignan mo yung score niya, 7-1! Walang kaproblema-problema! Yung jet niya, boss! Hindi ba lang nakakapatay kahit isa? Utang na lang, isipin mo, nag-VCT ka, wala ka namang ambag, paano na? Pero ito yung maganda. Yung mga players ng TS, syempre, pag nanalo sila, masarap yung kakainin nila. Alam mo kung anong tawag doon? Tapa, sinangag itlog. Anong tawag doon? Anong tawag doon? Tapsilog. Oh, pag longganisa, sinangag itlog. Anong tawag doon? Ano, di ba? Pero pag natalo sila, alam mo kung kakainin nila. Ano? Wala silang pere. Betchin at itlog. Pero syempre, hindi mo nasasabihin kung ano yun, di ba? Hindi ko nasasabihin kung ano yun. Si Polvi at si Roska, hirap na, papahirapan mo pa ako. Si Tuge, nag-aantay lang sa may Gedli kahit papano. Flash, naka-ready at naka-setup mula sa kanila. Pati null command nilabas na. All out para sa GE para mabawi itong round na to. Makikita natin mga tropa kung ano bang kakainin nila. Top silog ba or betchin o itlog. Pero ang importante, si Jesse Vash nakadalawa na. Si Ras tsaka si Paul B, Diyos ko nawala na. Ito na, si Lightning Fast. Binuhay pa yung kalaban niya pero mamamatay lang din siya. Yung mga players dito ng GE umaamba pa. Kala mo naman talaga yung mga TS, ito na, babawi na. Alam nila kung nasan kayo. Jesse Vash nakatatlo. One-way cage. Yung spike, Diyos ko, sobrang open para sa kanya. Blaze King, ito na, umaapoy na mga tropa. Blaze King, ano ka, hare? Literal na pinabagsak ang kapoy na yon dahil sa dami rin ng players na buhay pa para sa side ng Team Secret. Si Jesse Vash, bawat round, meron siyang value na nakukuha, meron siyang parating kill na nakukuha dito. 10-1 na siya, oh.
Ang dali-dali mag-Valorant, pero hirap na naman talaga ang GE. Isipin mo, pangalan nila, global na. Global na, Bessie. Buong talent na ng buong mundo. Oo, ang TS naman kasi, alam mo naman, out of this world yung mga galawan dyan eh. Di ba? Alam mo naman ang mga Noipi, buong universe ang kinokontrol niyan. Oo. Yung mga nagsasabi dyan, ang betchin tsaka itlog, betsilog kasi. Oo. Masyado kayong mga kung ano-ano mga iniisip nyo. Nasabi ko rin guys, medyo inaantay ko sabihin yun. Thank you very much sa opportunity, Bessie. Time out tuloy ang GE. Nag-time out sila para makapag-usap ang TS. Oh. Kasi kailangan nila ng time mag-fist bump eh. Kanina pa sila nananalo sa mga rounds. Kaya, eto, at least may konting catch-up sila. Tingnan mo si Dami. Nakangiti lang, di ba? Oo, di ba? And, ito yung matindi. Yung GE, kailan daw nila masisigaw yung salitang nice? Wala! yung TS kasi 5 beses na nagagawa eh. Ay, ang GE kasi 1 beses pa lang eh. Puro NT sinasabi nila, puro nice try. A nice try and we get them next round. Yan ang sinasabi ng GE ngayon. At syempre, kita mo naman, tripwire pa lang. Baka kahit si Yao Ming hindi makakadaan dyan, boy. Wala boss, Diyos ko. Ang taas namin. Ay, nako. Vertical tripwire. Ibang klase talagang pag sabi ko sa inyo. Pag ito nadaanan ni Paul V, ewan ko na lang. Ewan ko na talaga. Pero ito sinasabi nga natin sa inyo ito yung global lang sila. Pero ang TS intergalactic yung mga yan eh. Kung baga, yung mga kalaban nila out of this world eh. Yung mga ka-scream nga, mga taga-Jupiter eh. Pero ito na si Blaze King magpapakita. Envy, nakita na yung kanang legs niya. Pero yung mga players dito ng GE, kalmado lang sila. Naghahanap lang sila na pwede mapatay dito pero hindi nila alam sila pala yung mawawala. Meron ng Rolling Thunder dito Pwede na kumalampag. Si kuya mong Envy maya-maya lang. Pati showstopper actually ni Jeremy. Nakahanda na rin kung sakasakali man. Aside from that, para sa side naman ng GE ngayon, at least nabasag na nila yung mga tripwire. Well done. Ay nako, sarap talaga ng Valorant lalo na pag panalo kayo. Pero Envy may kalampag ng papag yung mga tropa. Pero yung mga players nga dito ng GE, kinakabahan sila. Pero eto na, tamang Fortnite lang muna. Lahat sila nahihilo, nalilito. Paano na kaya ako? Pero Ras nakabawi pa. Eto na, yug na mga tropa. Tinamaan na nga sila pero may Hunter Spirit pa. Base game nakachamba pa, 2 vs 3. Lamang kayo ng TS. Pero alam nila kung nasa yung mga kalaban nila. Eto na, showstopper muna. Si Ras, Diyos ko, nawala. 13 HP remaining para kay Jeremy. Dito na mahuhuli ngayon ni Benkay. Pero good trade mula kay Tuge. 10 seconds remaining to plant the spike pero hindi na kailangan dahil Tuge will get that kill. Na-focus sila masyado sa pagpatay sa TS. Yun nga, ang dami daw utilities na lumalabas. Hindi na alam kung anong uunahin nila. Pero hindi nila alam yung mga players nila TS. Handang-handa nga sila! Guys, ang tagal namin hindi nag-cast ng TS, guys. Pagbigyan nyo ng damon. Ay! Bes, welcome nga pala sa official watch party ng welcome guys, welcome. Kasi balita ko kasi si Razi daw nag-watch party. Wala tayong pakialam sa kanya, men. Ito ang tunay. Kaya mo siya. Nag-lag din yun si Razi, okay lang yun. Diba? Stun ni Envy, kill nyo na. Pero makakatakas pa kahit pa paano si Blaze King. Kaso may halong kilabot. Ayoko na, mamba out na ako. Ito na. Grabe, napakasarap nga talaga. 6-1 yung mga tropa. Isipin mo, buong mundo kinausap mo pero 6-1 lang yung score nyo. Global! Hinahanap na nila lahat-lahat pero hindi pa rin nila mahanap yung kill sa TS dito. As Baldy also goes down right now. Itong eco round nila, lahat ng eco kills, talagang nakikita na natin. Jesse Vash siya lang nawala so far and alam naman natin, Blaze King, damage na to mula sa B-site kanina. Ito na yung haring apoy. Alam ni White Oreo, nice kill. 7-1. Walang kahirap-hirap mga tropa. Ito yung mapang pinili natin, diba? Diyos ko, next map Ascent. Men, Diyos ko. Sure win din tayo dyan eh. Ay, feeling ko, wala pa palang Haven dito sa patch na to. Okay, wala pa. Partida yun. Next week pa ata. Alam ko second week ng VCT Pacific. Tsaka lalabas ulit yung mga mapa natin, yung bagong patch natin as well. At yun yung nakaka-excite, Bes. Kasi syempre, yung Reyna, yung Neon, ang dami nilang adjustment, pati ISO.
Napagod siya eh. First half pa lang to, Bes, ha? Easy ka lang. A good stun to at least para sa side ng GE at hindi agad-agad nilang makukuha yung elbow dito. But that side is also very much clear. Makikita mo, 4 na stack mula sa side ng TS na kaamba na. Ito na, nag-aantayan na. Hinahanap muna kung sino yung magiging starter nila, mga tropa. Yung mga players din ng GE, kinakabahan nga sila kasi kailangan nila ng ultimation nga ni Raz kasi kung hindi, talagang matatalo sila. Pero ngayon, Ben, tagal naman nila pumasok. Hoy, pasok na kayo. Utang na loob. Ready na kami. Ano ba naman yan, namin tapatan yung entry eh. Tagal. Kala mo talaga 6 man makapagsalita. Pero ito, one-way smoke tuloy ang makakatapat nila. Natag nila si Jesse Vash. Pero walang follow-up mula sa side ng GE ngayon. They wanna play it really slow and take up space one step at a time. At makikita mo, all towards the side of B, pumupwesto na sila. Pero yung pwesto ni Togedon, I'm not sure kung nakita niya. Oh, maganda position nga dito kay Lightning Fa. Pero 30 seconds left. Yung mga players nga dito ng GE, handang-handa na rin sila. Pero pagdating naman dito kay Wild Oreo, alam niya kung saan ba talaga papunta yung mga kalaban niya. Pero ito naman si Lightning Fa. Diyos ko, nasa may gitna lang siya. Pero si Tuge, oh no! Oh Diyos ko po, nakaisa pa siya. Pero si Lightning Fa, mawawala din siya. 4 vs 4 already. Yung mga players ngayon ng GE, lalong-lalo na ito si Haring Apoy. Talagang alam niya na mayroong tao lang dito lang sa may market. So let's see if ever talagang ma-flank niya itong si Envy. Diyos ko, nakachampa pa ng isa. 4 vs 3. Lumalamang ang GE. Selfie daw muna. Sabi nila dito dahil si Paul V makakahanap din ng isang kill. Pero a quick 2-3 mula sa side ng TS dahil si Wild Oreo ang magtatapos ng round na yan. It's still an 8-1 in favor of Team Secret. No sweat. Easy game, mga tol! Yung mga nagsasabi ng bias, totoo. Totoo yun. Oo. Watch party na ang Pilipinas to. Oh! It's us against the world. Tandaan nyo yan. Sipin nyo guys, binabayaran kami para maging bias. Ang sarap! Ay no. Yes. Ay, nako, hindi talaga sila makadaan kasi kahit gaano man nila gusto kabilis pumasok o umentry, yung stun parati ni Envy, ang ganda nung timing, parating kung nasan din sila. At makikita mo naman yung triple stack na naman when it comes to A. The early stun coming in from Envy and then magre-reposition siya papuntang B site agad-agad. Pero yung mga players ngayon ng GE talagang tinatry nila, akala nila mananalo sila dito eh. Lahat ng site talaga pinapasukan nila eh. Pero sige, sabi ni Coach, elbow daw tayo. Kasi baka daw makaisa sila dun eh. Pero si Jeremy, waiting patiently. Onto that corner. With a verticality pa. May operator pa siya. Nakascope pa mga tropa. Pag yung isa sumalaw dyan, ayun na nga, patay na nga. Utang na loob, may flash kayo. Ba't hindi nyo ginagamit, boss? Tinuruan na ni Kuya Movil. Kahit pa paano. Pero yung dry peak na yun, it wouldn't be valuable para sa kanila. Instead, binigyan sila ng space dito ng TS. Sige, plant nyo para may pera kayo muna for the meantime dahil 5v4 to at ready para sa magiging retake scenario kung sakasakali man ng TS. Yung rotation ng ibang mga players magmumula pa sa mid. So pag naubos yung laman ng site, open na. Kahit defusin nyo ngayon yan, tapos na yung round. No sweat! Nasa gitna pa yung laban. Walang problema. Boss, tandaan mo, si Wild Oreo gigil na. Tandaan nyo, yung GE, polvoron lang ang meron kayo, pero kami Wild Oreo ang laban! Oreo, no? At, alam mo naman, Bes, may bebe buff eh. Nag-comment na. Exactly! Ano sabi? Ano masabi? Maalta pa ko. Nice! Yun ang sabi! Nice! Na maraming E! Diyos ko, mas masarap ang Oreo kaya sa polvoron. Tandaan nyo, kahit gawang Pinoy yan. Buti na bawi mo. Ay, no! Ang init sa Pinoy! Ayuy! Hello, Blaze King! Ay, no, wala pang simula nung round. Literal na 2 seconds in. Sumabog agad ang mukha ni Blaze King dito. 5v4 na agad-agad. Gawin mo bang 5v3 dahil si Russ wala na rin right now. Lightning fast and Paul V though was able to answer back kahit papano. It's still a 3v2 unless ma-rest nila si Russ dito. Lightning fa. Isang HP na lang siya. Hop! Nakapag-reset pa ata. Pero eto na.
2GE! Tugi! Double swing! Ginawang... Puta! Gusto ko magsabi ng masasamang words pero ayoko! Napakadali nung laban, yun lang ang gustong sabihin ko! 10-1 ang score natin ngayon. Nanggigil ang TS. Nanggigil si Da. Lahat na ng pwedeng manggigil, nilabas na nila. Utang na loob! Nag-double swing sila, boss! Kita mo yun? Ito, kunin at tanggapin ang alay na ito! Literal! 2GE! Dahil 2GE ang nawala. Dalawang miyembro nila ang naubos dito. Flamestorm sa mukha! Walang makikita! And that's gonna be the punish mula sa side ng TS. It's now a 3v3. Nilabas pa ang kanilang Hunter's Fury pero wala rin ata makahanap to. Si Jesse Bash na lang ang mag-hunting. Eto na, Blaze King at Benkay na lang talaga ang natitira. Benkay! Ba't kasi umalis ka pa sa Paper Rex? Pero let's see. Sayang! Sayang! Pero 3 versus 2 already. Pagdating kay Benkay at Blaze King, tignan natin kung makakachamba pa sila. Pero feeling ko hindi na. 2-10 yung dati, di ba? Natalo tayo? Oo. O tignan mo, 11-1 mamaya. Tignan natin kung gano'n yung magiging resulta. Guardian ang puhunan. Para kay Benkay, nakikita niya na yung lumilipad na Recon as well. Pero hindi pa sila makahanap ng space to really fully entry towards the side. Binibigay kasi rin to ng TS ngayon. Pero Valorant spotted out by that Recon. Medyo masastock up siya kahit papano. And Jesse Vash, hindi man niya makukuha yung trade. Pero yung rotation ni Tuge ang inaabangan niya dito. Hindi pa sila makapag-desisyon. Oo nga, isa pa talaga yung kalaban natin. Pero eto na, si Jesse Vash waiting patiently. Jesse Vash and Tuge, yung bata at matanda ang magkasama. Pero yung kalaban nila nasa loob na, nakita pa nga yung dalawa at yung matanda yung natira. Nasa likod yung dalawa mga tropa, alam ata na Jesse Bash pero hindi ever makukuha pa niya. Mabuti ka na! Shorty dinabas! Shorty Paping! Paping! Ginawang, wala eh. Kinro na yung dalawa. Oo. Alam mo naman si Jesse Bash, lahat ng laro, nilaro niya na. Nasa Valorant 3.0 na to, guys. Wala, boss. Naubos na bala niya lahat-lahat. Hindi pa rin siya nahuli ng GE doon. Etong Valorant tapos na ni Jesse Bash. Tapos na to. Nasa DLC na siya. Wala. Ay, nako. 11-1 mga tropa. Tira mo si Invi, nakangiti pa. Siyempre. Ito si Brio. Yeah. Tamang peace sign lang. Ay, gawa ganun yan. Sa TH, hindi na nagagawa eh. Anong ganito eh. Siyempre sa comment section may kinilig. O, di ba? Di ba? Shoutouts nga po pala kay Cutify. Hello. 11-1. At para sa side ng TS, knowing na itong sunset map nila, ang dami nilang variation ng mga play as well na hindi talaga matapatan ng GE. Fast-paced man or even allowing GE to take up space para lang talaga masecure nila yung magiging round. At least, tama ka dyan, Bessie. Sorry, wala akong masasabing maganda. Talagang go-TS lang ako eh. Ako na lang ang tagapagsalita ng GE. Pero itong clutch na to, dapat hindi mangyayari to para sa side ng GE. Wala. Pero the timing, dinaan sa edad. minama ni Jesse Bash eh. Ay, Bessie, hello nga po pala sa mga nanonood dyan sa Facebook, sa Twitch, sa mga YouTubero. Ayan, nag-hello kami dyan. Hello guys. Ayan, sana mga YouTubero natin dyan. Sim. Yung mga nag-watch party sa Discord, hello nga po pala sa inyo dyan. Mga nasa raid call, TeamSpeak. Wow, nag-komento. Nasa YM. Ayan, Buzz, hello sa inyo. Hello nga po pala sa inyo. Ang galing-galing mo talaga. Sorry, strict ang parents ko dahil si Jeremy pasok na sa bahay ng GE ngayon. Paranoia, makakatapat na dito kahit papano. And Blaze King finally finding one shutdown mula sa side ng TS. Pero may sagot din ang Team Secret dahil si Ras nabura. Ito nga, si Ras nga, hindi ko alam kung nagagamit na nila lagi yung flash niya kasi nga laging dry pick yung mga pinapakita nila. Mala El Nino ang galawan nila mga tropa. Pero
Saan ba siya pwede I think sumilip? hanggang doon lang kasi yung IGN eh. Bakit kasi hanggang doon lang? Opo, Si Paul V din, hindi rin siya makahanap ng talagang kills dito. Kahit yung Blade Storm niya, ang bilis mapunish siya, totoo lang eh. Ayun nga, punish yung mga tropa. Tuge! Mawawala. Blaze King, no, dalawa ang tapat mo. Diyos ko, nakasama pa ng isa. Envy will catch one already, pero Jesse Vash, 1 versus 3. Ito na. Ginawa tong clutch na to para sa kanya, Bessie. Oo. Tandaan mo yan. Kasi kailangan niya ng 3 orb eh. Para daw umabot sa last round yung magiging Hunter's Fury niya. Para naman merong highlights. Pero A-site, definitely open para makapag-plant ng spike dito. Again, it's a pistol round. Ready na agad yung Recon as well sa site. Para lang sa double bounce ata yung sinetup niya dito. Pero sama-sama ang GE. Kailangan ng 3 para mapatay si JC Bash. Takes 3 mga tol. Si Paul B nakita na niya. Right click walang tatama. Pero yun nga, 4K already. Tandaan nyo, 1 versus 3 yun guys. Mahirap talaga manalo. Ang galing magtanggol. Napakahirap manalo sa 1v3. Lalo na sa pistol. Oo. Tsaka kailangan nyo ng GE. And after 11 rounds mga tol, nasigaw na rin nila ang word na nice. Nice. Indeed. Dahil dito nagsimula na naman, at least para sa GE, yung round nila on the defense itself. A good hold mula kay Blaze King dito and making sure na mapunish din agad si Jeremy na pumapasok at may entry pagdating sa market. Kasi literal, nakakasetup pa lang ng Cypher nila ni Blaze King. Nandun na agad si Jeremy. Diyos ko, NT sa TS, nice throw. Pero... Wala na ako nasasabi maganda, Bessie. Guys, pag hindi na ako nakita sa next broadcast, alam niyo na kung bakit. Alam niyo kung bakit ha, pero si Taylor kasi mabait yan eh. Diyos ko, may... ano yan eh. May kondo sa heaven yan eh. May lupain na ako doon, nakahanda na. Tabi sila sa San Pedro eh. Ayun eh. Pero yung mga players ngayon ng TS, at least sila ginagamit talaga yung mga utilities nga nila. Pero grabe naman talaga yung mga trip war ng GE. Si Blaze King ang pangit ng trip mo. Pero Blaze King, at least nayugyug yung buhay niya. Yung mga players ng TS, Bessie, unti-unti na pumapasok yung si Jeremy muna. Makakita ng isa, importante, naka-sheriff yung iba. Drone muna daw, giving them info at least for the time being. Saan nga ba nagtatago itong GE? Naka-hold na lang talaga sila sa positioning nila. Alam nilang lamang sila pagdating sa mga barel. Pero Jesse Vash at least punishes one here with just a classic. Lightning fast, also very low. Wild Oreo naman, tatama ba yung sheriff shots niyan? Mukhang hindi muna for the meantime as they move back after this aftershock. At kitang-kita mo naman for the side of GE. Talagang long-range duel para lamang na lamang sila. NT-best. Well, lamang naman talaga ang GE sa baril nun. At saka naka-sheriff, tsaka frenzy lang naman ng TS. So talagang mahirap naman talaga dito, guys. Pero ang importante, si Blaze King nawala. So, good for NT kung ano pinapakita nga nila dito. Ang importante, talagang nakuha pa rin nila yung site pa unti-unti. And na-plant ba nila? Hindi, no? So, mamaya mapaplant na. Bro, this is the beginning, ah. Oh, this is the beginning. This is the beginning. And this is your end. Exactly! Hindi kasi nila tinapos, kaya tatapusin na lang daw namin. Diyos ko! This is the beginning. 11 na yung score ng kalaban nyo! Sisimula pa lang pala sila. Ay, no! Kasi kami nasa late game na. Yun nga! Diyos ko! Isipin mo yung TS naka-divide na, pero yung GE, tango lang yung gamit nila. Ay, nako. 11-3. And ito na, buy round na mula sa side ng TS ngayon. Swing out, and Paul V, alam niya rin na medyo maraming tao dyan. Kaya naman papaatras siya kahit papano. And again, the space being given out. Paul V repositions himself with an outlaw here. Yung dash niya, prepared pa rin kung sakasakali man. Wild Oreo, magiging successful sa first day. Even the double kill. Grabe yun, men. Nag-aim siya dun. Diyos ko, dalawa ang similip sa kanya, pero dalawa na tosta. Pero pagdating natin sa GE, Diyos ko, si Paul B, naghihingalo din siya. Pero Wild Oreo and Jeremy, low. Malayo sa bituka yan, Bessie. Buhay na buhay pa sila. Oo, natamaan lang sa Gedli, ika nga. Malayo pa sa bituka, 5 pa buhay para sa side ng TS. But for GE, it's gonna be that long rotation, especially Blaze King is all the way from spawn pa. Kaso nauna nang namatay yung kasama niya dapat na si Benkay dito. May isa pang magpa-flank pero nag-wait na lang si Blaze King. Parang magsisave ata sila dito. Takot. Scared. Ano nila lumaban mga tol, yung mga players nga dito ng GE, wala nang pera at ang kalaban nila TS, match point na. Ganun lang kadali tol, walang kahirap-hirap.
At least, sa side nga ng GE, tinatry nila itong exit frags na to. Jesse Vash will fall down. Forten will connect. While Oreo getting that kill. And I just wanna say, aim-wise and utility-wise, everything is on point. Match point. Lalo na dito kay Wild Oreo. Also knowing na 10 HP na lang siya doon kung tutuusin. Doon sa mid-fight niya kanina. And again, this kind of scoreline allows you to gain that confidence na it would be fine if I lose this fight. At least I was able to punish one already. Pero instead, nag-punish pa siya ng 2 player mula sa side ng GE. Oo. At yun din talaga natin hindi natin may expect. Sorry. I really thought that it's gonna be a trade na mapapatay nga siya ng GE kanina. Pero hindi eh. Nakapag-reset siya ng maayos. Sobrang kalmado ni Wild Oreo sa gitna kung napapansin mo. Hindi siya nagpanic doon, best nung may lumabas na isa pa. Calm aim lang. Calm, cool, collected. Yan si Wild Oreo, which we've seen from time to time, especially dun sa dati niyang squad na Oasis Gaming, di ba? And I'm not surprised that he got picked up sa ating S-tier na event. Isang napakataas na event as well, which is Pacific. And he's showing off, for sure. Yeah, and of course, kailangan talaga na mag-show off nga dito. And the fact na this is the first time na nakalaro nila Wild Oreo to, Bessie. Kasi si Tuge kasi, syempre, nung kasama niya yung RRQ back then, naka-scream na. Na-scream niya. Pero si Wild Oreo, this is the first time na nakalaruhan na to. Pero tamang Hunter Spirit talaga pinapakita ng mga kalaban nga natin ngayon. Let's see if ever meron makikita ka si Jesse Vash dito. Paul Green, kaso nakachamba pa. Jesse Vash nakapitas ng isa. Let's see if we catch 1 kill. Pero ang problema, si Tuge na wala pa. It's all up to 1 already. Yung matanda ang natitira. Pero let's see if ever kaya pa. Pero delikado na. Oh no. 1 versus 4. May pera ka pa naman mamaya. So, ilaban mo na kung anong kaya mong ilaban ngayon, iisa-isahin mo sila. 12-4 pa rin naman to, Bes. Pero nga lang, dito sa take nila pagdating sa B, yung setup ni Blaze King, yung one-way smoke niya, napakalaki ng value. Kahit naman sa first half natin kanina, Blaze King is definitely the one really getting the frags in pagdating sa side ng GE. 17 kills in total for him. And again, pag ang Cypher mo, nag-in the zone na rin at alam niya yung setup siya, kaya kanyang mamain. Yeah, and for the side nga dito ng GE, no, just Blaze King alone talaga nag-perform dito. Bessie, meron pala akong gusto i-shoutout. Galit na eh. Si Chami Flores, watching from Toronto, Canada. You know? Toronto. Shoutout sa inyo, guys. Sa mga nasa ibang bansa nating mga viewers dyan, hello pala sa inyo. Sana ay nakakain, nakatulog at kung ano man yan na oras na nandito kayo. Yun na nga, si Ras will catch 1. Yung mga tropa natin sa Toronto, shoutout sa inyo. Kasi Taran. Pero ito na, 12-4 already. Ang importante si Jeremy, yung information na nakita nga niya doon sa last nakita ng mga kalaban niya, alam niya kung nasan. Pero pagdating naman dito sa TS, at least you have that neural theft na meron nga si Wild Oreo. At kahit ito lang yung baril nila, well, patay kayo mamaya kasi may pera na sila. Pero yung nga lang, Ross will catch 1 already. At least yung mga lurk na ginagawa dito ng GE nagpipay off, Bessie. Yeah, ang ganda ng timing nung lurk na yon. Kahit na nakatingin si Wild Oreo, it was just split second decision. Ika nga, nasasabihin natin dito. Agad stun mula naman kay Envy. May pa-shock start pang follow-up doon. Pero Paulzy, narinig din dito ni Tuge. Cancelled yung plant para sa kanya. And Jesse Vash onto the side. Mapapalibutan ng GE for now. Envy, the only man remaining. Flash off na rin siya dito. And Ross, nakabawi na siya. Kung kanina, parati siyang patay. Ngayon, makaka 4K na siya. Bessie, kinakabahan ka ba? Hindi. Ako rin. Ano lang to, reset round, ika nga, kailangan ng TS. Tsaka, knowing na yung previous 4 rounds, 5 rounds, wala silang pera, force kung force. Kahit dito sa round na to. Talagang gusto rin talaga nila, pino-force nila guys, para sirain din yung ekonomiya nga ng GE dito. Kasi ito yung oras na nagbibuild na sila ng economy, nagbibuild na sila ng momentum, and for themselves, at least ang team secret, nakukuha nila itong mga rounds na nga talagang kailangan nga nila. Once again, you still have that 1 orb away para kay Envy, para dyan sa Rolling Thunder. But at the end of the day, it's just Wild Oreo as well, with that neural theft nga din talaga na meron siya. Pero sobrang exciting na nga talaga pwede nga makita natin kasi sobrang ramdam na ramdam natin na talagang gusto na talaga nilang bumawi dito. Pagbawi, yan ang gustong gawin ng GE. The first step towards that, it's maybe finding Wild Oreo on a pick-off, pero nabuhay pa siya. May 5 HP remaining pa si Wild Oreo dito kung sakasakali man.
Available din dito yung null command mula kay Russ. So any utility play, pwede niya ma-cancel out as well, knowing na may Rolling Thunder. Pero Jeremy, ang ganda nun, tutok kung sakasakali man. Dalawa ang posible niya makita dito. May chance pa siya makuha yung isa, pero ang bilis din rumisponde ni Paul V doon kung tutusin. Nakabawi pa. Ito na, yung pulboron, galit na. 1 verse 4 already. Tuge ang natira. 60-45 Pirates, yung dati ng team napunta sa ZIL, ngayon RRQ na. Pero yung mga players ngayon ng TS, at least lahat sila kalmado lang for sure. Kasi nga nakasalalay kay Tuge kung kaya pa ba nila. Nag-swing, ang dami niya nakita. Trying to isolate the fights already. Diyos ko po, teleport sa may kabila. Doon na lang daw siya magpa-plant mga tropa. Pero yung mga kalaban nila, tinatry niyang isa-isahin. Ito na, hinihimay-himay niya. Pero sakto yun. NT. Hindi na nakita. NT, tropa. Sinusubukan niyang i-isolate sana yung fights, kaso maganda yung angle niya, natakpan lang din nung Ecoms natin, and knowing 3 players from GE, medyo iniipit na rin siya dito. Na-punish pa rin completely yung TS. At the same time, ang ganda rin ng mga naging lurk up and rotation dito ng GE to consider na si Jeremy, kung tutuusin, magiging dalawa pa sana yung mapapatay niya doon. Pero Paul V, ang bilis niyang rumisponde. Besi, may question ako. Anong mapa yung natutin? Ito ba? Hindi ko sure. Busy tayo nun eh. Ano yung mapa na natutin? Ask lang namin. Inaantay lang namin yung mga sagot nyo sa comment section mga tol. Pero yun nga, si Cutify pala na nanonood. Feeling ko, boss, punta ka na sa Korea eh. Surpresahin mo si Bray eh. Ascent daw yun, boss. Ascent daw sabi nila. Yun, thank you. Oo, 10-13 yung score nila. Well, Ascent, yung susunod na mapa, kaya siguro pinili din to ng GE. But going back here, on this match point, half buy ang side ng TS. They have a lot of rounds to lose to really recover and understand ano yung nagiging setup para sa side ng GE. But this also allows GE na magkaroon ng momentum. Tatawa ako na nagtanong tayo lahat ng channel sumagot. Pero yung mga players nga dito ng TS, oh no, wala silang makinig dito kahit isa. Pero pagdating naman dito si Lightning, fuck muna ang mawawala. Pero apat na silang natitira, Blaze nakachamba pa. Pero Bengkay, Diyos ko, umisa pa. Tuge will catch one already. Bulit na 3 versus 2. Lamang ang GE sa round na to. 12-7 already. Pero last na nila yan. Hopefully, para dito sa ating match point na to. Knowing as well na nandyan na yung kanina pa kasi naantay ito eh. Si Jeremy hindi pa masyado nakakakuha ng kills, kaya hindi pa masyado ganun karami yung orb na meron siya dito. We're going in for a timeout. As far as I know, yung last kong nakita dito, si Jessie Vash lang yung walang ultimate. So I do assume na meron silang pinaplano dito sa timeout na to, especially with that 4 ultimates. And the plan is to win. Yan yung gusto nga nilang plano talaga. Pero Bessie, meron ako nabasa sa Twitch. Ang sabi kasi natin, syempre, puntahan na ni Cutify si Bray, di ba? Si Wild Oreo. At ang sabi ni Boss Anorak, ililibre daw niya ng ticket. Yun Boss Anorak. Baka naman. Baka kailangan ng alalay ni Cutify. Boss, baka kailangan niya ng bodyguard. Boss, kailangan niya ng bodyguard. Baka tapos na to. Medyo nag-gym na rin ako eh. Ang bigat-bigat na mga binubuhat ko eh. Yun sorry Hindi ikaw, Ben. Sa laro kasi. Hindi sa laro, boss. Pero yun na nga mga tol, yung mga players dito ng TS, syempre pinapaganda lang nila yung laban kasi pag sobrang nilang binilisan, sayang naman yung bayad ng Riot sa venue kanina. Sayang. Pati mga sponsors, sabi nila, ano ba naman yan? Ang bilis ng araw masyado. Sayang. Diba? So sulit ang bayad pagdating dito. Again, 4 ultimates prepared and ready. A showstopper, which is huge. Also, yung Rolling Thunder, which is also huge. Ito na mga tol. Polboron, nakapitas na naman ng isa. Chamba lang yun. Owl Drone will be denied. They know it already kung asan siya. Pero hindi, Bessie, lalabanan ata niya. And again, kompleto sila. Pero in order for them to actually successfully na gawin nga itong execution nila, sa totoo lang kailangan nila si Jeremy. Yeah, definitely. So they have to think of something different here. Play a little bit slower. Maybe pag meron pang nag-lurk up and meron pang nag-push mula sa players ng GE,
could also be a different story. Pero alam nila na nandito yung operator. Ang hindi nila alam, si Lightning Fast nasa Gedli din na nag-aantay. There's some rotations coming in from TS as well. Medyo nag-iisip pa sila kung magmamamba-out sila, itutuloy nila to eh. Okay. Ako yung natatakot eh. Natatakot din ako! Hay, nako, Ras! Spike down A. Diyos ko! 2 versus 5 already. Together will catch one. Mawawala din siya. It's all up to Envy. Napanood ko na to. Let's go, Jiki! Mamaya na lang daw sabi nila wala silang pera. Kinakabahan. 2-8. Eto ngayon, kinakabahan na. Ngayon, apat na rounds na lang eh. Tapusin na natin to, mga tropa. Magsasave ang Team Secret or mag-half buy sila pagdating sa round na to. At least they do have that bonus. But also to add on to that, grabe din naman yung setup ng GE dito. Meron ka ng paranoia, magkoconnect na nga kay Jeremy, pero hindi na kailangan dahil si Paul B, dun sa upwards positioning niya, especially with this operator, sobrang dami niyang nahahanap na value. Kaya hindi tuloy na-execute yung ulti. Ito na. Ito na, Bessie. Nagsatchel na papasok. Pero pagdating nga dito nga sa TS, kailangan nga nila dito si Jeremy para sa showstopper na yon. Pero wala silang pera. Tamang stinger metal lang daw nasa isip nila. Pero yung outro nandito na. Ang dami nakita rin lumilipad na CCTV, mga tropa. Pero pagdating naman dito, Wild Oreo, dinedirection rin nila. Napakadami ngayon ng i-finish na nila. Napag nga nila, Wild Oreo nasa loob na. Etra, spray and pray, mga tropa. Pero pagdating mo lang dito, oh no, yung bazooka, walang nakuha kahit isa. Pero kalampag ng papagkita natin si Benkay. Dire-diretso. Pwede ba, break, kailangan mo talaga po, i-push mo na yan, Bray! Mag-outdoor ko pa! Huli ka! Paktay ka, diha! Blaze King ang mag-isa on a 1 versus 3. Lumalaban pa kayo? Ha? Kala nyo naman talaga mananalo kayo? Pupuso pa kayo? Pero pagdating naman dito, Bessie, sure na met na tayo. 3v1. Napicturean pa si Blaze King. Smile ka muna sa Gedli. Oh my God, pumipiyok na ako. Pero ito, si Wild Oreo na may 5 HP pa dito. And again, Envy still has that stun. So any value or any info, makikita at malalaman pa rin nila. Kailangan niya na. Time is ticking down and yung TS nag-aantay na lang kung kailan nila mapapatay ang last remaining player dito. Mga tropa, 1-0 in favor of Team Secret. Ang sarap manalo, mga sarap tropa! manalo! Congratulations nga pala kay Jeremy kasi for sure nakuha na niya yung 1,000 kills niya. Isipin mo, yung naglalaro ka dito tapos 1,000 na yung kills mo. Ayun na nga, di ba? Ayun, thank you very much. Congratulations sa akin at salamat nga pala sa team ko kasi tinulungan niyo ako makuha to. Yun yung sinasabi ni Jeremy. May speech agad na naka-ready si Phil. Hindi pa nagsasalita si Jeremy. May speech na agad. But that is game number 1 para sa ating lahat dito at pinakitaan agad tayo ng Team Secret. 11-1 para sa isang first half, Bessie! Easy. Easy! Walang kahirap-hirap pero Bessie, ibabato ata natin sa kabila. Yes, definitely dahil ready na rin ang panel natin to break things down kung ano nga ba ang nangyari dito sa ating unang laban. So Reby, take it away. What's up, mga kababayas, and welcome back to us as Team Secret takes down GE on Sunset in a quick 13-3. And also, Jeremy got his 1,000th kill! Doon pa sa dulo talaga. Congratulations si Jeremy. Balik na nila yung trophy. Asan na? Well, you know what? Itong GE talaga, pinascore lang, gusto pa manalo eh. Hirap sa atin eh. That's true. But again, looking here dito sa post-match natin, honestly, syempre yung prediction ko is Team Secret, but I did not expect the scoreline. Grabe, especially in the beginning, it was like 11-1. Pero Global Esports, props to them. Syempre, they did manage to come back all the way to 8-13. Again, a really good performance from them. But again, ang crisp ng aim ng Team Secret today. And honestly, medyo awkward yung Global Esports in the beginning, no? Oo nga, diba? First half pa lang kita mo si Jesse Vash, meron sang Jesus buff, andun yung anak manunood. Siyempre, magpapalakas si Papa. And then you look on how Team Secret played that defending side so well. Kasi especially na ang willing nila mag-push, mag-swing, at hindi ini-expect sila ng GE. Natakot yung GE mag-play ng A dahil lang kay Jeremy. Pagdating ng B, si Wild Oreo, si
si Invi, si Tugi yung kailangan mo pagtripan, kailangan mong talaga kalabanin. At yun nga, si Jesse Vash, sobrang confident yung nakita natin dito sa Team Secret pagdating ng defense. Pero yun lang talaga, diba guys, yung attacking side, medyo naging alanganin TS eh. That's true. I think nakita natin yung reason kung bakit talagang hahawakan talaga ni Polgy yung op niya. Kahit naharapan, kahit mukaan, ilalaban niya yun. Nakita natin yung efficiency niya, especially on his old on A side. Pero in the end of the day, I feel like that could have been ended a lot earlier. Para dito sa Team Secret, kita mo naman, top fragger pa talaga si Jesse Vash all throughout. I think buong game siya yata yung nagtatop dyan eh. Yeah, that's right. It was Jesse for the entire game. Pero at the end of the day, you have to think na, again, Team Secret medyo nahirapan sila to close out that last game. But you do have to hand it. Again, Blaze King, ang ganda ng mga setups niya to finally stop Team Secret here. And I think Jesse, sinasabi natin kanina, we were talking about this on the panel earlier, na all of these teams have had a hard time enabling their duelists. And I think that's why si Jesse Vash yung MVP natin, because he was able to successfully do that. Kasi you could see Wild Oreo and Jeremy had so much freedom on that sunset map. Nga, syempre, alam naman natin sa TS, talaga gusto nila mag-setup para kung sino man magsiswing sa harap. Usually, it's Jeremy. Kaya nga siya umabot ng 1k kills. Saking bagay talaga yan, no? Pero Jesse Vash, from start to finish, ang init talaga ng kamay. Lahat napapansin niya, tumatama na ngayon yung mga Hottest Fury sa wildfires. Mga kill, Tugiren and Wild Oreo, making sure magaganda yung mga position nila at nahuhuli nila yung GE. Sa totoo lang, oh, kita mo, kulat talaga. Huling-huli. And I guess the biggest problem from GE pagdating ng first half eh, sobrang nawawala sila kung saan nakapwesto yung TS dito. Yeah, the momentum, there was a little bit of momentum that they were able to ride, pero sobrang a little too late na. They were playing up against a Team Secret na confident na literal na isang one hit na tatapusin na yung laro. And I just have to recommend here, obviously Jeremy talagang, he's sobrang deserving yung 1k kills na yan. One of the most consistent players dito sa Team Secret. Surprisingly, you know what? We have a lot of Thunders jokes here, pero you know what? The ability of Jesse Vash to still consistently outfrag the young guns, with obviously with age comes medyo dapat so quote-unquote lower sensitivity or whatever. Pero hindi natin nakita yun dito. Gusto lang sabihin din, best part talaga. Sabi ni TS, tama na to, turbohin na lang natin to, dire-diretso na ba? Naka-stinger lang, tapos lamusob na lang. At least kasi one round lang naman kailangan, yes. Kaya nalo doon yung TS. That's right. And I think na, going off sa point ni Rockhart, nakita ko yung comments sa Twitch chat, leading by example si Jesse Vash tonight. And I think that's always been yung storyline ng Team Secret, that Jesse has kind of been this leading figure, not just in terms of age, pero also in the way that he plays. And now, moving on to Ascent, his darts are definitely gonna come in handy here, kasi we do know, medyo like iffy yung Ascent ng Team Secret, but I think with the way that they're leading tonight, I have a really good feeling for them. Yeah, and speaking of leads, yun talaga kailangan ng Team Secret, kasi pagdating ng Ascent, hindi natin pwedeng kalimutan yung nangyari. Kitang-kita sa stats, so 83% defending side. Ang ganda ng lead against Bleed. Pero pagdating sa attack, wala silang nakuha. Pero kita naman natin, naka-recover yung TS. Hindi pinayagan mag-comeback yung GE ngayon sa Sunset. Baka naman ulitin nila yung sa Ascent, o baka naman mas commanding pa yung maging first half nila, kasi defensive start ang TS na naman. Oh, yun na yun. Ito na yun. This is what we've been waiting for here. Again, one of the most consistent maps as well for a lot of teams. Ascent coming into play. Team Secret having a really good chance, especially on that side of the issue. Yeah, and now, I know gusto natin i-focus on Team Secret today, but I do want to highlight a little bit on Global Esports, kasi they did find their footing in the end, pero they did look a little bit uncoordinated on that map. A lot of awkward and dry peaks, and almost as if they were playing a little bit too fast, kasi ang daming situations where they would both wide swing together, or even not trade each other. So what can we say? They were able to come back, but how is this going to look on a map like Ascent? Kasi parang sa Ascent, you kind of need that pixel perfect timing. Alam mo, okay lang sa akin. Kasi pag ganun sila maglaro ng Ascent, di 2-0 na nga to. Pero sa totoo lang, Reby,
I think it's more so na uncomfortable sila sa tingin ng Sunset. If you look at their records nung split number 1, mababa lang talaga yung score ng GE. Ito na yung pinakamataas ng GE ever since that one matchup kickoff na nanalo sila versus Bleed. So right now, ito yung sinasabi natin kanina. Pagdating ng Ascent, pagdating ng Icebox, mas magiging fine-tuned ang global esports. Pero, alam naman natin, itong Team Secret, high yung momentum ngayon, maayos talaga yung nagiging plays, and especially pagdating ng depensa, dun sila nakaka-dominate. Siyempre naman, grab muna. Habang nag-aantay tayo ng game number 2, guys, mag-grab muna kayo. Ano ba yan? That's right. We do have our special promo code from our official partner, Grab. So again, you guys can use the code GRABFOOD60. GrabFood60 for 60 pesos off on your order with a minimum of 550 pesos. So again, if it's not just food, if you guys are trying to go from place to place, we also have our Grab Car Saver with up to 50% cheaper fares. And again, if you want to get some food, we have up to as low as 15 pesos delivery fee with Grab Food Saver delivery, and of course thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. So what are you guys waiting for? Use the code because it's already live since 11 a.m. this morning, and again, it's already 7 p.m. So time now for dinner, and again, to reward yourselves with some good food for this Team Secret win. But it looks like it's time for game number 2. So the mods, back to you guys. Game number 2 tayo dito, mga tropa. At syempre, ngayon sa series na to, Team Secret pa rin ang maglalaro. Kaya naman, double VAL ang makikita nyo dahil dala-dala niya na ang bandera ng Team Secret. Akala nyo siya yun, pero joke lang pala. Dahil pagdating dito sa series na to, Bessie, matindi-tindi ang gagawin natin. Kaya bumalik ka na, umupo ka na, halika na dito. Sige na, magkakas na tayo. Fast games lang daw eh. Fast games lang daw. Oh. Ito na lang yung magkakas. Huwag mo akong iwan. Walang iwanan. Yeah. Upo ka na. Yan ang mga tropa. Ngayon mag-aayos siya, di ba? Live sa stream. ITV. Hindi niya na matanggal. Bakit mo nilayo? Nilayo na ng sobra yung upuan niya. Nawala na completely. Eto na. Punta na tayo sa laro. Dahil TS, mananalo na sa 2-0 na to. Hindi ka makatayo, no? Kita shorts mo, no? Babalik muna sa upuan niya si Vin, guys. Alam niyo naman, lahat ginagawa namin para manalo ang Team Secret, di ba? Kaya naman, dito sa Ascent, hindi na natin dapat hayaang makambak ang kumakambak. Dahil last time na nilaro to ng Team Secret, yung total nila naging 13-10. Ang hassle, nakalimutan ko mag-unmute. Okay lang, camera naman ang kailangan. And yun nga mga tropa, debated kayong lahat, no? Akala nyo ako yun, no? Ha? Nakakapagod. Pero masaya. Oo, pero masaya. Yan ang importante. Oo. Tandaan nyo, ang importante ay important. At mahalaga. Yun lang yun. Diba? Ay, nako, mga tol. The spirits are up. Oh, yan ang importante. Sa casters. Casters pa lang, lugi ka na sa cheer eh. Oh, wala eh. Shoutouts nga pala mga tropa natin dyan sa sa India. Yan, sa Global Esports. Ay, sa Global Esports. Sa South Asia. Tama ba ako? SA. Tama. Yan. Shoutouts nga po pala dyan. Biryani or adobo? Tinuruan pa natin mag 0.5 Gen Z selfie. Oo. May-ari ng Global Esports. Oo, tama. Last time. Meron akong nasabi kanina. Si Bill pala marunong magkagibunshin. Pero ito talaga yung mga teknik ipapakita nila. Diyos ko, si Polvoron. Men, wala, nagiging pulbo na. Kaya nga, Polvi, ang pangalan niya, di ba? Literal, naging pulbo muna ang kanyang HP dito. 15 HP remaining on to him right now. But the alarm, nag-ping na rin para kay Wild Oreo. He's willing to give up space here for the meantime dahil pa-rotate na rin yung mga kakampi niya and ready to take on the action ang TS. Wild Oreo secures one here, pero si Ross mukhang nag-iinit na rin.
Pero yung mga players ngayon ng GE, oh no, kumpletong-kumpleto pa sila. Pero pagdating naman dito sa kabila, Tuge, Jesse Fashion, Envy, hinahanap pa nila actually kung nasabi yung mga kalaban nga natin. Hindi pa naman nila napaplan yung spike, sa tao lang, pero ito na nga. At least, bukas na. Envy, nakapitas ng isa. Yung turret nandyan, sabay babanga nila. So, delikado nga to kasi yung tao sa heaven nakuha pa. Pag si Envy, nakapitas na. Pero yung mga players nga dito ng GE, oh no, kinakabahan sila. Kasi yung pulbo, siya na lang. Oh no, meron pa siyang angle nga dito, pero literal na 1 bullet na lang siya. Utang na loob, tamaan nyo na. Men, 1 bullet na lang yan. Utang na loob naman. And ito na nga, hop, tama isolation play lang. Wide swing ka pa. 1-0 already. Pinagsapak-sapak sa mukha. KO literal para sa side dito ng GE ngayon, but it was still a little bit too close if you think about it. Ang sakto lang talaga pagdating kay Paul V dito, 15 HP na lang talaga ang natitira sa kanya. So the comfort really to swing out and really go for the fight and the duel, not much comfortability, I would say. And for TS naman, even through smokes, at least na-punish yung ibang mga players dito, making sure na makuha nila yung retake na yan. Pagdating naman dito, and again, binabati nga natin ulit, happy 1K kills dito kay Jeremy. Sabi nung mayor namin dito sa Marikina. May patarpulin na nga eh. Oh, may tarpaulin na si Jeremy sa Marikina. Happy 1K kills. Oh, sa yung mga congressman, antayin nila yung mga tarpaulin. Yan! Ang dami nilang nakita! And eto nga yung delubyo. Diyos ko, si Lightning, nakaisa pa. It's a 3v4. Again, the pistols and even the utility play mula sa side ng GE. Nakaka-punish pa rin kahit papano. TS has to be really careful with this. They're holding on to the sheriffs that they have right now. And ngayon si Wild Oreo pa ang matitira. Nagkaroon pa ng baril ang kalaban nila. But he secures 1 kill. A double, not gonna be enough damage para kay Paul V dito. Na 1-1 pa. Sakit nun ah. Sakit nun ah. Miski yung casters na nahimik dun ah. Oo. Si Bill wala siyang nasabi. Sakit na. Wait yun, man. Pero at least 1-1 pa lang naman yan. So, kumbaga, sa lahat ng entirety nga ng laban dito ng GE and TS, ito na yung pinakamalapit so far. And score nila. Ito lang na 1-1. Pero, Bessie, pagdating nga dito nga sa GE, at least they have the momentum already. They have the firepower, economy as well. They're gonna go on a 3-man push. Meron sila nakuha nga dito, pero nasan ba yung overhead na flash nila dito? And binibait out lang ni Jeremy, kung napansin mo, di ba? Akala nila nasa taas, pero hindi naman pala. Pero lahat sila nag-aantay na, lalo na kay Jeremy, kasi first contact muna dito si Omen at saka si KO. Pero pagdating naman dito sa B, siya lang yung may Guardians of the Galaxy, mga tropa. Literal na intergalactic ang mapupuntahan. Sinama rin si Jesse Vash dahil nandun pa pala si Paul V dito. So nakahiwalay din siya at nakalurk lang din siya against the teammates of GE right now. It's a 3-1 split that we're looking at here. Pero may nakaabang naman dyan sa B site at si Wild Oreo yon. Kung mapapansin mo actually, parang nabibenta pa nga ng GE yung fake na to eh. Oh no, akala nila mag-B pero mag-A pala. Nakay. Jeremy lang ang sagot kung kaya pa talaga niya. Oh no, makikita ata sila yung kalaban mo, Jeremy, nasa likod mo. Pero Lightning Fats pa rin talaga ang makakakuha. 2 versus 4 already. Paul V the swing, but Envy with the kill. Libreng Guardian para sa kanila. 2v3, winnable, pero mahirap. Wala pa si Tuge. Oh, mahirap. Lalo na one-way smoke pa ang sinet-up dito ng mga players ng GE. All the way to A-Long. Nakasetup na yung post-plant nila. And I think for Envy right now, it's more of that exit frag that they wanna take advantage of. Yung magiging pera na lang ang susubukan niyang i-punish dito para sa side ng GE. Pero mukhang hindi muna mangyayari yan as Lightning Fast was able to secure this kill. And GE dito ngayon. Kasi kanina, di ba, nag-heat up pa lang si Paul V. Ngayon, mainit na rin siya. Magandang laban to. Wala na. And yun nga, at least sa mga one-taps nga na ginagawa nga ni Jesse Vash dito, buto na nagkakamawa. Pero matinding answer yung ginawa nga ng Global Esports dito. Kumbaga, it's just that time na talaga kinukuha nila. Hindi sila pwede pumasok dito na bigla-bigla. Kailangan kalmado lang kasi yung mga players ng TS handa rin sila dun sa mga early aggression na pwede nilang gawin. So, ang gumagana ngayon sa GE is yung mga pick-offs, play for picks, mga ganyan. In terms of aggression, tignan mo. Sino pa talaga yung attacking? TS ba o GE? They always wanna pick up on space pagdating sa side ng TS dito.
And at least mapo-force back yung ibang mga players ng GE na hindi makuha ng basta-basta yung A-main as well. Kasi napakalaking bagay din ng orb control kung tutuusin mula sa mga teams natin and mula sa mga players natin. The positioning is essential mula sa side ng TS. Kaya naman atras yung ibang mga miyembro at si Jeremy ang mag-hold ng A-main dito. Habang yung mid control naman, talagang default kung default. Alam naman natin yung Ascent. Yeah. And sobrang default play lang din talaga na pwede nga nila ipakita kasi if ever hindi, baka ma-punish ulit sila. At least sa early dash nga na ginawa nga ni Jeremy na pa-hold back ang GE. Pero hopefully, sa mga susunod nga na laban talaga makakabawi pa. Pero pagdating naman dito sa gitna, napakadaming tao dyan. Baka makita pa ni Paul V yung isa. Pero si Jeremy, hindi talaga pupusuan niya! Pero Jeremy ang mananalo. Si Benkay ginawa na naman bangkay. Jesse Vash will catch one. Si Ras, gas-gas. Pero Paul V from heaven? Oh no, nag-reposition na. Pero alam ni hindi ko nasang ka, pero Diyos ko, nakachamba pa! Nahanap pa ni Paul V yung kill na yun. 49 HP remaining onto him and kaya niya pang makapag-lurk around as well. But that turret spots him out. Alam nilang may heaven control na, but GE, they wanna take a space pagdating sa B site. Ito yung hindi ngayon maintindihan ng TS. Saan ba talaga sila pupunta? A o B? No, yun talaga yung magiging problema. 2 versus 3 already lamang ang GE. Yung isa, Diyos ko po, si Lightning Paspaldo na, nag-scatter na. Scatter papuntang B-site indeed dahil gusto niya na makuha yung space. Ang kaso nga lang, Jeremy, napitas niya pa rin si Paul V dito kahit papano ha. It's still a 2v2 and it's still a retake in play. Na-trap man or nakita man ng turret to pero pasok na sa loob ng site and tinap niya pa yung spike. Kitang-kita kung saan magagaling si Blaze King. But Lightning Fast still on B main. He secures the first kill here, but the time is not in the favor of TS right now. It would be a save and a kill, maybe? No? Sobrang sayang, hindi nga niya nakuha yun. Actually, si Blaze King, ayun, nice one! Nice! Sige, nice! Nice one! Scatter pa, yan kasi! Pero pero at least sa side nga ng GE, lalong-lalo si Blaze King, sobrang kalmado niya. Nung pagkatap niya sa spike, hindi siya sumilip doon, men! Talagang hold position lang, ika nga. Parang nararamdaman din kasi nila, it's all about the timing anyway, plus the recon na nag-connect pa dun sa backside. A good catch actually from the player playing B main, which was Russ, to make sure na hindi makakatawid ng ganon-ganon lang itong TS. It's a 3-1 right now. Available yung null command para sa atin dito, Bessie. Pagka dito ay NV pero Sheriff lang sila. So they really need to rely dito nga sa pag-a-anchor nga ni Toge at saka ni Jeremy. Pero sabi ni Paul V, alam naman niya na baka nga mag-half armor yung iba kaya mag-auto na lang siya. At least si Wad Oreo wala na. Pero on to the side nga na pwede nga ipakita nga ni NV. Ito yung push na ginagawa nga ng GE. Pero in terms of patience, sobrang pasensyoto nga talaga sila. Pero si Toge and NV magpupush ata! Pero nice one! Toge! Masyadong mababa! Masyadong mababa yung pagkaka-hold niya dun. Yun nga lang, si Blaze King kahit papano, na-secure niya yung trade indirectly. But again, that's a big kill mula sa side ng TS. On the other hand, it's still a 3v4 at pasok na sa B-side itong mga players ng GE ngayon. Remember, ang hilig nila mag-lurk around dito kaya may iiwan pa rin isa at si Lightning Fast yun. Bessie, medyo mahirap to Basta si Jeremy may phantom siya pero grabe naman yun. Kamunti ka siya makuha nung spray pinapakita nga ni Blaze King. Russ together with the other players of GE. Apat pa sila pero kailangan nga nila mahimay ito isa-isa. Envy, low in HP. Together with catch one. Jeremy as well. Eto na. Lumalamang na yung ating mga tropa. Papasok na itong mga players nga ng TS. Isa nagde-defuse na. Kailangan nila papasok dito pero mamamatay ka. Lightning fuck! Wala ka na! Wala kahit walang pera ang TS. Kahit naka-sheriff lang yung isa. Kahit yung isa super low pa. Kahit apat pa kayo natitira. Wala sa amin to, di ba? 2, 3. Dami mong nilabas. Para sa isang round. Na 2v1. Panalo tayo, Bes. Basta panalo ang daldal ni Bill no? Pagkano tahimik siya Pag panalo tiya sa isang round, ang dami niyang bars. Nice one! Nice one indeed. Dahil 2-3 yung scoreline dito. And a good decision mula kay Jeremy as well to leave that onto a halfway defuse and fight that 2v1 scenario. And trust the process. Ika nga, kahit si Lightning Fast nasa backside pa, yung kakampi niya na nakahawak ng cross, which is si Toge. Ay, nako. Bessie, may nabasa ako. Ano Kailan yan? kaya makakalaro ang damod sa Valorant Showmatch? Eh, di dinurog namin kalaban namin.
Maawa naman kayo sa mga kalaban namin. Kahit 2B pa rin. Hoy, Dio. Hoy, Samba! Check swing. Envy, kailangan niya mag-reposition. Hinabol siya. The kill coming in from Envy, though, kahit na paranoia siya dito, di ganon kasakit. And yung Hunter's Fury, hindi rin tatama sa kanya. Null Command available yet again. And also the Blade Storm available sa kamay ni Jeremy dito. Ang tanong kung may sasabihin ako madami o konti. Pero ngayon, Bengay gonna plant the spike already at yun lang yung trabaho niya. Pupunta sa GE para mag-plant ng spike kasi yun yung kulang nila. Pero ngayon, 4 versus 4 already. Wala si Polby. Si Lightning Fa na wala din siya. Pero 3 versus 3, oh no! Talaga bumabawi pa dito ang GE. Pero si Jeremy good on the pick. Pero pagdating naman dito, oh no, Blaze King may ult din siya kasi nga wala siyang tutok kanina. 2 versus 2 already. Pupuso sila. Jesse Bash! Nasa harapan niya pero makakakuha pa rin. Kumambiwin oh. Ay nako. Ang windong swing ni Vash doon. Talagang rat-rat ang ginawa niya. Pero hindi pa rin nila matapatan yung Odin na dala-dala dito ni Blaze King. And again, the rate of power yung mismong sakit nung bala ng Odin, especially kapag nakakuha na ng momentum dun sa free fire niya. And obviously, to close off the doors, you have to cross as well. At sobrang wall bangable pa ng spot na yon kung tutuusin. So really, it's a quick stock up mula sa side ng GE dito. And they successfully take down TS. Lamang tayo sa suporta. Yan ang tandaan nyo. Jeremy, updraft or hindi na, talon-talon lang, wala ka siya makikita dun sa may gitna. Pero ngayon, ginagawa nga ni Blaze King, wala kasi daw siyang tutok, kaya mag-o-din na lang siya. Lahat ng angulo niya, si Jesse Bash kinakabahan kasi nga baka mabaril siya. Pero si Jesse Vash, alam naman natin, as a Sova as well, ito yung mga nag-o-Odin din. So alam niya na rin kahit pa paano yung mga pustuhan na ganyan. Benkay to start off with the drone here. Walang makukuhang value dahil immediately na shut down ito Ge. He also smoked up A main here quite deep as well, forcing at least some of the players of GE to rotate back. Nako. And right now, pagdating nga dito sa mid mga tol I mean, medyo slow rin talaga yung approach na pinapakita nga dito ng GE. Kasi what if daanin sa utilities ng TS itong laban na to? Well, yun na nga, di ba? I mean, kahit may Odin sila, kahit may Vandal, Phantom, utilities as well, talagang respeto pa rin talaga ang binibigay nila dito sa TS kasi one tap is a one tap, Blaze Storm is a Blaze Storm as well. So, kailangan nga nila pigilan to kasi nga si Jeremy naka-Blaze Storm na, pero one tap alam nila na marami nag-cross pero may nagbabatay sa may likuran nga nila. Si Jesse Bash tinamaan siya, Volvi catch one, Ross as well, sprint break kay Blaze King pero alam naman niya wala nang pupunta dyan pero one Aereo dumediretso siya ay nakuha nga rin but Jeremy with the 1 versus 5 with the Blade Storm on hand missing all the shots already but at least GE paunti-unti na nakukuha nila yung mga rounds at last na nila yan. Ang gandang read din mula kay Lightning Fast, to be honest. And I think narinig niya siguro yung magiging rotation all the way from mid. May konting pagmamadali para sa TS side, lalo na gusto nilang makuha yung trade-off dito. And with that kind of swing also from Wild Oreo, nakapag-reset, ang dami pang oras ni Lightning Fast para mag-reset and to check kung mayroon pang nagpa-flank sa kanya. So really, good map awareness coming in from GE here. And hindi pa nila nagamit yung lockdown na yun sa post-plant. So meron pa sila for this one. I mean, kung napapansin mo si Jesse Bash from time and time again, talaga, uy, Diyos ko po, dalawa yung nakita, tatamaan ba? Pero shock dart daw kasi yun yung tatama. Pero let's see, oh no, tumama nga isa. Double shock dart, yung lockdown, Diyos ko po, buhay pa. Grabe naman yun, saan pagawa yan? Pero pagdating naman dito, sa GE, lahat sila nasa loob na. Si Jesse Bash, mawawala muna. Pero yung mga players nga ng TS dito, papasok na. Inaantay lang nila na maubos nga yung lahat ng utilities sila para nga makapag-reheat sila. But right now, Jeremy, yung kanyang operator, hindi pa talaga nahahanapan nga ng value. Pero yung lockdown, pwede pa niyang gamitin, Bessie. They can play this slowly as well, making sure na makakuha sila at least ng isang pick-off. That's the first pick-off that they truly need. May lockdown sila, gaya ng sabi mo, but they still have to find one. Alam nila na may longs as well. Na paranoia, nagagamitin dito, tatama kay Ross, but then again, yung bala ni Ross, tatama rin sa kamay ni Tuge. Nakaabang na si Jeremy sa swing na yan, and he managed to pull off the kill. Now onto a 3v2, na kahit may Odin pa, sobrang laking value mula sa operator ni Jeremy ang nahanap nila.
4K ang nakuha nga ni Jeremy dito. So lahat ng sinilip niya na kuhang-kuha na. Yung papasok nga dito sa may site, yung nandun sa may logs, at lahat ng nasa speedway, talagang lahat na pick niya perfectly onto that area na kahit hindi man nag-push yung GE, dun kung nasan si Jeremy nung una, pero dun sa retake, buta lang din talaga tumama. And kitang-kita mo naman yan, Bezi, na before siya makuha nung paranoia, kukuha muna siya ng isa. What a kill! Yung last bullet ata na yun, collateral damage. Collapse pa. Oo, collateral dun sa dalawang remaining members ng GE. So really, when it comes to this operator setup, I think ito rin yung isa sa mga inaantay ng TS, knowing na syempre, ang GE yung nanalo dun sa mga pistol round nila and sunod-sunod na round din as well. Ngayon lang talaga sila nakapag-invest sa isang operator. A good catch mula kay Wild Oreo. Nashook siya si Paul B through that smoke, mga tropa. Pero pagdating naman dito, Jeremy na naman talaga makakuha, mga tol. Pero ang maganda, si Lightning Fa is super low na niya. At yung mga players nga ng TS, kompleto pa. Pero rehit na naman papuntang mid. Men, ang dami na nga napatay dyan. Dalawa, pero hindi pa rin sila natututo, di ba? Feeling din kasi nila magre-reposition din yung operator ni Jeremy dito kung sakali man. So, if they wanna go for that re-hit as well, that would be the perfect place to be. But there's also an alarm bot here na magbibigay ng info sa side ng TS. They're just waiting patiently. Smoked off yung alarm bot na to. Medyo sneaky moves ang galawan nila. And all the way from mid, wala silang idea na nandun na sila. Lahat sila si Jeremy! Timing! Buti na lang talaga, nahuli niya. Pero mayroon pang dalawa. Anong ginagawa mo dyan? Lightning pa! Hoy! Jesse Bash, inodi na lang si Benkay sa mukha. 4 versus 5 already. Nakakatakot yung timing na yon, Bessie. Doon sa Jeremy, umikot siya. Tumingin siya sa mid doon sa perfect timing na tumingin yung GE nga sa kanila. For sure, nagulat din yung GE doon. Maganda gising ng Jeremy ng Team Secret ngayong araw na to. The shots are hitting. And especially on this operator as well na napaka-importante to find those initial pick-offs and make sure na makapitalize mo yung malaking investment na ginawa ng team mula dito. And with that, Bladestorm is also available sa kamay ni Jeremy right now. A lockdown even from Wild Oreo also available. So, dahil silang utility play para sa isang retake scenario kahit na maipit. Yun nga, ang dami nilang pang sagot nga dito, Bessie. Pero pagdating nga kay Paul V, mawawala din siya. 2GE, si Tuge! Ang mga push nga na ginagawa nila, sobrang perfect na rin. And inside of counter, naka-counter initiate nga nila mga kalaban nila, Bessie. Pero ang GE, eto na, magpa-plant na. Pero mamaya na lang muna kasi si Jesse Vash, tamang wallbang lang sa Odin kay Ras. Good recon, may shock dart pang kasama. Saan kaya papunta ito? You know. Oh. Ayan. Para sa mga gustong mag-plant, ito yung shock dart lineup. Nakita niyo na kay Jesse Vash. At syempre, para sa GE, waiting game. Patience muna. Syempre, lugi sila pagdating sa tao. And nilapas pa nila yung Hunter's Fury dito. Dalawang pop nga lang dahil yung knife nilapas din nila. So immediately na-cancel out nila to. And now, with Jeremy catching one, Benkay is the only player left at alam pa nila saan manggagaling because of that Hunter's Fury. Pinalamang gusto bang manalo, mga tol. Yung 5 na score na yan, sinabi na nga natin kanina na last na nila yun. Napakadami nilang pera, hindi na kailangan mag-scatter ni Wild Oreo. Men, kasi paldo na sila. Pero ngayon, for the side of TS, in terms of utility play, hindi na nila kailangan gumamit ng ultimation. Kasi yung pala nila, tama. Lalo na yung operator ni Jeremy. And I do think na, seriously speaking though, para sa side ng GE dito right now, especially on their attacking, Colby is the one really creating that space in general para sa side ng GE. Minsan nga, siya yung nagiging lurk instead of the killjoy himself eh. So, para lang talaga mailang yung TS and really think na, okay, pull natin yung rotation pabalik dito dahil nandito yung duelist nila. But that's not really the case. Time and time again, Paul V proves naman na nakakahanap siya ng pick-off. But I do feel like na this would be a bigger strength for them kung meron din siyang kasabay, kasama. Kagaya ng parang Jeremy in-B combination. One of the problems na pinapakita nga nila, it's just yung nakita natin yung sa sunset, yung pagda-dry peak nga nila, no? Which is, that can actually support
si Polvi nga dito kasi kailangan niya si Russ as well to perform. Pero paano ka nga makakapag-perform kung lagi ka rin dito na may pick off? And dun sa pag-pick off nga dito, nahanap ni Jeremy yung value ng operator niyan. And in terms of value, Bessie, kanina pa siya ROI dyan. Kanina pa nga. Hindi pa ata natatanggal. Hindi pa ata siya bumibili ng pangalawang operator niya kung tutuusin eh. So, pagdating sa kaban ng bayan para sa TS, marami, paldo ang mga players natin dito. Hindi sila problema sa economy. Kung kanina sila ang save ng save, this time, that's really not the case. Instead, GE ang kailangan mag-save dito. And this round as well will be gauged with that Blade Storm na available kay Paul V. Jeremy, ito na naman. Nagkikita lang sila, nag-aanapan lang, pero nararamdaman din na Blaze King na baka nga meron nga tao doon. Kitang-kita natin sa X-ray. But at least, pagdating nga dito sa A, it's just tamang play for picks, contact play. Pero yun na nga, Diyos ko po, wide swing si Jeremy na one tap pa. Nawala rin yung focus niya doon kung tutuusin eh. Sakto na yung timing ng scope out kung tutuusin. And after nun, syempre, Blaze King, mas aware din sila dito sa operator na to. Siya naman daw ang gagawa ng play as he gets a triple already. Itong Odin naman, yung apat na knives, actually, gamit na. Paul V has this one chance to hit the shot in the head and he can reset. Pero lightning fast na daw ang tatapos sa isa dito. And now we're down to a 5v1. Napitas nila isa-isa ang TS. Napakadami nilang pera dito I mean, lalong-lalo na, tira mo si Envy, pa 7K pa. Pwede nilang hanapin dito si Envy para nga mawala yung operator. And it's just the economy game na lang for themselves para nga maubos. Pero what if nakuha pa rin ni Envy to? Kasi mala sheriff operator, sobrang on point nga talaga niya. Pero pagdating naman dito nga, dito lang sa may A main, sa may B main, andun si Blaze King. Pero updraft nga dito kay Paul V, and support system na meron sila. And on that round, it's actually a Blaze King game. Yeah, triple kill, initial round start. That was huge para sa side dito ni Blaze King. Let's take a look kung paano nga ba niya nagawa yun. A short kills mula sa kanya. And even, yun nga kasi yung pinaka-worry, o pinakamalaking worry ng GE, di ba? Yung operator dito ni Jeremy, laging tumatama. But after that shutdown, mas naging comfortable yung GE maghanap ng space. And dito nga sa mid, Paul V versus Jeremy. Magkikita pa sila. Pero tamang kalmado lang mga tropa. May out-on pa. Sinisira nga nila. Pero Paul V muna manalo doon. Pabulong yung sabi dito. But si Paul V nga, makakahanap ng kill niya. Binitawan din agad nila yung operator and I think pinulot nila to from that previous round. Anyway, and ito naman yung huling round so doesn't really bother them if they buy another Vandal here to make sure na meron silang firepower papunta sa loob ng mga sites. Pero hindi pa sila nakakapasok ng sites tila ba TS napipitas na naman. 3 versus 4 already. Tamang pick-offs na talaga ang kailangan nila makuha pero nasa loob sila ng B. Andyan na yung paranoia. Andyan pa lahat yung utilities ka na binabatungan ni KO pero Jesse Vash maganda yung position niya. Paul V will catch one. Meron pang tao sa may kanan niya. Nasa may stairs. Baka nga mahuli siya ni Paul V dito pero kailangan niya tumingin sa likod. And right now, nakasalali kay Jesse Vash itong round na to kasi sana talaga makakuha nga siya ng marami. Papasok na sila. Bumababa. Pero yun na nga. Yung spray and spray. Diyos ko po. Ang tagal nung round na yun. Envy will catch one. Envy on a 1 versus 3. Super low on HP. Big spotted. I mean, yes, meron pang tao dito sa may kaliwa pero tamang wallbang talaga ang ginagawa nga nila. Pero just gonna plant the spike too. Pero it's just the knife. It's just the nade that you have. But lightning fast with a shorty. That is actually an almost clutch na by Envy. Grabe! Tumama yung nade. Sakto naman pero lightning fast with that quick wit thinking to really get that positioning, knowing na gano'n naka-close yung last remaining player dito sa side ng TS. Ginamit niya na yung kanyang shorty. Muntikan pa sila dun, bes. 5-7 ang score natin dito sa first half. And lamang ng 2 puntos ang Global Esports. And para sa TS, importante yung magiging nila dito, magiging pistol round nila for the next one. Yeah. So far, itong Ascent Attack Defense win, makikita mo, yung data natin, hindi pa tayo nagkakaroon ng win. Kasi hindi tayo nag-cast niyan. Oo. Kaya ngayon, nag-jump in na kami. Take one for the team, guys. Ngayon, for sure, mag-nanalo na sila. Seryoso ba yun?
Zero nga. Bakit naman ng trophy na yun? Tandaan mo, si Jesse Bash nga, 0 kills dun sa feed niya. Nanalo sila eh. Ito na si Ruby. Talagang dami. Sorry. Si Dami. Dami. Pero ayun, kung nawala man si Dabi, andito si Dami. May pumalit. Oh. May kapalit naman, walang problema. But, of course, this pistol round, pwedeng maging equalizer para sa side ng Team Secret, syempre. And, alam naman natin, no, dati sobrang notorious ng TS na hindi napapanalo yung pistol round. Pero, they've really, ano tawag dito? Nag-training talaga sila. Really, finukusan din nila itong mga pistol round nila, making sure they get that early advantages pagdating sa mga rounds, especially here in the second half. Kasi lalo na yun, back then, naging parang nasasabi natin, di ba? Pagtalo ang TS sa pistol, okay lang yan, di ba? At nagugulat nga tayo pag nananalo sila. But right now, onto this round, this is Jeremy trying to advance even further. But look at Benkai! Ooh! What a wonderful flash nga talaga. Ginagawa nga nila, pero bulot na lang si Dugain nandiyan para patayin lahat sila. Pero meron pa naman siyang armor dito. Blaze King, oh no! Kaliwat kanan yung kalaban niya. Hindi niya alam kung sila titingin ngayon. But Polvi and Lightning Fast ang natira. Nasa loob lang sila ng B. Pwede silang mag-A, pero hindi. Speedway talaga. Lane na papasukin nga nila. Diyos ko po na isa-isa pa. Pero all up to Lightning Fa, mga tropa. 2 versus 1. Swing, kaliwat kanan. O no, sa siya pupunta. Wide swing sa may pakanan. Lightning pa, paikot-ikot lang sila tulad ng ginawa ng mga players sa kanila ngayon. 6-7 already and TS just trying to prove yung 0% na yun. Magbabago na indeed. And knowing as well na nawala na at nabura yung mga players pagdating sa mid-control nila, syempre walang magiging trade-off dahil nga yung last 2 remaining players kanina pa nakaposisyon actually dito sa B-side. Inaantay na lang din talaga nila na pumasok yung TS. So I'm not surprised na makakahanap sila ng mga first kills dito dahil TS also pushes that all together. Kahit isa-isa pa, at least yung info nabigay pa rin nila at yung manpower buo pa rin para sa kanila. They have the advantage pagdating sa barrel this time. And alam naman natin yung GE kanina na 1-1 agad nila yung pistol, ah. So they have to be careful. Kanina yun, Bessie, pero ito classic lang sila eh. Mas kalaban nila, puro bulldoggy pa eh. So napakahirap nga talaga. Pero ngayon, grabe naman yung lineup ng 3. Kala mo! Nakabang na eh, no? 4 sila. Actually, yung isa, flash yung lineup. Kala mo, naghahanap ng ano eh. Ang tawag doon, yung binibigyan ka ng pera, pagkain, ang tawag doon? Hindi ko alam. Hindi, nung pandemic, sikat yun eh. Letter A yun eh. Gets ko yung sinasabi mo daw. Pero nakalimutan ko din. At ito, 4-man strong, A short, GE, nag-aabang na, Benkai, tinamaan ng mga bala, they check the left corner, pero Wild Oreo, makukuha niya pa rin yung punish na yan, a quick thinking mula sa niya, quick trigger as well, 8 bullets remaining, give him the ace. 30 seconds Give me the ace, sabi ni Wild Oreo, welcome to Korea, Bray. Pag ito, na-ace mo, magbe-bebe time kayo mamaya ni Cutie Fight, tandaan mo. Pero Ras, nagbabantay. Ito na si Wild Oreo, napakadami yung orb stall. Meron pa siyang nakuhang plant ngayon. And for the side nga ng TS, 1 orb away for that lockdown. Daming kills nun. Knowing as well na naka-classic lang yung side ng GE. And also very good decision from TS to really play this as slow as they can. At mabilis na na-shutdown at nakapag-react pa si Wild Oreo dun sa mga shots niya pagdating dito sa Bulldog. So really well-executed A short take here mula sa side ng TS and pulling us to a tie scoreline. Best naalala ko na, ayuda daw. Ayuda, oo, ayuda. Ayuda daw. Alright, thank you guys. And for Benkai, got an Odin already. This is Jesse Bash. Pag yan, bumarel, promise Benkai, vac ka mamaya. Pero buto na lang hindi. Pero naririnig nila itong owl drone ngayon, mga tropa. Pero yung recon sa bot, nakakita! Kamunti ka na! Wild Oreo, at least yung armor wala na. Pero pwede pa yan kasi nga 1 orb away for that lockdown. Buto na lang talaga nandiyan si Benkai. 2 orbs? They don't want that... ay, dalawa pa pala. Sorry. Medyo madilim kasi yung parte ng baba ng mapa. Kaya hindi kita. Mukhang isa lang, no?
Pero 2 orbs pa. 2 orbs pa. Oo, 2 orbs pa. Sorry guys. Hindi rin makita halos eh. Gets. Kala ko din isa na lang. Pero 2 orbs kailangan niya pa dito. Nonetheless, for TS side, again, it's a default map. They play for default picks and default picks. Especially when it comes to mid control. Slow approach by Team Secret. They have no idea where to go. But I think mind, mid is the way. So pwede nga nila puntahan. Blaze King with the pre-fire, with the pod shot, not gonna catch anyone right now. But sa ngayon ng GE, this is the battle na kailangan nga nila ipanalo. And si Benkay, bahala no kung meron akong mobile mabawasin because damage still a damage for them to get. But onto the side nga ng TS, lahat sila nasa loob na. Yung spike pinaplanta nila mga tropa, yung retake papasok na. Pero pagdating naman dito nga sa may market si Paul Vian, nababantay, tatlo ang tao dyan. Yung Odin pumunta nga sa kanya, Wild Oreo on that corner. Yung nade, andyan pa, yung pagpasok nila, oh no, na-shock dart pa. They know kung nasa may mga kalaban nila. Volvi with a flick, it will connect. Pero si 2GE, babawi pa. On a 3 versus none, GE, panalo nila yung round na to kasi ito yung round na may pera sila. The thing is, para sa side ng GE, mahilig silang sama-sama talaga na tatlong players by pumupush. And the thing is, anticipated din nila yung mga close encounters, kagaya na lang nung pag-aantay sa labas ng doors na third nga ang kumapit para kay Wild Oreo. But at the same time, yung positioning ni Jeremy, once na nabasag yung doors na yon, hindi na siya nakalaban sa dami ng players na bumabaril na sa kanya. Just kumbaga sobrang na-overwhelm na talaga ang mga players dito ng TS. They don't know how to recover onto that moment. But Jesse Vash with that Odin play, and we're really expecting and actually na mas solid na aggression dito. Kasi meron silang rifle eh. So pwede talagang bumawi. Pero yun na nga, Jeremy with a 2K already onto the transfer, onto the heads of GE. 4 versus 3, meron pang knife, pero yung isa nasa loob na. Pero Ras muna makakakuha. Pop flash, it will connect. Really good utility play, pero Envy is better than you, Ras. Tandaan mo yan. KO versus KO. Tago muna sa hindi nawawallbang para kay Envy. At hindi kakapit to. May recon pa si Benkay na pwedeng gamitin. Yung shock darts niya as well just to try and punish Envy onto site here. And now with that recon na mapabasag din agad dito ng Team Secret, it's still a 3v2. Spike planted. Paano nga sila makakuha? Wild Oreo, 1 orb away. For sure na to. Envy is low. Blazing, really good flash nga na pinapakita nga dito ni Envy. At least, nalalaman nila yung mga posisyon ng mga kalaban nila. Para yung mga positioning din ng GE is mahirapan sila. 1 versus 3. Blaze King, sumilip. Nakapitas nga ng isa. At sabi nila, sige, nasa may short siya. Envy and Jesse Bash, yung magtatay. Ang natira. 8-8. Closing Good game. cross. Once na nag-swing out doon si Jesse Vash, alam niyang sasaluhin din ni Envy yung magiging kill kung sakasakali man. And without any clue where the other players are, I mean, all the clues were there kung tutusin. Kasi maaga yung recon kanina, pati yung yung pwesto ni Benkay dito eh. So alam niya may hell, alam niya rin may A-main. It's just really a matter of the Odin being such a heavy machine gun here in the game. Eh, masakit talaga yung initial damage niya, yung tag sa'yo. There's a lot of possibilities para nga nila makuha to. Pero with that shot, ito nga na ginawa nga ni Paul V, they have an idea kung paano nga sila makaka-recover. Pwede nilang i-smoke yung mid though, for them to go here. Pero pagdating naman dito, start the pot shots, pre-fires, ambahan, information, sound cues, pwede nga nilang gawin para malito ang GE. ES, swing out, Russ is low. 1 bullet remaining. 1 HP. Pwede. Basag traps lang para sa mga players dito ng GE para madagdagan lalo ang babantayan, syempre. And sakto din yung timing na pagkakaalis dito ni Blaze King. So wala siyang early na pick or early na angle kung tutuusin. Nakatawid si Wild Oreo. But will he stay for a little while? That alarm
naka-pull off pa at least ng info pagdating kay Blaze King, pero nabasag na din yan. Hino-hold lang yung posisyon dito pagdating sa B. And yung rotations naman, syempre, unti lang ang tao pagdating sa loob ng site. Polvi was able to at least damage one player here. Ang tanong, kaya bang i-connect yung mga shots na yan? And GE actually connecting the shots right now as well. Lumawang pa ang GE ngayon, but that is Envy inside the site right now together with Wild Oreo. I mean, open pa naman ang kanilang lockdown. I mean, Aldrin will catch these players off guard. Pero yung Twitter Jibril talaga for the information, we need to get 1 HP onto Envy. Second, 7 seconds remaining, but Wild Oreo going ham already. Pero it's all up to one. Benkai, Recon, meron pa siyang isa. Pero ngayon, wala na. Yung mga players ngayon ng GE, talagang kinakabahan sila. Lalong-lalo na yung crossfire dito ng TS, nakakompleto na. Ekonomiya na talaga ang kanilang sisirain ngayon. Pero yun na nga, Envy with 1 HP left to take down Benkai. 9-8 TS. Kahit yung struggle lang dito, ang importante na nananalo sila. At si Kuya Vil ay pagod na. No? Ipit na ipit din kasi sila doon kung tutuusin. And knowing na Sheriff pa ang hawak-hawak dito ni Benkai, he's been doing a good job really pinching down the players here of TS, especially pag A-site yung tinitake nila dito. Unfortunately for him, syempre si Wild Oreo, lamang pagdating sa barilan or sa baril. Kahit na tagged up na dito si Envy, they still have that little bit of a space to plant the spike nang hindi sila nakikita pa, and they made use of that. Best naman yung ultimate ng TS. Kompleto na nga eh. Men, kumikinang-kinang lahat ng mga ultimates nga nila dito, and isang matinding execution lang para nga nila makuha to. Pwedeng isa-isa muna para nga makuha nga nila, pero pagdating naman sa GE, at least yung pang-counter doon sa lahat ng ultimates wala pa, which is si Raz, one orb away for that null command. Pero pagdating nga dito kay Polvi, ito talaga yung mga kailangan nga nila ipanalo. Polvi needs to pop off, pero pagdating naman dito, Lightning Fast 2K already, Jeremy dire-diretso, pero wala siyang makita dito kahit isa. Flash already by Raz, not gonna catch anyone right now, at wala pang bawas ang GE dito. Okay, nice. Managed to pull off 2 kills kahit papano. It's still a 3v1 scenario right now. He can take up space pagdating sa B and pick up the spike with the ult, pero hindi nahahayaan ni Blaze King mangyari yan. Isa si Blaze King dito sa napaka-consistent when hitting his shots, and he definitely did exactly that when it comes to this round. Susubukan sana ni Jeremy Best na matrade yung nandun sa A-short pero yung positioning kasi masyadong crossfire na, tapos tatama pa yung paranoia mo. Yun nga, na-blind nga rin talaga siya. No? Sobrang perfect actually ng paranoia na yun. Set up talaga. Oo, na papunta nga dito sa short. Pero at least, NT para sa kanila. One tap yung kasabi mo. Last mo na yan. One tap shop. Yun kasi yun. Pinopromote lang nila. Ano mo naman? Thank you, guys. Salamat. Bili na kayo ng keychain doon. Pero ito, GE, meron na silang magandang investment. Isang operator. Ano pa yung basa ng Pacific dito kay Tuge? 2GE or 2G? 2GE. 2GE? Siyempre alam natin, Tuge. Alam mo yun? Sige. Sila kasi 2GE. Pero right now, on to the side ngayon ng TS, mga tol, talagang they're just actually waiting for the pickoffs nga talaga na pwede nilang gawin. Lalong-lalo na, they had a double initiator setup. Anyway, well, mirror match naman talaga to. Tulad nung nangyari kanina, utang na loob, puro mirror matchup tayo. Sana may mag-fade naman dito, mga tol. Sawang-sawa na ako sa ganitong klaseng setup sa Ascent. And right now, yung mga players ng GE, waiting, lalong-lalo na with the verticality nga na meron ngayon. Itong si Polvi ay hindi, nasa baba pala siya. But at least, isang matinding execution lang talaga pwede na lang gawin. Pwede na yung experience dito na yung Recon pa. Paul will catch one already. Recon na tamaan nga sila. 2GE will catch one. Pero si Bray, isko. Nagkaroon siya dito nga sa may kita. Blaze King nakita. Ang importante, nagkapitasan sila. Dalawang nakuha. Jeremy ang nawala. Pero kompleto pa rin naman talaga ang TS dito in terms of utilities. At least, mukhang angasan ata sila. Wild Oreo, Stinger lang ang gamit. Makakakuha pa. Benkai, Diyos ko, shock dart na lang. Pero siya pa ay buhay. Pero pagdating naman dito, ang pagbangon ng api. Wild Oreo, hindi nga matatamaan ang nitong kalaban niya. Pero nasa loob na sila. At yun ang pinaka-importante. Diyos ko, Wild Oreo, buhay pa. Pero may nade! Yun ang problema. Pero Jesse pa rin na makakakuha. Utang na loob, Bray! Tres na lang ang buhay mo, pero buhay ka pa?
Nakanakaw pa nga siya ng baril sa harapan mismo ng mga bala na yun kung tutuusin eh. And again, with the help of the other remaining members of TS here, hindi nila mapunish kahit gaano pa ka-close yun. Volvi getting that first pick off, hindi pa rin no napatigil yung gustong gawin ng dito, ng Team Secret. Aside from that, they do have that good support system mula sa likuran in the hands of Jesse Vash as well. Kaya ang GE, mapapa-time out muna sila. Etong si Tropang Dami, syempre bago lang yun sa Pacific. Bago lang yun sa Pacific, so syempre medyo tahi-tahimik lang siya. Chillers. Kanya adjust muna. Oo, pero yun pala, pag nagalit yan, mga baka Alex ang galawan. Ang importante namang na tayo, Bessie. I mean, expected naman na talagang lalamang nga tayo dito sa Global Esports. Pero sino ba yung susunod nilang laban? Para sa GE or para sa TS? Sa atin. Sa atin, ang next nating laban ay T1. T1? Tapos kasunod ng T1, next nating kalaban, Gen G. Ay! Easy! Hindi ako kinakabahan. Sa atin Hindi yun, ako kinakabahan. T1 and Gen G? Easy. Pero natalo na ng TS ang Gen G one time. Oo, tapos nag-champion sila, di ba? Men, syempre, tayo ang Korean Slayers. Korean Slayers? Oh, man. Ang Pacific Kings, wala sila sa King ng Pilipinas. Totoo. Ngayon ko lang nalaman, medyo monarchy pa rin pala tayo. Yung shotgun na to nakakatakot para sa kanila dahil one-way smoke yan. Pero Jeremy, quick on those stones. At least nakuha niya agad yung trade. Yung flash coming in ba? Mula kay Russ, nagsiset up lang siya dito. Nate, pang delay, sabay Mamba out. Magmamamba out na nga sila kasi nga si Togedo wala pa, burdo na talaga yung dalawang Tomar na wala! Pero Paul Regis po nakachamba pa, hindi pa nakuha, pero with the reposition already, yung mga bala nandyan na, yung turret inakit na nila, pero may lockdown pa si Tropa, pero let's see if ever lalaban sila, okay mukhang hindi na ata. Nilapag nila yung lockdown, pero hindi lalaban sila. Oh no! Tignan natin. Oh, Mamba out! Hindi na, mag-isip-isip kayo boss, ano ba talaga? Hindi na natin alam kung ano yung next step di ko nila. na alam! Si Ras nanginginig! Wala na siyang nagawa. 3v3 scenario. Blades still in play. Jeremy with 5 HP. Wild Oreo with 36. Paano gagawin ng TS to? Nasa kanila pa yung spike kung tutuusin. At may oras pa sila dito pagdating sa rotation. But I think it's gonna be that re-hit. Nakastack na yung tatlong players. Aim duel ang labanan dito, Bessie. Sino ang mauuna? At mukhang si Blaze King ang tagapagtanggol ng A-side. But we still have this 1v1 against Benkai here. Drone sa mukha. Gagamitin niya. Inakyatan! Nice! What a decision making from Wild Oreo! Ay, naku po! Wild Oreo! Napakaganda ng decision mo! Diyos ko! Nung narinig niya yung Alam ko na yan. Siyempre, Bessie, meron pa yung cooldown, di ba? Siyempre, meron pa yung 2.532 seconds nga na talagang mag-aantay siya para nga makuha yung baril niya at ginamitan ni Jeremy yung 900 IQ niyang utak ngayon. Inakyat niya, pinatay niya si Benkai. Literal na ginawang bangkay. Labang na nga dito yung GE kanina pero tayo pa rin talaga ang nakakuha. Kasi tandaan nyo, mas masarap ang adobo kaysa sa biryani nyo. Grabe! Ginamitan ng 1,000 IQ netong ni Wild Oreo, yung last remaining player ng GE. And this is what Benkai has been doing for the past rounds. It's always that delay na ginagawa niya dito. Yung multiple darts, multiple utility play na ginagawa niya. Kaso masyadong open para sa kanya yung posisyon na yon para sa isang 1v1. Ito, shoutouts nga po pala sa mod sa YouTube. Si Nightbot, pinagbaban lahat ng tao nung naka-all caps eh. Hoy Nightbot, umayos-ayos ka. Yung trabaho mo, yung mga tao, binaban mo kahit walang sinasabing masama, ha? Inaway ni Phil yung AI, Diyos ko. Hoy Nightbot! Pag tayo sinakap ng mga robot, kasalanan ni Phil to. Naiirita ako sa Nightbot eh. Pinagbaban niya. Let's go lang naman yung sinasabi. Suporta pero ayaw niya. Pero pagdating naman dito, grabe naman yung Nightbot. Diyos ko, GE ata ang gustong manalo. 5v2.
At mukhang magma-match point para sa side ng TS ngayon. Lamang na lamang sila pagdating sa tao, lamang na lamang sila pagdating sa barel. Pero Lightning Fast still able to punish one player here. Alam na nila kung nasan yung huli. At si Russ na nag-aantay mula sa spawn, siya at least ang makaka-rotate at wrap around. Pero kakayanin niya ba sa 4 na players na pinag-hunting siya? TS, isa na lang. Ang sarap manalo mga tropa, match point na. Ito ba, pinalamang lang gusto pang manalo, yun nagsasabi ng choke. Diyos ko, ano pinagsasabi nyo? Yung mga players nga dito ng TS, kalmado lang sila. Ito nga si Jeremy, muwalbang lang, tatama ba? Nakatuki pa, walang nakuha yung mga kalaban nila. So toge, dire-diretso lang, masaya pa siya. Grabing kas sa replay yan, Lods. Yan nga, di ba? Siyempre, ba't tayo sasaya sa nanatalo tayo? Siyempre, mabubuhayan nga tayo ng enerhiya kasi nananalo tayo. Ay no, si Jeremy nga dito on the attacking and naka-operator na rin. Gusto nila mahanap yung first pickups, malaking investment para sa side ng GE. Mapapunish ba nila ang TS dahil 1 puntos na lang ang kailangan ng mga Noipi ngayon? 1 orb away din si Jeremy kung tutusin para sa Bladestorm na yan. Pero, tignan natin. Russ, super low on HP. Literal na isang ubo na lang si Optimum Pride dito mga tropa. At yun na sana makuha ang anong kalaban nila. Eto Bessie, meron pala akong gustong i-shoutout. Sino? Si Mr. Jiggy Gatchalian. Ayan ang kilabot ng Marikina. Yan. Kala ko ba ikaw ang kilabot ng Marikina? Siya yung pangalawa. Siya yung pangalawa. Tuge! No way na walang nakabantay sa aiming dito para sa side ng GE. That was supposed to be the spot from Polvi. Pero hindi nila nagawa. Now he goes for the spot waiting doon sa magiging jump peak na gagawin ni Invi and finally na-punish na pa. 30 seconds left. Punish yung mga tropa niya. Pero pagdating naman dito, okay si Lightning. Wala na naman talaga siya. Pero si Benka, at least waiting patiently. Nice pass, Lods! Nice pass! Nice pass! Palit muna, kailangan kong umentry. Ako muna papasok dito. At si Benkai, headshot kung headshot. Dalawa mahanap niya. Wild Oreo and Blaze King playing along the line. 7 seconds remaining. Pwede nang makancel yung plant dito kung sakasakali man. Pero Wild Oreo mauhuli pa rin to. Kaso nga lang lumabas si Polvi. No more time to plant here. NT. Ay, wala na pala oras. NT. Na-hype pa lang si Bill eh. Tapos na, Bes. Alam ko ba na, magsisimula na tayo, Bessie. Okay lang yan, guys. Pagbigyan natin sila, 10 beses lang sila nag-nice one. Tandaan nyo yan. Hop! Happy birthday! Okay na, Lods. Kamunti ka. Sa inyo, watch party to eh. Di ba? Kitang-kita nila. Sa YouTube lang tayo nanonood. Get out of my way! Eto na! Huling round! Uwiin nyo na to, TS! Uwiin na yan! Diyos ko po, may lakad pa kami! Dali na! May umaamba pa dito! Eto na, saan pa sila pupunta? Manila pa talaga akong Pampanga. Pero pagdating naman dito, oo daw ang sabi nila, Wow, indeed. At ito, lives mula kay Jeremy. Yung tatlo hindi tumama initially, pero mukhang magbabasag muna sila dito ng mga at least mga wires at mga trip rather. And wala nga Cypher Gem, pero yung trip dito ng TS iubusin ang GE right now. 2v1 scenario, wala mauhuli yung lockdown. Blaze King onto position. Ito na ata ang winning moment. Ito na talaga, Bessie. Matatapos na to. Yung Blaze King nag-aantay na. 2 pa ang katapat niya. Walang magagawa yung King mo sa Infi namin ngayon. 2-0 already. Walang comeback na mangyayari. Kasi kami ang mananalo ngayon. The most back is real. At isipin nyo, work from home pa kami niyan. Lahat siguro ng mga kapitbahay namin ay nagtataka na kung sino ba ang nag-aaway sa kanilang mga bahay. But Team Secret, speaking of bahay, ay iuuwi nila ang panalo para sa araw na to with a 2-0 against Global Esports. Hindi na ako nagulat, Messi. Unexpect na natin to eh. Kasi nung hindi tayo nag-cast, balita ako, 3 games. Diba? 2-0 sa 2-0 ang nakita natin at subaybayan ngayong araw. But of course, let's give it up for the squad here. The Noipi, the Adobo Gang, Team Secret winning that clean
duo having to get in this team, having Wild Oreo in this team, I think sobrang superstar ng mga naging play nila sa araw na to. 4 na bata. Yun. Tuloy ko? Na. 4 na bata ang magkasama nga para sa kanila, pero tignan muna natin sa highlights ng TS kung paano nila dinurog ang mga kalaban nila. Medyo pinasarap lang daw kasi tandaan nyo, Bessie, hindi masarap ang bulalo pag malamig. Totoo. Kailangan na mainit, di ba? At pinainit talaga ng Team Secret ang laban na to. It was a very close match, come to think of it. But I do think that TS did really a wonderful job making sure na makuha nila yung trades, matulungan yung kakampi nila. Wild Oreo na talagang agaw buhay mode na, nakakaligtas pa rin dahil syempre, thanks to all the utility play na dala-dala ng ibang mga miyembro dito ng TS and even the guns itself. Lahat sila nag-perform dito, Bessie. Lalo na lang sa GE, lalo na si Rush at si Polvi. Yung mga mishaps nga nila na ginawa din sa mga past few rounds, dito talaga nagawa nila ng pasensya dito. And nagawa nila ng paraan kung paano ka mabuwian din ng TS. But at the end of the day, mas mainit ang pinapakita dito ng TS, Bessie. Yung mga picks nila, utility play, yung mga trade-offs, sobrang on point. And dun sa mga punto na talagang sobrang pressured ng TS, doon sila nananalo at may ginawa ni Wild Oreo. Paping! Patay si Benkay doon. What a play coming in from Wild Oreo to clutch out that round. Talagang, kumbaga, the pressure is on para kay Benkay pa nga to make that retake happen kung tutuusin. Despite all the utility play coming in from Benkay here, sometimes it does find value, yes, pero at the end of the day, alam din ng TS kung saan magtatago pag na-recon sila. Alam nila kung saan hindi na wallbang to and hindi na pa-flash. At syempre, Team Secret, at least nakuha na nila yung 2-0 dito. At si paring Bill, eto na, ready na yung Guardia, Anorak. Oh, diba? Oh, kaya, Cutie Pie, pumunta ka na kay Bray, sama kami. Sama kami. Let's go. Sama kami, ayun na nga. Tapos na ang laban ng TS dito. Tapos na rin ang pagkakapanalo. Syempre, ng isa pa nating series kanina. But to finally cap things off, ipapasa na natin sa ating mga panelists, which is Sina Reby and the others. There you have it, mga kababayas. Team Secret takes the series 2-0 against Global Esports, and it looks like they might even be securing their playoff spot very early if they keep this performance up. Oo nga, di ba? Ang galing talaga ng Team Secret ngayon. Bawing-bawi yung problema ng Ascent dati. Pero grabe talaga yung game na nakita natin. GE very competitive, pero sino talaga ang kailangan pansinin, di ba? Bagong lagay dito sa team natin, Wild Oreo. Ang dami niyang nagawa para sa TS doon. Grabe, sobrang impressive yung ginawa ng 4 na bata tsaka nung isang idol ko na talaga namang kontrolado, and they had most of the game actually under the door. That's right. Honestly, I think that, katulad ng sinabi mo, Dax, Team Secret's play has definitely improved here on this Ascent map. GE was still able to make them a little bit nervous kasi medyo close yung scoreline, but at the end of the day, Team Secret takes it 2-0, and I think na ito talaga yung testament. The doubters, again, have been silenced for Team Secret. I'm watching the comment section now. Agree ako sa sinabi ni Laika. The comment section is a little bit, is quiet today, which is a very good thing kasi it really means that this roster has now gained the trust of the fans, and I think again that speaks volumes for a team, and I really feel like the prospective future for Team Secret looks very, very good. Buti pa kayo, pinapansin pa nga yan eh. Pero totoo naman, di ba? Team Secret, we did say rin na mas maganda kung mabilis na lang matapos ng series ito. Kasi mas magiging competitive ang GE pagdating ng last 2 maps. We did see that. Pero you look at how TS really played that attacking side also. Alam nila talaga, after that matchup against Bleed, okay, ito ang kailangan natin ayusin. And especially the fact na this time around, kahit nakakuhuli ang isang kalaban gamit ng operator, this time si Polvi, di ba? TS would not give up that kind of pressure. Naghahanap ng mga angles dito. Sina Tugkix, sina Envy, sina Jesse Bash para lang makapasok pa rin doon yung TS. And then coming down to the clutch, Wild Oreo, come on, 23 kills. Top frag siya para sa team. Doon sa map na yun alongside Jeremy. Pero guys, nung napansin nyo kanina, may moment eh. May moment talaga. Nabuhay si Wild Oreo ng 3 HP. Sabi ko, panalo na to, TS na to.
ang tagal niyang tumambay dun sa pintuan na yun. Talagang literal, hindi mo alam kung nagdadasal ba o nag-aantay ng backup. Pero nung dumating yung backup, actually, was so impressive. He was able to get out and actually get the last kill in that last one. So, Wild Oreo, nag-pop off. Hindi lang dun, by the way, ang daming rounds na siya na yung tumapos. Exactly. And I think that, you know, the highlight has been on a lot of the other players, but I think ang ganda ng pagpasok ni Wild Oreo here. He's been such an MVP in these games for Team Secret, ensuring round wins. And honestly, if we consider the entire Pacific, honestly, kahit bago pa lang siya, Wild Oreo is seriously the type of player that you have to look out for. But looking dito sa map stats natin, we do have Polvi and Jeremy, our two Jets sitting at the MVP spot, definitely bringing the firepower here. Again, 10-13, it still was a very, very close map. Yeah, I gotta agree with you. At least nga, GE nakita natin na ina-try nila ayusin yung mga pagkakamali from split number 1. They are focusing more na tulungan si Polvi, give him the chance to play the operator kasi dun talaga siya komportable. But then on Team Secret it's so much more confident, no? Yung mga looks dito ng Team Secret na feel nila kayang-kaya nila manalo no matter what the clutch situation is. And kung sino man ang nag-pop off dun sa map na yan, kaya nila gawin. Ito yung nakita natin kanina kay Jesse Pash. We see it right now for Wild Oreo. Jeremy has been consistently fragging out for the team. And ito talaga ang ganda ng iteration ng TS ngayon. Yeah, absolutely. I feel like ito na yung inaantay natin. Pero syempre, maaga pa lang, it's a really good time to actually just reevaluate. I think kung yung Team Secret dito, okay, atras tayo konti. Yung Game 1, may mga nakababasa tayong, ay, ito na naman tayo. Pero you know what, nabawi naman nila. Maybe yung mga klase ng games na pwede nating panoodin ulit at aralin. What can they have to fix there? Maybe this could have been a lot faster series. Pero overall, still a big up for Team Secret. Siguro 4.8 out of 5, 4.9 stars out of 5. Oo, ayaw kong bigyan ng 5 stars. Bakit di 5 stars, Rocket? Grabe ka naman. Taas ng standards ito, no? Well, I think it's good that we do hold them to a high standard because at the end of the day, we want them to keep getting better and better. I mean, we did see it on game number 1. Yung scoreline na yun honestly shook me to my very, very core. But again, Team Secret, things looking very, very good for them. Global Esports, on the other hand, they did have a little bit of a mishap, a little bit of a slip up on that Sunset map, but they got it back on Ascent, and it's really good to see that they're still up to the plate here at the end of the day. So we do have to hope that they find their footing later on in this tournament. But I heard that we're going to be going to a winner's interview with Team Secret. And Team Secret takes the win for the last match of the day. Up on the stage with me, I have Jesse Bash and our special little guest, Zeus. Say hello, everyone. Hello. All right, Jesse, congrats on your second win here at stage 2. I want to know how that back-to-back win feels like. Feels good. I think we really need this win to build the confidence of the team before we face T1 and Genji. Right, building up the confidence to, face the big teams. And Zeus, how do you want to rate your dad's play today? Out of 10? Yes. 10. Oh, 110? Well, you gotta choose one. 11. 11, okay. Very cute. Oh, loving the support. And so, Jesse, how has it been getting the 2 new members, getting up to speed with the team? I think they really help the team when it comes to discussion and everything. We really improve a lot from inside the game and even outside the game. We are really active, discussing everything, like building a strategy and anti-strat. Like, we really talk a lot about Valorant. Yeah, open communication is the key to everything, right? And good news for you, next week Haven is back. So how excited are you for that? Really excited. We already practiced the map like this week and we are really excited. But we just have some minor issue also because of the patch. So we're not sure yet if Ray's satchel is still be good there. We don't know. Okay, we'll have to see when you actually play the map, right? And so every win matters for you guys at this point. And next match is up against T1. What are your expectations going into that? After watching them play against Genji, I think they played really good. But I feel like we can win. Oh, that's good. Well, they're good, but we'll win. Yeah. Right? Okay, Zeus,
do you have any words for T1 for your next match, for your dad's next match? Good luck, have fun. Good luck, have fun, because dad's gonna win anyway, right? Alright, that was Jesse Bash from Team Secret and Zeus for the interview. We'll be back on the 22nd for our next Day 4 match. Alright, thank you everyone for watching, and good night! Player standing. One enemy remaining.